natin, mga minamahal, amen, mga tao sa buong mundo, billions, mga minamahal, amen. Isa tayo sa pinili, tinawag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Ang pagpapala, ang biyaya na ating tinatanggap hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, hindi ibinibigay ito sa lahat, mga minamahal. Ibinibigay ito doon lamang sa mga tinawag ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kaya tayo po, mga minamahal, sinasabi ng ating binasa, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sapagkat wala tayong maibabayad, mga minamahal, sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Ano yung ating maigaganti sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal? Amen? Na tayo, mga minamahal, amen, sa ating mga karamdaman, tayo pinagaling ng ating dakilang Diyos, mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, mga pilay pinalakad, amen, mga kitong nilinis ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen, yung ating buhay, binagong lubos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na dati-rati tayo, mga minamahal, amen, ay isang kahig, isang tuka, halos wala tayong makain, mga minamahal, amen. Iba sa atin, talamak sa mga bisyo, pag-inom ng alak, paninigarilyo, pagsusugal, amen, paggamit ng mga pinagbabawal na gamot, magnanakaw, kumikitil ng buhay, amen. Ganyan yung ating kalagayan noon, mga minamahal, amen. Tayo po'y kinabagan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya tayo po ay naririto, mga minamahal. Kaya sinasabi, mga minamahal, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, yung ating pagpapasalamat, hindi lamang namumutawi sa ating mga labi, hindi lamang lumalabas sa ating mga bibig, mga minamahal. Amen? Kundi may kalakip na gawa, mga minamahal. Amen? Kaya 3 times a week, Wednesday, Friday, and Sunday, bilang pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, huwag nating pababayaan yung ating pagkakatipon. Ito yung nais ng ating dakilang Diyos na pagpapasalamat, yung pagsunod sa kanyang banal na kalooban. Amen? Na tayo laging mag-aalay ng mga papuring awitin, mga minamahal. Amen? Hindi lamang sa church, maging sa ating mga tahanan, paggising sa umaga hanggang bago matulog sa gabi, mga minamahal, kailangang magpuri, manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kahit bilang pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo'y dadalo, mga minamahal. Lalong-lalo na overnight, mga minamahal. Amen? Kahit anong tindi ng pagod ng ating pisikal na pangatawan, mga minamahal. Amen? Kahit pagod sa trabaho, huwag nating kalimutan, mga minamahal. Amen? Ang nagbigay ng pagpapala sa bawat isa sa atin. Amen? Bakit tayo nagkaroon ng trabaho? Bakit tayo nagkaroon ng sarili nating tahanan? Meron tayong masasakyan, mga minamahal. May magandang buhay. Dahil yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na dapat lamang nating pasalamatan, mga minamahal. Amen? Tayo pupuri sa ating dakilang Diyos ng ating buong puso, ng buong lakas, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, aklat ng mga awit, kabanata po 100 talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan, mga minamahal. Amen? Nais ng ating dakilang Diyos yung ating paglilingkod, mga minamahal. Amen? Kailangan galak na galak, hindi napipilitan. Amen? Hindi compliance, mga minamahal. Hindi sa kinakailangan, mga minamahal. Amen? Kailangan nagmumula sa mga puso ng bawat isa. Yung willingness, mga minamahal, yung hinahanap ng ating dakilang Diyos. May kagalakan. At sinasabi, magkaingay kayo na may kagalakan. Amen? Kailangan yung pagpupuri sa mahal na Panginoon, hindi tahimik, mga minamahal. Amen? Binigyan tayo ng katawan, ng kamay, ng mga labi, mga bibig, upang umawit ng mapapuring awitin, mga minamahal. Sa pagpupuri, ito po'y may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? Sa pagpupuri, mga minamahal, lalo na kung ibinibigay natin yung ating buong lakas, yung ating buong puso sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, anumang problema meron tayo, anumang makaramdaman meron tayo, anumang pagsubok na pinagdaraanan, gaano man yan kabigat, mga minamahal. Amen? Kayang-kayang pagtagumpayan sa tulong at habag ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At tayo po, mga minamahal, ay tumayo, hinihiling na tumayo o kay lumuhod, itaas ang ating mga dalawang kamay, ipikit ang mga mata, sama-sama po tayong manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen?
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, maraming pong salamat malapay noon sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin at kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, pribileyo malapay noon na pinagkalubo po sa bawat isa, lalo na po sa iyong abang lingkod. Marami pong salamat malapay noon. Hallelujah. At kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, anumang aming nagawa malapay noon na hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Kabagan mo po ang bawat isa. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapay noon bawat yugto ng iyong banal na gawain sa araw na ito. Mga congregational singing, joyful solemn. Langisan mo po ang mga beloved song leader malapay noon, mga mag-a-assist. Langisan mo po ang mga malapay noon magte-testify. Mga beloved testimony leader, mga kukuha ng magpapatotoo, mag-a-assist sa magpapatotoo. Langisan mo po malapay noon, i-guide mo po ang bawat isa. Langisan mo po malapay noon, hallelujah. Ang mga espesyal na papuring awitin iaalay sa iyo sa araw na ito. Langisan mo po mga pinagpalang mga awit mula po sa kupunan, hallelujah, ng beloved youth and singers choir, and beloved adults choir malapay noon. Gamitin mo lamang pong maging daluyan na yung masaganang pagpapala malapay noon. At patuloy kami nagsusumamo malapay noon, hallelujah. Na kami patuloy lingapin malapay noon. Iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Patuloy kang kumilo sa aming kalagitnaan o malapay noon. Kabagan mo po ang bawat isa malapay noon. Hallelujah. Papagtagumpayin kami na aming maramdaman ang iyong matamis at banal na presensya. Langisan mo po mga mag-exalt ng gibing malapay noon sa araw na ito. Ikaw po magbalik malapay noon ng pagpapala sa matatapat mong mga anak. Billion, trillion times malapay noon. Hallelujah. Physical, material, spiritual, blessed. Hallelujah. Langisan mo po mga pinagpalang mga aral sa araw na ito. Ikaw po magbigay ng minsay, magsilbing pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa. Lakipan mo po ng kapangyarihan ng iyong banal na salita malapay noon. Buksan ang aming mga pangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan. Ingatan mo po malapay noon aming mga minamahal mga kapatid. Hallelujah. Sa kanilang paglalakbay patungo sa iyong banal na gawain. Hallelujah. Iprovide mo po malapay ng kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. Hallelujah. Through the earth prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah. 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 In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y umawit mga minamahal ng papuring awitin sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else like you. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba
ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka, sa'yong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus, sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka, sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus, sa'yo lamang, Jesus. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa, mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula, o hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, amen, hallelujah. Sa pagsunod mo ay makakamtaan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko sa'yo na rin. Kasaganahan maging kayamanan, sa
pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. Amen, hallelujah. O hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay lumapit ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw niya landas mong madilim. O maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapo, pagod ngang puso, isip ay litong-lito, huwag mong isipin wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay lumapit ka, pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw niyang landas mong madilim. O maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal ka niya. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mo isipin wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay lumapit ka, pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw niyang landas mong madilim. O maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Walang kasing saya itong aking nadarama, mula noong makilala kita, ang Jesus. Walang kasing ganda ang araw ko sa tuwing na, Panginoon, ngayon kapiling kita. Ikaw lamang ang nagbigay ng pag-asa sa buhay kong ito natira, di walang sigla. Sa bawat sandali ang puso ko ay may itig. Panginoon, ngayon kapiling kita. Ikaw lamang ang nagbigay ng pag-asa
Sa buhay ko ito dati-rati walang sigla. Sa bawat sandali ang puso ko ay may ngiti. Panginoon, ngayon kapiling kita. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para ba paikot-ikot lang, ang pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristong paanan, kay Jesus ilagak ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak nabigong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat, kay Jesus ilagak. Lungkot mo'y papalitan niya ng galang. Di niya sinabi laging may araw, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapan. Pagsubok man at hirap ay magbanta, kay Jesus ilagak ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak nabigong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat, kay Jesus ilagak. Lungkot mo'y papalitan niya ng galang. The law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is pure, making wise the simple. More to be desired day than gold, yet than much like gold. Sweeter also than honey, and the honeycomb. The statutes of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes. More to be desired day than gold, yet than much like gold. Sweeter also than honey, and the honeycomb. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgments of the Lord are true, and righteous altogether. More to be desired day than gold, yet than much like gold. Sweeter also than honey, and the honeycomb. More to be desired day than gold, yet than much like gold. Sweeter also than honey, and the honeycomb. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. Let us worship, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand.
just a shade of His hand. Come, let us worship and bow down. Amen. Hallelujah. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. You laid your hands, mighty Lord, on the waves, laid your wonderful hand on the prairie. Lord, you poured forth the fountain, raised up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea poured the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You laid your hands, mighty Lord, on the rain, laid your wonderful hand on the prairie. Lord, you poured forth the fountain, raised up the mountain. Oh Lord, keep your precious hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea poured the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea poured the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Give ear to my words, oh Lord. Consider my meditation. Oh, hearken unto the voice of my cry. My King said, my God, for unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning.
Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel, who only doeth wondrous things, only doeth wondrous things. Blessed be His glorious name forever. Oh, let the whole world be filled with His glory. Amen. Amen. Amen and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel, who only doeth wondrous things, only doeth wondrous things. Blessed be His glorious name forever. Oh, let the whole world be filled with His glory. Amen. Amen. Amen and amen. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. A beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sight of the Lord, the city of a great King. Is Mount Zion, the sight of the Lord, the city of a great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. A beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sights of the Lord, the city of a great King. Is Mount Zion, the sights of the Lord, the city of a great King. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole and made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's been good. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or teeth can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than the day it did before. Lift me up when I'm down, that's the only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or teeth can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all.
How He saved my soul and He made me whole and made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's the door. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than He can do. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than the day it did before. Lift me up when I'm down, that's the only He can do. Thank you so much, Lord Jesus. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or teeth can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. If you asked about my fortune and would like to hear me more, if you're looking for my glory and the things I treasure more, then I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's just one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. You are my heaven, all is forgiven, I'm in love with you, Jesus. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with twists until you came. Now I live only simply to worship your name. Well, I waited so long, but I saw I was wrong in not loving you, my dearest Jesus. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong. It's out in my heart, and I wonder why
losing the world when I was beating round. You stop the spinning, give me a beginning from a solid ground. Now life has a purpose, life not a circus, since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. Well, I waited so long, but I saw I was wrong in not loving you, but it is Jesus. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Now my souls are very clear, right here we're standing near. Everything seems to black and white. Yes, I saw your light. Well, I waited so long, but I saw I was wrong in not loving you, but it is Jesus. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. As for me, I will behold thy face in righteous ways. I will be satisfied when I wake in the light. Then I want to be, oh, just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake in the likeness. I want to be, oh, just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inasa, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Down from His glory, ever-living story, my God and Savior came, and Jesus is His name. Born in a manger, to His own He's a stranger, a man of sorrow, tears and agony. Oh, how I love Him, how I adore Him, my breath, my sunshine, my all and all. The great Creator became my Savior, and all God's who gave dwell in Him. Down from His glory, ever-living story, my God and Savior came, and Jesus is His name. Born in a manger, to His own He's a stranger, a man of sorrow, tears and agony. Oh, how
pag-asa ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami yung kukunin na, amin ka na makikita, tayo'y magsama-sama. O lahat na ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami yung kukunin na, amin ka nang makikita, tayo'y magsama-sama. O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? O Jesus, napakabuti mo sa akin, Jesus, napakabuti mo sa akin, Jesus, napakabuti mo, O Diyos, purihin ka. Binago mo ang buhay ko, karamdamay pinagaling, kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. O Jesus, napakabuti mo sa akin, Jesus, napakabuti mo sa akin, Jesus, napakabuti mo, O Diyos, purihin ka. Habang ako ay nabubuhay, paglilingkuran kita, habang ako ay may lakas, aawitan kita. O Jesus, napakabuti mo sa akin, Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus, napakabuti mo, O Diyos, purihin ka. Binago mo ang buhay ko, karamdamay pinagaling, kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. O Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus, napakabuti mo, O Diyos, purihin ka. Jesus, you are so good to me, oh that is Jesus. You are so good to me, oh that is Jesus. You are so good to me, you've been good, I praise your name. And when I think of where you brought me from, how you lead me all the way, and when I think of where I could have been, I just got to stop and say, oh Jesus, you are so good to us, oh that is Jesus. You are so good to us, oh that is Jesus. You are so good to us, you've been good, we praise your name. Give me the strength to hold on my faith through the trials each day. This be a good place in every day. I give thanks unto thy name. Oh that is Jesus. You are so good to us, oh that is Jesus. You are so good to us, oh that is Jesus. You are so good to us, you've been good, we praise your name. Papuring awitin ating ialay sa Diyos sa buhay. Papuring awitin ating ialay, sabay-sabay, awit ng pasasalamat ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin man natin sabay-sabay.
sabay-sabay humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Papuring awiting ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang dinig. Awiting makalangit, sabay-sabay humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naroroon saan man dako, at sa'yo walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luglugan, buong daigdig man ang iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakilang ka, kataas-taas ang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naroroon saan man dako, at sa'yo'y walang mahitatago. Ang kalangitan ng iyong luglugan, buong daigdig man ang iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakilang ka, kataas-taas ang Diyos. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyan gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, hinimba sa'yo, inaasang hinimba sa'yo, hinihiling ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo, sobrang pagpapala ay tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible
imposible sa ating Diyos. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo, sobrang pagpapalay, tanggapin na. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo, sobrang pagpapalay, tanggapin na. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap pa, lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw na pagpupuri para sa Diyos. Lahatid ng pusong pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napatagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap pa, lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw na pagpupuri para sa Diyos. Lahatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagaan. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. You set my feet to dancing, you fill my heart with song, you give me reason to rejoice, rejoice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. You set my feet to dancing, you fill my heart with song, you give me reason to rejoice, rejoice. I will
pagkat siya ay mabuti, mabuti tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas, pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa, pag-ibig ng Diyos ay dakilang. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas, pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa, pag-ibig ng Diyos ay dakilang, dakilang masasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, o dakilang masasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, o Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Oh, thank you, thank you. I know it's not time for me to say gratitude in my heart after it prays. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say gratitude in my heart after it prays. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Kami ay aawit, sana kayo ay makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman ay huwag nang ipagliban, tanggapin ang iyong kaligtasan. Kung tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig, ibig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang
pag-ibig ay alay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutumuhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di naluluhan. Papahinga ang luha sa ating mga mata, o kailangan ng mangyari, at bago maging huli, kaya siya'y iyong tanggapin. At sa araw na yun, iyong makapiling. Sa araw na yun, o tignan mo ang langit ng kay ganda. Masdan mo at naroon siya, liwanag niya taglaw. Siya'y sisikat magpakailanman, hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di naluluhan. Papahinga ang luha sa ating mga mata, kung kailapin na mangyari, ang bago maging huli, kaya siya'y iyong tanggapin. At sa araw na yun, sa iyong mga kapiling, sa araw na yun, tingnan mo ang langit ng di ganda. Masdan mo at naroon siya, o liwanag niya ang law. Siya'y sisikat magpakailanman. Make a joyful noise unto the Lord, all ye live. Serve the Lord, serve with gladness, fall before His presence with singing. Know ye that the Lord is God, and it's He that hath made us, and we are not ourselves. We are the people and the sheep of His pasture. Into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. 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 Make a joyful noise unto the Lord, all ye live. Serve the Lord, serve with gladness,
Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. He is He that hath made us, and we are not ourselves. We are His people and the sheep of His pasture, and live to His grace with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Daddy Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Daddy Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Daddy Jesus. Thank you, Jesus. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went through water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went through the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't bring nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Purihin si Jesus sa banal ng templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng trompeta, awitan sa salilang alpanglinang, sa pagtunog ng tambor tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal ng templo. Ang Diyos ay awitan, purihin sa langit sa lakas ng taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa salilang alpanglinang, sa pagtunog ng tambor tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin, purihin siya. O purihin, purihin siya. O purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Rina, bigay niyang kaligtasan, purihin siya. Bigay niyang kaligtasan, purihin siya. Bigay niyang kaligtasan, purihin siya. O si Jesus Rina, purihin siya. O purihin, purihin siya. O purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa barang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa barang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya. O purihin, purihin siya. O purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Purihin siya. O purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa Jesus Rina. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa barang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri.
na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-saya, iindak-indak, sasayaw-sayaw katulad ng bata. Sasayaw-sayaw, iindak-indak, sasayaw-sayaw katulad ng bata. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will sing this the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will sing this the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Oh, rejoice, rejoice, oh, rejoice, you children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice, oh, rejoice, you children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, everybody. Say amen, you children of the Lord. Amen, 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 you children of the Lord. Shout praise the Lord. Praise the Lord, everybody. Praise the Lord, you children of the Lord. Now praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus. We come to glorify Jesus. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is our coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is our coming King. For Jesus Christ our Lord. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Amen. Hallelujah. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is our coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, they'll be instant before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have the victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a sure victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, He's Lord, and I'm for me. Oh, victory, yes, victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, He's Lord, and I'm for me. Well, I'm too glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But now my spirit says down, Lord. It's not my mind, nor my power, but now my spirit says down, Lord. It's not my mind, nor my power, but now my spirit says down, Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But now my spirit says down, Lord. Oh, what a mighty God we serve. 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 Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us sing and praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us shout, hallelujah. Let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit singing. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. Hallelujah. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit dancing. I feel the Spirit dancing and that's alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting hallelujah.
shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. Healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of. How I love the name, how I love the name, how I love the name, how I love the name of my Lord. How I love the name, how I love the name, how I love the name of Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Oh my, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm weary, mine. Jesus is mine. Mine all the time, this is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Oh, mine, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm weary, mine. Jesus is mine. Mine all the time, yes, it's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. I'm free, yes, I'm free, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to laugh. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to laugh. I'm free to be the servant of the Lord. Galak sa Panginoon ay kalakasan. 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 Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Galak sa Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, awitan mo ang Diyos. Galak sa Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magtapat ka sa Diyos. Galak sa Panginoon ay kalakasan. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength.
If you want joy, you must sing glory. If you want joy, you must sing glory. If you want joy, you must sing glory. For the joy of the Lord is my strength. If you want joy, you must shout glory. Hallelujah. You must shout glory. If you want joy, you must shout glory. For the joy of the Lord is my strength. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart to say, well, I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I got the love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got the love of Jesus down in my heart, down in my heart to sing. Well, I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. If Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. If Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesus Cristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesus Cristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-manghanian ko. Hallelujah! Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin niya't dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-manghanian ko. Hallelujah! Sinangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. It's my Lord, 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 that makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 that makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that keeping me alive. My Jesus keeping me alive.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus is bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. At dito po nagtatapos, mga minamahal, ang ating pong mga joyful songs. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, sa panguna po sa joyful na awitin para po sa ating pinakamahal na Panginoon. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa malumanay na awitin, tayo po ay magtaas na ating mga kamay, tayo po ay manalangin. Upo, dakilat, mapagpala mo namin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa gabing ito, maraming salamat, mahal na Panginoon, sa pag-ingat mo sa amin na kami po ay pinarating na maluwalhati sa iyong banal na gawain. Mahal na Panginoon Jesus, amin po dinalangin, mahal na Panginoon Jesus, mga anak mo na papunta pa lang sa iyong banal na gawain. Ingatan mo sila, i-provide mo kanilang masakyan, hallelujah, papasahe, at paratingin mo sila, mahal na Panginoon Jesus, sa iyong banal na gawain. Paging dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at sa iba't ibang outreaches dito sa Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa iba yung dagat na magsasagawa po ng Friday overnight mahal na Panginoon service. Mahal na Panginoon Jesus, kami po humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hugasan mo po kay mahal na Panginoon Jesus na yung banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon Jesus, sa ganang akin wala akong magagawa. Mahal na Panginoon Jesus, ako yung maasa lamang sa iyo, mahal na Panginoon Jesus. Gawin mo lang akong daluyan na yung matamis at banal na presensya. At sa buhat panalangin ng aming mahal pastor Will Estrada Almeida, amin po sama-samang sinasaway, tinataboy, pinapalayas sa mga hallelujah walang gana sa pagpupuri, hallelujah hadlang gawa ng diablo, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Glory to God. Walang
dahilan upang iwanan ka. Kahit na anong bigat na pagsubok pa, sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko'y pagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang iwanan ka. Kahit na anong bigat ng pagsubok pa, sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko'y pagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo ay mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang balikan ko pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo ay mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka. Kahit na anong bigat ng pagsubok pa, sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko'y pagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo ay mananalig, sa'yo
sunod. Walang ibang ligaya, kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit ba ako lalayo? Nasa iyo na ang lahat, tungkol sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya, kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa iyo na ang lahat, tungkol sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Sa bawat yugto ng buhay ko, lagi kang nariyan, na nagbamasid sa tuwina at nagbabantay. Di pinabayaan kailanman, di ka nagkulang. At sa aking kalungkutan, ikaw ang karamay. Kabutihan mo sa akin, di mapapantayan. O di pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, tinago mo at pinahal magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iingatan. At sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulugan. Di pinabayaan kailanman, di ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinago mo at minahal magpakailanman. Ikaw ang gabay ng aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal.
sa dakilang pag-ibig. O Panginoong Hesus, mula sa kaliliman, inago mo at minahal magpakailanman. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umibig, O Diyos, iyong digig. Ang buhay kong ito nakaraan sa'yo, papuring awitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aming Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iniwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat mo, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aming Diyos. Muli sa'yong sumasamo, bigo sa nais mo, Panginoon. Nais kong magbago, sa iyong harapan ako'y tuluyan lalayo. Minsan may katanungan, bakit kailangan pang ika'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam kong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, turuan mo na malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Kay hirap nang wala ka, kahit saglit man lang, huwag mo ako mapabayaan. Pagkat sa'yo lang nadama, pag-ibig
at galak na tunay sa aking buhay. Minsan may katanungan, bakit kailangan pang ika'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam kong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, turuan mo na malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Muli sa'yong sumasamo, bigo sa nais mo, Panginoon. Nais kong magtago sa iyong harapan, ako'y tuluyang lalayo. Minsan may katanungan, bakit kailangan pag ika'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam kong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, turuan mo na malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, turuan mo na malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Paghihirap ba o pagsubok, humahan lang sa'yo. Problema ba ito o pag-uusig ng mundo? Ang sa'yo'y nagtataboy upang hindi magpatuloy. Ang tawag ba niya na walang hanggan, na walang dumating na mga pagpapala? Tatalikod ka ba sa kanyang pinagagawa na ang mabuting balita ay pahayag sa madla? Ikaw ay hinirang, pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag Kanya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y iniatang. Ikaw ay hinirang, pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag Kanya
upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y iniatang. Paghihirap ba o pagsubok ang humahadlang sa'yo? Problema ba ito o pag-uusig ng mundo ang sa'yo'y nagtataboy upang hindi magpatuloy? Ang tawag ba niya na walang hanggan, na walang dumating na mga pagpapala? Tatalikod ka ba sa kanyang ipinagagawa na ang mabuting balita ay pahayag sa madla? Ikaw ay hinirang, pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag ka niya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo iniatang. Ikaw ay hinirang, pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag ka niya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y iniatang. Ikaw ay hinirang, pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag ka niya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y iniatang. Sa Panginoong Jesus ako'y nagtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumbay, naroon siya't dumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Kung ika'y nanlalamig, wala kang malapitan para daigdig sa'yo'y nagkapasahan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon'y tapat kailan pa man. Hallelujah. Biyaya niya't tapat sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y pinag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat kailan pa man. Biyaya niya't tapat sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat kailan pa man. Hallelujah. Sa Panginoong Jesus
Ako'y nagtitiwala sa biyaya niya at habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya dumaramay, ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Kung ika'y nanlalamig, wala kang malapitan para bang daigdig sa'yo'y pinapasahan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Hallelujah! Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Hallelujah! Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo magbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapaiwalay. Hallelujah! Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako
ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko, ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay ibibigay ko. Halika at lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Halika at lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Ng aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang daling madilim ay naging makulay, ang bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabagong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan,
mahirap mang mabuhay sa mundong ito. Marami mang hadlang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa iyo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat dapat kasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo na bagong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nagsisip ayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala na iba aking sasambahin sa tuwina. O aking Diyos, ikaw ang siyang ulam. Pupurihin kita. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, di sapat ang luha patak sa akin. Abag mo na lang, kaya nabubuhay biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi na magbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luha papatak sa akin. Habang mo na lang, kaya nabubuhay biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang biyayang
ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan, mga pagsubok sa buhay mo. Kaya naman, hindi na magbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan, tuwing daraan, mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman, hindi na magbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan, mga pagsubok sa buhay ko. I'll just keep trusting my Lord as I walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. The stars darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend, such a faithful friend. I'm on Him, till the very end. Stars darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. The greatest Lord, and it's greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, the beautiful situation, the joy of the whole earth. Is Mount Zion, the sights of the Lord, the city of the great King. Is Mount Zion, the sight of the Lord, the city of the great King. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my Lord. And see if there be some wicked ways in me. Let me in the way, O Lord. Let me in the way, O Lord. Let me in the way.
pasasalamat ang ihandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapan at tatago sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailanman langit naman. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko'y dati-rati puno ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang makilala kita at katotohanan ng buhay, dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Mayroon akong kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Marunong siyang magpatawa kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Patuloy yan, hari, wala akong kasiyahan. Ang kamalian, kung kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking inaltik sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinago siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Patuloy ang aking paghanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. Ano ang kasalanan? Oo, ay kasalanan. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Kumakatok, di siya pinabuksan. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Bahay-bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso mo ay masaya, may bahay ako sa langit. Walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamanga-mga iyang gawa. Hallelujah, siya'y nangako, babalik dito. Pagtayo ko kunin niya, dadali niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May
kailangan nag-aawitan, mga niyang gawa. Hallelujah, sikay na lang babalik dito upang tayo kukunin niya sa talika, sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang baliw, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 God. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, there'll be hope and stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Oh, Jesus set me free. The devil had been bound. Jesus set me free. The devil had been bound. Oh, Jesus set me free. The devil had been bound. Oh, Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Oh, Jesus set me free. God's not dead. He's alive. God's not dead. He's alive. God's not dead. He's alive. I can feel it all over me. I can feel it in my hands. I can feel it in my mind. I can feel it in my heart. I can feel it all over me. This is the day. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Let us rejoice. Let us rejoice and be glad in it. And be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Oh, this is the day. This is the day that the Lord has made. Ibog lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri,
Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Pinakalabas na ng pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapaintulutan po ng ating beloved ordained preacher, kay Buboy Nier, ako po nagpapabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala mga turo't aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeda. At ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ibabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeda. At ganoon din sa ako ibabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. At ganoon din sa kanilang mahal na anak, kay Ate Vines Nier. At ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon. Sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating minamahal na bisita, welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Maraming salamat na naman sa ating dakilang Diyos. Minsan pa muli tayong pinagkatipon, pinagsama-sama upang papunin pasalamatan ng ating buhay na Diyos, hallelujah. Tunay talaga minamahal, talagang napakarami talaga nating dapat ipagpasalamat sa Diyos. Dapat talaga magkatipon ng mga anak ng Diyos upang pasalamatan ng buhay na Diyos sapagkat wala tayong maigaganti sa lahat ng kabutihan ng ating dakilang Diyos kundi ang ating taos-pusong pagpapasalamat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sapagkat tunay na napakabuti ng ating buhay na Diyos na talagang grabing nagpala sa atin, minamahal. Tayo minamahal na talagang dati-dati na talagang, hallelujah, walang direksyon na ang buhay, minamahal. Kaya para po sa kapakanan po natin mga minamahal na bisita, maging sa ating mga beloved viewers, hallelujah. Tayo po minamahal ay dadako na po minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo, hallelujah. Sapagkat tunay minamahal itong portion na ito ay talagang maghahayag ang mga Kristiyanong pinagpala, hallelujah, kung gaano kabuti ang Diyos ating makikita dito minamahal. At talagang grabe ang ating Diyos na pinaglilingkuran na kung saan minamahal. Talagang grabing mapagpalang Diyos, napakabuting Diyos, mapagmahal na Diyos. At talagang nando minamahal. Grabing pag-iingat, mga proteksyon na ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung saan minamahal ng dating mga Kristiyano, nang hindi pa kinahabagan, nakahabagan ng ating dakilang Diyos, hindi pa nasumpuan na pinakamamahal na Panginoon, nandun minamahal talagang nandun ng napakagulo ng buhay, miserable ang buhay, punong-puno ng karamdaman, nandun minamahal talagang walang direksyon ang buhay, walang halaga ang buhay, minamahal. Nandun minamahal talagang grabe, minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Nung tayo'y kinahabagan ng pinakamamahal na Panginoon, kalimitan sa amin, minamahal, nag-aantay na lamang ng kamatayan. Ngunit salamat sa dakilang Diyos. Ang mga iba, minamahal, halos magpakamatay na. Ang iba, minamahal, hallelujah, talagang prostrated na sa kanilang mabuhay. Talagang sa kanila wala ng kwenta ang buhay. Ngunit sa pakabuti ng pinakamamahal na Panginoon, nung kami kinahabagan ng dakilang Diyos, hallelujah, tunay na nagkaroon ng kulay ang aming mga buhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, and praise the Lord, hallelujah. Yan ang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Kaya minamahal, maging sa ating mga minamahal na bisita, maging sa ating mga minamahal na viewers, napakapalan niyo po na inyong matunghayan, minamahal, ang gawain ng Jesus Miracle Crusade na ito, minamahal, na kung saan dito ay mga lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Nandun minamahal, makikita niyo ang grabing habag ng dakilang Diyos. Ngunit minamahal, sabi nga po ng banal na kasulatan, sabi mo ng Marcos 16, Kapitulo 16 hanggang 18, na kung saan kapag ka ating nasumpungan ng buong katotohanan, ito po ay may tanda. Na kung saan, sabi nga, magpapalabas ng mga demonyo sa aking pangalan, magpapagaling daw ng mga karamdaman, ganitong kagalingan, minamahal, grabing protection, grabing pag-iingat, matuklaw ng ahas, walang mangyayari, makainom ng lason. Kung ibig sabihin yan, grabing pag-iingat ng Diyos. Ngunit ang ibig sabihin daw niya, minamahal, ang iyong pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay sa kalangitan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya sa ating mga beloved viewers, kung hindi po nagaganap sa inyo yan, at lalo na po kung ang inyong mga pastor, minamahal, ay nagpapadoktor pa, umalis na kayo dyan, minamahal. Hindi wala sa katotohanan yan, sapagkat ang nasa katotohanan, maging mga naglilingkod sa Diyos, nagtitiwala sa buhay na Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkod. Tingnan niyo, minamahal, grabing katipiran. Hallelujah. Ngayon, napakamahal ng ospital. Hallelujah. Talagang nandun pagpapagamot, minamahal. Grabe. Kung wala kang milyon, mamamatay ka. Lalo na kung may cancer ka, minamahal.
Ngunit dito, sigurado ang kagalingan sa buhay ng Diyos. Inyong makikita napakaraming cancer dito, minamahal. Cancer sa mattress, cancer sa bituka, cancer sa breast cancer, cancer sa utak, cancer sa throat, minamahal. Lahat ng cancer, lahat ng malimit po sa amin dito yung mga tinaningan na ng buhay, nag-aantay ng buhay. Pero hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin, pinagpala ng buhay na Diyos. Kaya yung masusumpungan para po sa ating mga minamahal na bisita kung gaano kabuti ang Diyos sa pinaglilingkuran. Inyong makikita, minamahal kang lubos sa pinagpala. Kaya sa ating mga minamahal na kababayan, maglingkod na po kayo sa buhay na Diyos. Tunay po kayong lubos sa pagpapalain ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At minamahal, hallelujah. Yan ay kalooban ng Diyos. Yan ay sinasabi sa banal na kasulatan, minamahal, na talagang tayo talaga ay maghayag ayon sa kabutihan ng Diyos. At sabi nga, mag-ebanghelyo, minamahal. Atin daw talagang ihayag ang mga bagay na yan na huwag daw nating ikahiya. Minamahal ang pagpapatotoo, minamahal. Bagkos talagang ayan ay ihayag sa lahat ng sangkatauhan, minamahal, na sinasabi ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga po, minamahal, hallelujah, ng ikalawang Timoteo, Kapitulo 1 at talalabay 8, huwag mo ang ikahiya ang pagpapatotoo sa ating Panginoon. Ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis ka ng mga kahirapan dahil sa Ebanghelyo sa kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan mo po natin pinakamamahal na Panginoon. Atin daw talagang ihayag, minamahal, ang pagpapatotoo, huwag ikahiya, minamahal, sapagkat yan ay kapangyarihan ng Diyos. At kung saan naganap po sa atin ang grabing pagpapalang yan, minamahal. Kaya atin talagang ihayag yan sa buong kinapal, minamahal. Sa mapunta ang Kristiyano, talagang dapat ang Kristiyano, huwag itiko mambibig. Talagang ating ihayag ng ihayag. Kaya sa ating mga minamahal, beloved viewers, makinig po kayo na mainam kung gaano lubos sa pinagpala ang dakilang Diyos, minamahal. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, atin na pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na mapapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. At sa ating mga beloved brothers, first 5 po, sa ating mga beloved brothers, ating pong pinaghahanda ang ating, una po, ating pinaghahanda ang ating beloved brother Sander de los Santos. Pangalawa po ang ating beloved brother Herson Marquez. Pangatlo po ang ating beloved brother George Bigaong. Ang pang-apat po ang ating beloved brother Arnel Nodado. At ang panglima po ang ating beloved brother James Milan. At sa ating mga beloved sisters naman po, ating po pinaghahanda ang ating beloved sister Alma Milo. At ang pangalawa po ang ating beloved sister Trixen Bigaong. Ang pangatlo po ang ating beloved sister Gemma de la Cruz. Ang pang-apat po ang ating beloved sister Abilina Rosario. At ang panglima po ang ating beloved sister Norma Binuan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Yan po ang first 5 po sa ating brothers at first 5 po sa ating beloved sisters. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, formal na po natin buksan ang mga pagbabahagi ng buhay na patotoo. At atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid kung handa na po siya, minamahal, ating beloved brother Sander de los Santos. And praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Alma Milo. And praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tangis sa ating pinakamamahal na pinagsalamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida. Again din po sa ating beloved Honorable Assistant Pastor Lane Salvina, Assistant Pastor Lane si Almeida, na ating inaalala ang kanilang turot aral po, mga minamalagay din po. Pagbati at paggalang po sa lahat po ng Almeida family, ngayon po sa lahat po ng visitor, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa lahat po ng nanonood ng live webcast viewers sa inyo po, sa atin po dito mga minamahal lahat po ng beloved elder, ngayon din po sa ating beloved Sister Vines, ngayon din po sa ating beloved Ordin preacher ko po Pinir, mapagpalang gabi po sa inyo pong mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamamahal na pinagsis mga minamahal ay napakabuti mga minamahal. Sa lahat ng oras napakabuti ng pinakamamahal na pinagsis mga minamahal sapagkat ako'y binigyan ng pagkakataon muli mga minamahal na mapasalamatan siya mga minamahal. Hindi man karapat dapat na tumayo dito sa banal na pulpito mga minamahal. Ngunit karapat dapat lamang napurin na ating pinakamamahal na pinagsis. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nakakilala sa banal na gawin mga minamahal sa pamamagitan lamang po ng TV program mga minamahal nung
aking maalala noon mga minamahal, ako'y magka-college mga minamahal. Ako po ay napahilig sa panonood ng TV sa mga minamahal. Nakita ko ang banal na gawain mga minamahal. Yun ay dati dinadaanan ko lang sa aking paglipat sa channel mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, isang araw, ako po ay nagka-interest na panoorin ang banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal yan ay ako'y talagang ako'y napahumaling mga minamahal na manood ng ating banal na gawain mga minamahal. Yan po mga minamahal ay sa bunga ng unang panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida mga minamahal. Ang sa mga minamahal hindi nagtagal mga minamahal, ako'y kinabagan, kinahawan ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal na ako'y makaatin mga minamahal sa banal na gawain. Hinanap ko ang banal na gawain mga minamahal. Nakita ko po mga minamahal dati dyan sa may Lukban mga minamahal. Una kong dalaw mga minamahal, talagang ako po'y nagpabautismo agad mga minamahal. Talagang ako'y galak na galak mga minamahal, tuwang-tuwa mga minamahal. Hindi ko mapaliwanag ang aking nararamdaman mga minamahal sa aking puso mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, bilang kabataan nun, mga minamahal, talagang mag-isa ko lang dumadalo, talagang napakahirap mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain mga minamahal. Buwan lang siguro akong nakadalo mga minamahal. Hanggang sa nandyan na mga minamahal, ako'y napaiwalay na hanggang sa ako'y mag-college mga minamahal. Nandyan na mga minamahal, hanggang sa mga minamahal, nakalimutan ko ang mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Hanggang sa nandyan, natuto na akong magbisyo mga minamahal, gumamit ng marijuana mga minamahal. Nandyan sa aking pagpasok mga minamahal, talagang halos araw-araw sa aming pagpasok mga minamahal, talagang kami lango sa marijuana mga minamahal. Talagang grabing bisyo mga minamahal. Hanggang sa pag-inom mga minamahal, talagang per subject namin mga minamahal na nandyan, inuman mga minamahal bago kami papasok sa school mga minamahal. Minsan sa aming kalasingan mga minamahal, talagang kami naghanap ng away mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang sa aking pagbibisyo na yan at pagbabarkada mga minamahal, hindi na rin ako nakapag-graduate mga minamahal. Talagang ako'y third year lamang mga minamahal, college mga minamahal. Talagang hindi ako nakapagtapos sapagkat ako'y nabarkada mga minamahal. Hanggang sa ako'y napaisip na maghanap na ng trabaho mga minamahal. Talagang ako'y napadako sa lugar ng Cavite mga minamahal. Talagang nakala ko trabaho lang aking makikita doon mga minamahal. Ngunit talagang ang bisyo ko na pag-inom ng alak, paggamit ng marijuana mga minamahal doon mga minamahal, lalong nadagdagan mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Doon ako natuto gumamit ng tinatawag na shabu mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Sa aking pagdadrugs na yan mga minamahal, hallelujah, talagang pagkatapos ng trabaho mga minamahal, kami inom, magdadrugs mga minamahal. Tapos wala nang tulog-tulog yan mga minamahal. Talagang kinabukasan, diretso pasok sa trabaho mga minamahal. Ganun mga minamahal ang halos araw-araw na nangyayari sa aking buhay doon mga minamahal. Trabaho, inom, drugs mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang sa aking pagbibisyo na yan mga minamahal, talagang pagkatapos ng bisyo na yan mga minamahal, talagang nararamdaman ko sa aking puso mga minamahal ang kalungkutan mga minamahal. Talagang hindi ko mapaliwanag na kalungkutan na dumarating ang pagkakataon na yun ay nagiging depression na mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, napakagulo ng aking isipan doon mga minamahal. Bagamat may trabaho mga minamahal, talagang wala na napupunta lang sa bisyo aking pinagtatrabaho mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y umuwi na dito sa ating lugar mga minamahal. Itong year 2012 mga minamahal, talagang ako'y umuwi na mga minamahal. Akala ko ang bisyo na yan mga minamahal, talagang maiwasan ko. Ngunit yan ay nagpatuloy dito sa atin mga minamahal. Talagang grabing bisyo na yan mga minamahal. Dati-rati mga minamahal, kasama ko ang aking pinsan mga minamahal na sa aking pagdadrugs mga minamahal. Talagang kahit sang napakadelikadong lugar na yan mga minamahal, pinapasok namin makakuha lang ng drugs mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal nandiyan, nagpresidente si Duterte mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Lahat ng aming pinagkukunan ng drugs mga minamahal, yan ay hinuhuli mga minamahal. Talagang
Tapos yung mga kasama ko mga minamahal talaga niya ay natukhang mga minamahal, ngunit napakabuti ng mahal na Panginoon. Bagamat nung time na yun mga minamahal ay kinalimutan ko siya mga minamahal, talagang hindi niya hinayaan ako isa sa matukhang mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang mga minamahal talagang aking maalala nun mga minamahal, 2 beses na nangyari mga minamahal, ako'y lango sa drugs mga minamahal, hindi ako makatulog mga minamahal. Talagang mga minamahal, naalala ko ang banal na gawain mga minamahal sa bunga ng unang panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida. Talagang siya'y nagpagal para sa atin mga minamahal. Talagang ako'y nabigyan ng pagkakataon mga minamahal na muli mga minamahal, naisip ko ang banal na gawain mga minamahal. Pinanood ko yun mga minamahal. Simula noon mga minamahal, ako'y sa aking puso mga minamahal ay ako'y nag-desire mga minamahal na hanapin ko muli ang banal na gawain mga minamahal. Aking maalala noon mga minamahal, talagang hinahanap ko ang banal na gawain. Nag-umpisa ako dun dati mga minamahal kung saan ko siya nakita mga minamahal. Ngunit wala mga minamahal dun sa may lugban. Ngunit ang ginawa ko mga minamahal, dumiretso ako hanggang dito mga minamahal. Hanggang sa nakita ko ang banal na gawain mga minamahal, ang logo ng ating banal na gawain dyan mga minamahal sa labas. Talagang ako'y tuwang-tuwang mga minamahal. Talagang ako'y umuwi, sabi ko talagang ako'y dadalo na mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, muli ako'y talagang pinagkalooban ng mahal na Panginoong Hesus sa awat habag lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y nakadalo mga minamahal. Kung hindi ako nagkakamali mga minamahal, itong 2016 lamang mga minamahal, September mga minamahal, ako'y nakadalo mga minamahal. Talagang tuwang-tuwa ako mga minamahal. Bagamat nung time na yun, dala-dala ko ang bisyo, pag-inom ng alak, paninigarilyo, pagdadrag sa mga minamahal. Ngunit mga minamahal, talagang pagpasok ko mga minamahal dyan sa may gate, mga minamahal, talagang tuwang-tuwa ako mga minamahal. Ramdam ko ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mga minamahal, talagang hindi ko mapaliwanag mga minamahal. Muli mga minamahal, mga minamahal, ang ginawa ko na lang mga minamahal, dumalo mga minamahal, hanggang sa mga minamahal, talagang ang pagbibisyo na yan mga minamahal sa akin, inalis na ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon sa akin mga minamahal. Ang pagbibisyo na hindi ko kayang alisin mga minamahal, pag-inom na yang sapagkat talagang bilang sanlibutan nun mga minamahal, talagang ako'y talagang sarap na sarap sa alak na yan, sa drugs na yan mga minamahal. Ngunit wala nang sasarap mga minamahal na sa atin mga minamahal, na maramdaman natin ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na mga minamahal. Narito mga minamahal, talagang lubusang binago na ng pinakamamahal na mga minamahal. Kaya aking pinapasalamatan ng pinakamamahal na mga minamahal sa bunga ng unang panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na mga minamahal. Gayun din aking pinapasalamatan ng pinakamamahal na mga minamahal nung bago po ako manumbalik mga minamahal, talagang may ininda akong karamdaman mga minamahal sa aking tagiliran. Gawa nun siguro mga minamahal talagang sa aking pagbibisyo, pag-inom ng alak mga minamahal, halos hindi ako kumakain mga minamahal sa aking pag-inom. Talagang inuuna ko munang inom mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Tapos sa aking pagdadrugs, hindi na rin makakain mga minamahal, sapagkat pag ikaw ay nakadrugs talagang hindi ka makakakain. Hanapin mo lang mga minamahal yung tubig mga minamahal. Siguro doon ko nakuha mga minamahal. Sa mga minamahal, ang ginawa ko na lang mga minamahal, dumalo 3 times a week mga minamahal. Ang nararamdaman ko na yun mga minamahal, na sobrang sakit mga minamahal. Siguro ilang buwan kong dinala yun mga minamahal. Talagang ang ginawa ko na lang, dumalo hanggang sa mga minamahal, hindi ko inasan mga minamahal. Gradually mga minamahal lang aking nararamdaman na yung pinagaling na ng pinakamamahal na Hallelujah. Napakabuti ng ating pinakamamahal na mga minamahal sa lahat ng oras mga minamahal. Kaya din aking pinapasalamatan ng pinakamamahal na mga minamahal. Nung time na ako'y napahiwalay mga minamahal, grabe, hindi ko mabilang-bilang na mga disgrasya na nangyari sa akin mga minamahal. Talagang naranasan ko ilang beses na motor na disgrasya noon mga minamahal. Bagamat nung time na yun na kinalimutan ko siya, nandiyan pa rin ang kanyang pag-iingat mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal. Nandiyan, naranasan ko rin mga minamahal nung kami kukuha ng drugs sa mga minamahal. Talagang tinutukan kami ng sumpak mga minamahal. Ngunit ako iningatan ng mahal na Panginoon mga minamahal.
Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Ayun pala mga minamahal, may purpose pala ang mahal na Panginoon mga minamahal na bigyan ako ng mga minamahal ng pagkakataon muli upang manumbalik sa kanya mga minamahal. Yan ay bunga ng ating unang panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Amen. Estrada Praise the Almeida. Lord. Kaya yan ay aking nakamtan mga minamahal sa kabagan lamang na mahal na Panginoon mga minamahal na ako'y manumbalik muli mga minamahal. Ang sa mga minamahal, hallelujah, naranasan ko rin madisgrasya sa motor mga minamahal. Itong November lang mga minamahal talagang nung ako'y umuwi sa aming bahay mga minamahal upang mag-lunch break mga minamahal, talagang nandyan mga minamahal na medyo may kabilisan na aking takbo mga minamahal. Siguro nasa 60 mga minamahal. Ang isa mga minamahal talagang yung nakapark na kotse mga minamahal, yan ay biglang nag-U-turn mga minamahal. Hindi, hanggang sa mga minamahal talagang ang aking motor mga minamahal ay bumangga doon mga minamahal. Siguro pag naka-preno lang ako ng konti, siguro pag nakapreno ako ng konti mga minamahal. Siguro nung 50, doon bumangga na yung aking motor mga minamahal. Ngunit mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoon. Dati mga minamahal, naririnig ko lang ito mga minamahal. Kapag ikay nasa panganib mga minamahal, isigaw mo lang ang katagang haleluya, ikay iingatan ng pinakamamahal na Panginoon sa ililigtas sa mga minamahal. Yun ay nangyari din sa akin mga minamahal, sapagkat nung time na yun mga minamahal, talagang kitang-kita ko na nasasalpok yung aking motor na sinasakyan sa kotse na yun mga minamahal. Talagang wala na mga minamahal, talagang ang tanging ginawa ko na lang, isinigaw mga minamahal, hallelujah, hallelujah. Sabi kong ganun paulit-ulit mga minamahal. Ang isa mga Praise minamahal the Lord, talagang pagbagsak ng aking motor mga minamahal, talagang yan ay tinayo ko mga minamahal, pinakaramdaman ko aking sarili mga minamahal. Ngunit gaano kabuti ang mahal na Panginoon mga minamahal, ako'y kanyang iningatan mga minamahal. Praise the Lord. Sa lakas Hallelujah, ng hallelujah. impact na yun mga minamahal, talagang grabe mga minamahal, napakalakas mga minamahal. Ngunit gasgas lamang ang aking natamo mga minamahal, talagang totoo ang pinapangaral ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida mga minamahal, na kung tayo nasa panganib mga minamahal, isigaw natin ang katagang haleluya mga minamahal, talagang ililigtas tayo ng pinakamamahal na Panginoon sa haleluya. Praise the Lord. Kaya napakabuti ng mahal na Panginoon mga Amen. minamahal. Praise the Lord. Ganyan din Hallelujah. mga minamahal, aking pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, sapagkat isa na rin po akong ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Hindi man ako karapat dapat mga minamahal, ngunit Praise the karapat Lord. dapat lamang Hallelujah. ang pinakamamahal na Panginoon na purihin mga minamahal, upang purihin at ihalay ang buhay na to, sapagkat ang buhay na to mga minamahal ay hindi akin, sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Hallelujah. Nung time na yun mga minamahal, talagang dati mga minamahal, ako'y pinagsasabi na ako'y sabi ng mga elder na mga minamahal, ako'y pinagsabihan mga minamahal na yun mga minamahal ay ako'y magpagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit ang tugon ko lamang, loobin mga minamahal. Ngunit mga minamahal, talagang yun ay kalooban pala ng mahal na Panginoon mga minamahal, na tayo magpagamit mga minamahal Amen. sa Praise the Lord. ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ang katawan na ito mga minamahal ay hindi atin mga minamahal, para sa kapurihan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Simula nun mga minamahal, talagang grabe mga minamahal, hindi na nahiwalay sa aking isip mga minamahal. Biglang mga minamahal, talagang naalala ko ang palaging umaapir sa aking isipan mga minamahal, ang banal na pulpito mga minamahal, na may naka-kulay blue mga minamahal na shirt mga minamahal, tapos polo mga minamahal, tapos naka-pants na white mga minamahal. Yun ang paulit-ulit mga minamahal, talagang grabe. Halos araw-araw na nagpapaisip sa akin ng ganun mga minamahal. Talagang mga minamahal, simula nun mga minamahal, talagang siguro yun ay yun na rin po mga minamahal ay katawagan ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, sa bunga ng unang panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Praise the Lord. Estrada Almeida Hallelujah. mga minamahal. Talagang ako'y mga minamahal, talagang ako'y tumugon na mga minamahal, sapagkat haleluya, ang buhay na to mga minamahal ay hindi akin, ngunit mga minamahal, ang buhay na to ay para sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Habang tayo malakas pa mga minamahal, tayo magpagamit mga minamahal, bagamat hindi man na tayo karapat dapat mga minamahal,
talagang hallelujah, ito'y kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya aking pinupuri ang pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Praise the Lord, Bagamat hallelujah. hindi ako karapat dapat, mga minamahal, isa na rin po akong ginagamit ng pinakamamahal na Panginoon bilang Praise mga awit, the mga Lord, minamahal. hallelujah. Hallelujah. Napakabuti ng ating pinakamamahal Amen. na Panginoon, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po, pinakmataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon sila. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Sandro De Los Santos sa pinagpalang buhay na patotong yan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Hallelujah. At talagang grabe minamahal ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Ating mahal na kapatid, nakakilala, ngunit dumating ang pagkakataon minamahal talagang napahiwalay. Isang mahirap na bagay minamahal talagang mawalay sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit talagang napakahirap, talagang wag nating nasahin pa minamahal sa ating mag-isa ating mga minamahal na kapatid na talagang mapawalay pa minamahal. Wala nang ibang ligtas na lugar kundi sa piling lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lalo na sa mundong ito ngayon minamahal, talagang grabe ng gulo sa paligid minamahal. Ngunit sa grabing habag ng dakilang Diyos, anong grabing mahal na kapatid minamahal, talagang may layunin pa sa kanyang ating dakilang Diyos. Kaya grabing pinag-ingatan. Marami din talaga sa mga minamahal na kapatid, minamahal, nandun na talagang kanilang mapatunayan, minamahal, na talagang grabing pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Talagang kanilang mapatunayan na talagang mas iba sa gawain ng pinakamamahal. Grabe ba sa kanlungan ng ating dakilang Diyos. Kaya ating mga kapatid, tinawag muli ng dakilang Diyos pamaglingkod, minamahal. Talagang grabe, minamahal. Ganyan katindi ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang yung unconditional love ng ating dakilang Diyos. Talagang ang Diyos hindi nagtatangin ng tao minamahal. Talagang kung tayo magpapakumbaba minamahal, andun ang grabing habag ng pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa ang ating mahal na kapatid ginamit ng nagpagamit sa ating dakilang Diyos. Talagang ito ay ating talagang bawat isa sa atin talaga minamahal. Hindi tayo mananatili na talagang nandyan lamang na lahat tayo minamahal, iisa sa katawan ng Diyos. May purpose sa atin lahat ng dakilang Diyos. Kaya tayo tinawag ng pinakamamahal na Panginoon minamahal. May purpose talaga ang pinakamamahal na Panginoon, lalo na ngayon sa pag-iibanghilyo. Malapit na magbabalik ang dakilang Diyos minamahal. Kaya talagang tayo magsilbing ilaw sa sanlibutan minamahal. At talagang sa panahong ito, sa huling panahon na ito minamahal, napakagulo na po ang ating paligid. Kaya tayo mapalad sa lahat ng mapalad dahil isa tayo sa kinahabagan ng dakilang Diyos na magtamasa ng mga grabing pagpapalang ito. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, beloved Sister Alma Milo. Amen, praise the Lord. At sunod na po siya ng ating beloved brother Harrison Marquez. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ako Praise po ay the Lord. nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilgie Estrada Almeda, at ganoon din po sa ating pong Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po bumabati po sa ating beloved Almeda family, sa ating pong beloved preachers, workers, sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Isang magandang hating gabi na po sa ating lahat. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa araw na ito ay muli ako ay kanyang kinahabagan upang ipahayag ang lahat ng mga mabubuting gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ito lamang pong nakaraang Sunday, andyan na tunay po na tayo pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil matagumpay po nating nairaos po ang ating 40-year church anniversary dito po sa dako ng San Carlos, na muli tayo na naman po ay binisita po sa isa po sa mga anak po ng ating minamahal na pastor. Andyan din po yung kanila pong beloved na husband po, at andyan din po yung kanilang pong anak po mga minamahal. Kaya talagang tayo po tunay na pinagpala ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoon. Bagamat andyan po yung mga pagod at puyat, subalit ang mahal na Panginoon siya nagbigay ng kalakasan sa atin. Amen. Praise the Lord. Kaya lubos-lubos ko po yung ipinagpapasalamat. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ito pong last February 18 po mga minamahal. Wednesday po yun dyan na talagang pumunta po kami ng Tandok po para bumili ng ulam ng mga oras na yun dyan na kahit hindi po ako pagod, kahit wala po akong ginagawa ng mga oras na yun, nasa sasakyan po ako, talagang bigla na lamang pong nagpalpitate po yung puso ko mga minamahal.
Tuwing nagpapalpitit po yung puso ko, talagang tinitignan ko po, inuurasan ko po yan mga minamahal dyan na nag-umpisa po yan ng 11:30 po ng tanghali po mga minamahal. Andyan na inoobserbahan ko po kung titigil po agad mga minamahal, subalit hindi po mga minamahal dahil mas lalo po itong bumilis po mga minamahal, dyan na nanlalamig na po yung kamay ko. Andyan na talagang hindi po ako makapagsalita dahil pag nagsasalita po ako mga minamahal, mas lalong bumibilis po yan mga minamahal. Diyan na, noong mga oras na yon talagang wala akong matawagan mga minamahal kahit nandyan ang mga mahal ko sa buhay mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, noong mga oras na yon talagang nasa tabi ko po ang bilbiyan, diyan na nanalangin ako, nagpupuri ako sa isip ko dahil hindi ako makapagsalita mga minamahal dahil nahihirapan po akong magsalita. Andyan na, nung oras na yun talagang umabot po yan ng 2:00, 3:00, talagang andyan na, yung mga oras na yun talagang nahihirapan na po talaga ako mga minamahal. Andyan na yung oras na yun talagang nagdesisyon kami ng asawa ko na pumunta po ng hospital upang magpa-check up, ipa-check up po kung ano yung nararamdaman ko, kung ano yung sakit ko. Alam niyo po mga minamahal, sa tanang buhay ko, hindi ko inisip na dyan po sa Blessed Hospital talagang inadmit po ako ng emergency po mga minamahal. Sabi po ng doktor, obserbahan daw po ako mga minamahal dahil napakabilis po ng tibok ng puso ko mga minamahal. Alam niyo po ng mga oras na yun, sabi ko sa isip ko na nanalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, wala akong sapat na pinansyal upang makonfine. Ayaw ko pong makonfine, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko sa isip ko, mahal na Panginoon, kung paano mo pinagaling yung sakit na lalamunan ko na mahigit kulang-kulang 1 taon. Alam kong ang karamdaman kung ito'y pagagalingin mo, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, nung na-admit po ako yung a-admitin na po ako sa emergency, mga minamahal, yung palpitit po ng puso ko, ito po'y tumigil sa pangalan ni Jesus. Praise the Lord. Alam niyo po, Hallelujah. mga minamahal, sabi ng doktor nung in-ECG po nila ako, sabi niya, napakabilis pa rin ng tibok ng puso mo dahil 115, sabi niya. Subalit, pwede ka nang umuwi, mag-discharge ka na, sabi niya. Noong mga oras na yun talagang, umuwi po kami mga minamahal, andyan na. Nung pag-uwi ko po, kinabukasan po, doon na po kami sa bahay, andyan na. Sabi po ng pinsan ko na isang nurse, sabi niya, ano bang tumingin sa'yo, cardiologist ba? Sabi niya. Sabi ko, hindi. Sabi ko, ipatingin mo yung ECG mo kasi parang may something sa ECG mo sa result, sabi niya. Naghanap po kami ng cardiologist, mga minamahal dyan na. Nung nakahanap po kami ng cardiologist dyan po sa papuntang Dagupan, ang sabi po ng doktor na naman po mga minamahal, i-refer kita sa Todo Eco, sabi niya mga minamahal. Pero huwag kang mag-isip ng kung ano-ano, sabi niya. Ang masasabi ko lang, gusto kitang i-refer sa Todo Eco, baka mamaya mayroon kang thyroid or lumalaki yung puso mo, sabi niya sa akin. Diyan na naman na talagang natakot po ako mga minamahal. Dahil parang lahat ng sintomas po ng sakit sa puso, nararamdaman ko po mga minamahal dahil minsan po hindi po normal yung tibok ng puso ko dahil nararamdaman ko po talaga sa aking puso, talagang nararamdaman ko po nakakaiba po mga minamahal. Andyan na, nung sinabi po nung doktor na yun, nung doktor sabi niya, i-refer kita ng Todo Eco at thyroid test, sabi niya. Nung bago po ako magpa-thyroid test mga minamahal at Todo Eco, andyan na, umpisa na po yun ng sounding po mga minamahal ng Monday po mga minamahal. Alam niyo po, hindi ko po ibinababa yung sarili ko mga minamahal. Alam niyo po, nung mga buwan po, kung hindi po ako nagkakamali, January po noon or December po mga minamahal, sabi ko, malapit na naman yung sounding. Sabi ko, baka hindi ako makasama dahil iba yung nararamdaman ko sa katawan ko. Madali akong mapagod, sabi ko. Alam niyo po mga minamahal, nung oras na yon mga minamahal, nung talagang nagsusumamo ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang binubulay-bulay ko kung saan ako nagkulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, nung
naisip ko po, pinaisip po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na yung sinabi ko yun, talagang pinangunahan ko ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, sabi ko nung Monday, sabi niya, nung Monday sana yung araw na magpapatode-echo po ako at thyroid test, mga minamahal, subalit, ang sabi ko, magsasounding na lang ako, sabi ko sa ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon Jesus. Bagamat dyan na nanghihina pa rin yung katawan ko ng mga oras na yun, ayaw akong payagan ng beloved ko dahil baka mapagod ka at umatake na naman yung palpitate mo, sabi niya. Sabi ko, hindi. Sabi ko, kung kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hindi yun mangyayari. Sabi ko sa kanya, alam niyo po mga minamahal, nag-sounding po ako, yung nararamdaman ko po na parang pagod na pagod. Sabi ko sa aking mahal na asawa, kapag napapagod ako, hihinti ako, sasakay ako ng tricycle sa balit. Habang nagsasounding kami ng araw na yun, talagang hindi po ako huminto na sumakay ng tricycle. Kaya andyan na yung pagpapala Praise the ng Lord. ating Hallelujah, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, nung araw na po na thyroid test na po ako mga minamahal, totoo po yung sinasabi po dito na habang nasa kagipitan ka, manalangin ka, sabi nila, andyan din po na Praise the Lord. talagang habang ginagawa yung proseso po ng thyroid test sa akin, talagang nagdadasal ako ng Our Father who art in heaven, dyan na nagdadasal ako, andyan na dire-diretso po, ganun po, ulit-ulit po mga minamahal, na ganun yung sinasabi ko mga minamahal hanggang sa pagkatapos po nun mga minamahal, 1 linggo po bago lumabas po yung result nun mga minamahal, andyan na sa kahabagan ng ating pinakamamahal na po yung thyroid ko po, ito po yung normal po mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Andyan na naman po mga minamahal, yung to the echo ko po mga minamahal, yung schedule ko na naman po mga minamahal, talagang yun po yung isa pong kinakatakutan ko po mga minamahal dahil lahat po ng sakit na nararamdaman ko po sa puso, yung sintomas po ng sakit sa puso, ito po yung nararamdaman ko po mga minamahal dahil nagsisearch din po ako sa Google po mga minamahal kung ano yung mga nararamdaman ko. Andyan na, nagkaka-anxiety po ako mga minamahal, natatakot ako minsan, nagkukulong ako sa kwarto. Alam niyo po mga minamahal, talagang yung isip ko po mga minamahal ay talagang minsan nagpupuri ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Itinatagis ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil napakabata ko pa po mahal na Panginoon. Sabi ko, maliliit pa po yung mga anak ko. Kung magkakaroon ako ng ganitong sakit, mahal na Panginoon, sabi ko, paano na po yung mga anak ko, ayaw ko po silang mawalay sa'yo, sabi ko, dahil ayaw kong magkawatak-watak sila, sabi ko, andyan na talagang kung ano-ano po yung pumapasok sa isip ko po mga minamahal. Andyan na nag-text po sa akin nung last Wednesday po, yung doktor po na mayroon na daw pong result sa to the echo ko po ng Wednesday po ng umaga. Hindi ko po yun kinuha po mga minamahal. Nag-text po siya ng Wednesday, pero Martes po mga minamahal, nag-text po sila ng Martes. Nung araw na yon po mga minamahal, Wednesday po, nag-text po sila ng Wednesday. Hindi ko po yan kinuha mga minamahal dahil sa sobrang takot ko po kung ano po yung magiging result. Diyan na dumalo po ako sa dito po sa ating gawain po mga minamahal. Palang binabaliwala ko na lamang po, parang hindi ko po iniisip para mawala po sa aking isipan. Andyan na talaga, iniiyak ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, Huwebes po mga minamahal, talagang nagdesisyon po ako na kunin ko na po yung result po mga minamahal. Nung pagdating ko po doon sa hospital, talagang nananalangin ako. Andyan nagdadasal na naman po ako ng Our Father mga minamahal. Alam niyo po, pagdating ko po doon, nung tinawag na po ako ng doktor, sabi niya, sabi ko, Dok, sino po bang magbabasa ng result po? Sabi ko, yung isa pong doktor, sabi niya, alam niyo po mga minamahal, bakit po Dok, mayroon po bang, ano po bang result po sa to the echo ko? Sabi niya, gusto mo basahin ko para hindi ka na pumila, para makauwi ka na agad, sabi niya. Opo, sabi ko, andyan na nung sinabi niya, pagbuklat niya po, alam niyo po kung anong sinabi niya, alam mo bang napakaganda ng tibok ng puso mo, sabi niya mga minamahal. Praise the Lord. Andyan na Hallelujah, sa hallelujah. sobrang tuwa ko po mga minamahal. Andyan na talagang, nandun po ako sa loob ng
sa loob ng opisina po, sabi ko, talagang tinas ko yung dalawang kupoy ko. Sabi ko, thank you Lord. Sabi ko, napasigaw po ako doon, Praise the mga Lord. minamahal. Hallelujah. Andyan na, sinabi niya lahat, normal lahat. Sabi niya, wala kang sakit sa puso, sabi niya. Andyan na talagang, Praise the Lord. sobrang tuwa ko, talagang naiyak po ako, mga minamahal. Andyan na, nung oras na yun, talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Right, Panginoon. amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil noon din po mga minamahal, yung anak ko po na bunso po mga minamahal, talagang muntik na po yung mamatay mga minamahal dahil kasagsagan po ng COVID po noon mga minamahal. Talagang yung dalawa ko pong anak nung panahon na yun, talagang nagkasabay po silang nilagnat. Andyan na pataasan po sila ng lagnat hanggang sa pinatulog ko po sila ng tanghali. Akala ko po nananaginip lamang po yung anak ko dahil nung mga oras na yun talagang nagpupuri po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bigla po siyang tumayo po at napasigaw ng mama. Sabi niya, akala ko po nananaginip po siya pero hindi po mga minamahal dahil nanigas po siya mga minamahal. Andyan na unti-unti pong nagkukulay violet po yung katawan niya. Talagang kinagat po niya yung dila niya at talagang bumubula po yan mga minamahal. Sa takot ko po mga minamahal, talagang napapasigaw po ako, umiiyak po ako, talagang lumapit po yung mahal na ina ko nung sila po andyan na buhay pa po mga minamahal, andyan na talagang nagsilapitan po sila sa bahay namin, talagang nag-iiyakan na kami dahil yung anak ko po talagang wala na po mga minamahal, andyan na lumapit din po yung isang pinsan ko na nurse dahil day off po niya yun, talagang nire-revive niya po mga minamahal, subalit sabi niya wala na, sabi niya, alam niyo po, napakasakit tingnan na yung anak mo ay talagang namamatay sa harapan mo. Andiyan na wala kang magawa. Alam niyo po mga minamahal, talagang nagsusumama ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ng mga oras na yun talagang tinatanggihan ko pong magpatotoo po mga minamahal. Alam niyo po, nung sinabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, man na Panginoon, patawarin mo ako, gawin mo itong buhay na patotoo. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, magpapatotoo na po ako, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, pinaisip po ng ating pinakamamahal na Panginoon na buhusan po namin ng isang timbang tubig po mga minamahal. Alam niyo po, bago namin yung pinuhusan ng isang timbang tubig, alam na, andyan na nanalangin muna kami, andyan na humingi ng awat habag sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, pagbuhos po namin ng tubig sa aking mahal na anak, andyan na bigla po siyang sumigaw ng mama, sabi niya, talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Amen. Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, pagising niya, akala ko po normal na okay na po, subalit hindi pa po mga minamahal dahil nagwawala po siya, para siyang baliw po mga minamahal. Hinahanap po niya ako, kahit na hawak-hawak ko po siya, hindi niya po ako makilala po mga minamahal kung ano-ano po yung sinasambit niya. Andyan na, nung oras na yun talagang natatakot na po kami mga minamahal. Sabi po ng pinsan ko na nurse po, itakbo mo na yan sa hospital dahil nagkukumbulsyon pa yan, sabi niya, baka mamaya magkumbulsyon yan ulit, sabi niya. Alam niyo po mga minamahal, bago po kami pumunta dyan sa hospital, pumunta muna kami dito sa pastoral mga minamahal upang ipalihas po yung anak ko po mga minamahal. Alam niyo po, sa kahabagan po natin, pinakamamahal na po yung pinalihas po namin yan mga minamahal. Pagkatapos po yung mailihas niya na, yung anak ko parang talagang bumalik sa katinuan po mga minamahal dahil na-recognize niya po yung church po natin. Sabi niya, Mama, andito tayo sa bahay ni Papa Jesus. Sabi niya, Praise dyan the na, Lord. Hallelujah. Mama, yan yung van na sinasakyan natin pag pumupunta tayo sa church. Sabi niya, dyan na, talagang nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil talagang hindi niya po ako makilala sa balit. Nung mailihas po siya talagang sa pangungulat panalangin ng ating mahal na pastor dyan na bumalik sa katinuan yung aking anak. Praise the Lord. Andyan din Hallelujah. po na Hallelujah. yung napakataas po na lagnat niya na aabot po ng 40. Nung tinignan ko po bago kami umalis dito sa pastoral, ito po yung naging 37 po mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. ubus-ubus ko Hallelujah. po yung pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil noong last October po mga minamahal, bigla pong nagkaroon, may nakapa po ako dito sa aking dito po sa aking pisngi po mga minamahal na bukol. Akala ko po mga minamahal, baka kagat ng lamok or insekto po mga minamahal, subalit
Dahil wala po akong nararamdaman na sakit ng mga oras na yon, talagang baliwala ko lang po yan mga minamahal. Subalit nung magpas po yung 1 linggo, 2 linggo talagang kinakabahan po ako mga minamahal dahil habang tumatagal ito po'y sumasakit po mga minamahal. Talagang pati tenga ko po'y naapektuhan po mga minamahal. Yan din po na ito po'y lumalaki po, imbis na lumiit, ito po'y lumalaki po mga minamahal. Andiyan na, sabi ng husband ko po, mga minamahal, ipa-check up natin yan, baka kung anong bukol yan, sabi niya. Alam niyo po mga minamahal, nung nag-decide po ako, sige, sabi ko sa aking beloved husband dyan na talagang nung mga araw na yon talagang hindi kalooban dahil nagkaroon po ng aberya, mga minamahal, di po kami natuloy. Alam niyo po mga minamahal, nung Sabado na po mga minamahal, talagang andyan na tayo po yung araw na po ng Sabado, at sa darating na linggo, yun po yung Holy Supper po natin, mga minamahal. Alam niyo po, nung Sabado po dyan na sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ako po'y nag-alay din po ng ayuno at nag-stay po dito sa pastoral. Alam niyo po, mga minamahal, yung pagkagising ko po ng umaga po, mga minamahal, nung kinakapak ko po yan, mga minamahal. Ito po'y nawala po, mga minamahal, na parang bula po, mga Praise the Lord. minamahal. Hallelujah, hallelujah. Kaya lubos-lubos ko pinagpapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Panginoon, bagamat hindi pa po natatapos yung pag-aayuno ko. Andiyan na sa pangungunat panalangin po ng ating mahal na pastor, talagang dyan na dinidinig po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, bagamat hindi rin po ako karapat-dapat bilang isang mangawit sa kanyang banal na ubasan. Ako po'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat na pupupurit, pagsambat, pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Alma Milos, pinagpalang buhay na patutong. Hallelujah. Kanyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na talagang grabing pag-iingat, protection, maging sa ating mga pagpapagaling sa ating mga karamdaman na mahal. Tunay minamahal, talagang kung tayo magtitiwala sa dakilang Diyos minamahal, talagang grabe minamahal. Nandun talagang sabi nga, sino man magtitiwala ay hindi mapapahiya. Kaya huwag tayong matakot minamahal, magtiwala sa dakilang Diyos. Minsan minamahal talagang kung tayo minamahal, tumatakbo talaga sa mga hospital. Siyempre, negosyo minamahal. Minsan umaabot, minsan na-exaggerate yung mga karamdaman dahilan minsan na tayo matakot lalo minamahal. Ngunit tayo magtiwala sa Diyos. Tandaan natin, ang ating Diyos ay manlilikha ng langit at ng lupa. Walang imposible sa ating dakilang Diyos. Actually, kapares ko ng karamdaman natin, mahal na kapatid, na sakit sa puso minamahal. Talagang grabe naman, napakahirap talaga na sitwasyon. Ngunit talagang napakabuti ng dakilang Diyos. Talagang tayo magtiwala lamang minamahal. Talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi ng buhay na patuto. Atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Harrison Marquez. At sundan po siya ng ating beloved Trixen Bigao. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamapang Diyos po lamang. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal na kagalang-galang Pastor Wildy E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, beloved and visitors. Ako po ay nagpapaabot ng mapagpalang umaga na po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, simula po no, ako po ay nakakilala sa ating pinakamamahal po Jesus. Nung aking beloved pinsan po ay dinala po ako dito mga minamahal. Yung beloved pinsan ko po yan minamahal ay nag-ano rin po dito mga minamahal. Nung nandito po siya mga minamahal. Nung una ko pong dalo po dito mga minamahal ay Holy Supper po mga minamahal. Yung ano po mga minamahal, nung ako po ay nakadalo po dito, nung una po nag-aalangan po ako mga minamahal kasi po ako'y baguhan pa lamang mga minamahal. Member pa rin po ako ng dambuhalang relihiyon, mga minamahal, simula. At nung simula nung mga minamahal, nung nakadalo po ako dito mga minamahal, ay parang may
may nagano sa aking puso, mga minamahal, na na ano po mga minamahal, hindi ko maintindihan mga minamahal. Nung ano po mga minamahal, nung pagka-uwi po namin mga minamahal, yung beloved pinsan ko po yan minamahal na nagsabi sa akin na dumalo ka muli, pero dumalo ka muli sa gawain natin pinakamahal pa Jesus. Pero nung ano po mga minamahal, nung ano po mga minamahal, nung nag-ano ang aking kaisipan, that time po mga minamahal, kasi po ako po ay lumaki sa nabuhalang relihiyon, mga minamahal. At nung ano po mga minamahal, yung aking beloved pinsan, minsan po pag dumadaan po sa kanilang tahanan, ako po ay tumatago po mga minamahal. Kasi po mga minamahal, ako po ay nagdaalangan pa po noon mga minamahal. Nung kahit anong sabi niya po sa akin mga minamahal, hindi ko po yan pinapansin mga minamahal. Lumalayo ako sa kanya at hindi ko akalain mga minamahal nung at that time po, parang may humihipo sa aking puso na umalis sa dambuhalang relihiyon na yan mga minamahal. Kasi po bawal po talaga po hindi po kaya yung kanilang mga mga minamahal. At nung simula po noon mga minamahal, umalis po ako sa dambuhalang relihiyon na po yan mga minamahal. Lumipat po ako sa born again din po mga minamahal, pero Tritalian po mga minamahal. Simula nung minamahal, yung beloved pinsan ko po yan minamahal, ay umalis na po sa kanilang tahanan mga minamahal, nasa Manila na po siya mga minamahal. Palagi niya pa rin po ako sinishiran ng Word of God mga minamahal. Sinasabihan niya rin po ako na dumalo sa gawain pero matigas pa rin ang aking puso mga minamahal. Kasi po minamahal, lumipat po ako. Meron na po akong dinadaluhan na iba mga minamahal. Pero po, yung dinadaluhan ko pong iyan mga minamahal ay wala din pong kabanalang mga minamahal, kasi po mga minamahal, hindi po rin pa sila nagsusuot ng may kabanalang mga minamahal. Pagkatapos ng church po, na po sila, nagpapantalon na rin po sila mga minamahal. Pero nung mga minamahal, nung pagdalo ko po dyan mga minamahal, once po mga minamahal, at nagpupuri po ako mga minamahal, at may pinaisip sa akin ng ating pinakamahal po Jesus. Nakita ko po ang isang logo po ng Jesus Miracle Crusade. At nung minamahal, tinanong ko po sa aking beloved pinsan po, that time po mga minamahal, kasi po, chinat ko po siya mga minamahal. At sabi niya sa akin, bro, tinatawag ka na ng ating pinakamahal po Jesus. That time po mga minamahal, napaisip po ako mga minamahal. At that time po mga minamahal, ako po ay dumalo po dito po sa gawain. Dumalo po ng Wednesday po mga minamahal. Yan po mga minamahal, gusto ko po na pong magpa-bautismo that time po mga minamahal, pero may hadlang po mga minamahal. Minsan po dati po, wala pong tubig po mga minamahal. 3 beses po ako nagkaganon mga minamahal, pero ako po ay nagpumilit mga minamahal, at ako po ay dumalo that time po mga minamahal, at tinanggap ko po ang ating pinakamahal po Jesus, at ako'y binagong lubosan ng ating pinakamahal po Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. At nais ko din po i-share sa inyo pagkatapos na patotoo po na nung pagkatapos po ng church anniversary po, 40th church anniversary po, dito po sa San Carlos, mga minamahal. Pagka-uwi ko po mga minamahal, yung motor ko po mga minamahal, at natanggalan po ng kadena po mga minamahal, at kinabit ko muli, at tinignan ko muli mga minamahal, nag-drive po uli ako mga minamahal, natanggalan po uli ng kadena po mga minamahal. Pangatlong beses po mga minamahal, tinignan ko po yung gulong ko po mga minamahal. Yung tornilyo po sa likod ng gulong po mga minamahal ay lumuwag na po mga minamahal. Lubos ko yung pinapasama sa ating Panginoon po Jesus. Ako'y pinag-ingatan natin Panginoon po Jesus. That time po mga minamahal. At nung po minamahal, kung wala po ako sa ministeryong ito mga minamahal, sigurado po, disgrasya po ang inabot ko po that time po mga minamahal. Nilubos ko yung pinapasalamat sa ating Panginoon po Jesus sa pag-iingat niya pong iyan mga minamahal. At nais ko din pong i-share sa inyo mga minamahal, dati po, inuubo po ako ng malala po, parang po may TB po ako, walang tigil pong ubo mga minamahal. Yung aking beloved mother po, minsan po mga minamahal ay pinapacheck up niya po ako mga minamahal. Madaming gamot po ang
ang binibili ng aking mother po, that time po mga minamahal, ito po ay tinitake ko po mga minamahal. Pero po, pansamantalang kagalingan lang po na aking nakamtan po that time mga minamahal. Pero po nung ako po ay nakakilala sa ating pinakul po Jesus, yung ubo na yan mga minamahal, 3 days pa lang po, hindi po ako nagtitik ng gamot po mga minamahal. Ako po ay pinagaling ng ating pinakul po Jesus. That time po, Praise mga the minamahal. Lord, hallelujah. Praise the Lord. Lubos din po ako nagpapasalamat sa ating pinakul po Jesus. At mayroon po, nais ko din pong i-share sa inyo mga minamahal, yung ano po, may aso po ako mga minamahal. Yung aso pong iyan mga minamahal ay kinagat po ako sa aking kamay mga minamahal. Hindi ko samot akalain po yung asong yan, within 7 days po ay namatay. At ako po ay nabahala na baka po may rabies po yan mga minamahal. Pero ako po ay that time po ako po ay nagsumamo at nanalangin sa ating pinakul po Jesus na yung rabies, yung ano na yan ay walang rabies po, yung asong pong yan ay walang rabies po mga minamahal. At pagka ano po ng 14 days po mga minamahal, yung aso po ay, ako po ay tignan ko po yung sarili ko po kung may ano po ba, may sinyales po ba na may rabies, pero po mga minamahal. Pero po mga minamahal, lubos kong pinapasalamat sa po Jesus at wala pong nangyari sa akin. Hindi tumala po yung rabies po na ano po sa aking aso mga minamahal. Lubos ko yung pinapasalamat sa ating pinakul po Jesus. Lubos ko din pinapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus sa mga pagpapala, biyaya na binibigyan niya sa akin sa araw-araw, sa kalakasan, sa pag-ingat niya po sa akin sa aking pagmumotor po, sa papunta sa ating banal na gawain. Lubos ko yung pinapasalamatan. Hanggang dito lang po, mataas sa pupuri, pagsamba, malawalhati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamahal po Jesus pa lamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother Harrison Marquez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay na talagang salamat sa ating dakilang Diyos na yun palang tuloy-tuloy na pagdalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang ating beloved kapatid sa kanyang tuloy-tuloy na talagang pagdalo na talagang kalakip ng may pananampalataya, mga minamahal, yung kanyang karamdaman na TV, mga minamahal. Ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos na kung saan ay wala nang alinlangan, mga minamahal, at nakita niya, mga minamahal, ang talagang totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry to the prayer ng ating beloved Pastor Will Estrada Albed. At kaya nga po salamat sa ating dakilang Diyos dahil maging sa ating buhay, bawat isa sa atin, mga minamahal, ay talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang 100% na talagang ang ating paglilingkod, mga minamahal, ay talagang tunay, mga minamahal. At salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran, na talagang wala nang dapat pag-alinlangan, mga minamahal, dahil kung ating titignan, babalikan ang ating buhay, mga minamahal, na talagang dati sa ating buhay na talagang ayaw nating maniwala na kahit tayo ay pinipilit at tayo ay talagang ini-invite na dumalo, ay talagang may alinlangan pa rin, mga minamahal. Ngunit talagang totoo at buhay ang salita ng ating dakilang Diyos, na once na tinanggap natin ang ating dakilang Diyos, talagang magkakaroon talaga ng pagbabagong, mga minamahal. Tulad kanina, mga minamahal, na talagang sa ating mga kababayan, mga minamahal, na doon sa last night, mga minamahal, ng ating beloved kapatid, na talagang makita mo ang mga tao na talagang sila ay
abala mga minamahal. Alam natin na pag talagang ganyang mayroong talagang last night mga minamahal na ang inuuna nila ang laro mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil sila ay talagang tumanggap mga minamahal. Kaya't salamat sa ating dakilang Diyos na ating nakita na talagang maraming kababayan natin na talagang uhaw sa salita ng ating dakilang Diyos. Kaya't glory to God at talagang tunay na talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating ibinibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Trixie Ann Bigaong at siya po ay sundan ng ating beloved brother George Bigaong. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. At ako man po nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating patuloy na inaalala ang mga ginintong aral at turo ng ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda at ganoon din po sa ating pong minamahal na Assistant Pastor Lina Comon Almeda. Ako rin po ay bumabati sa buong Almeda family, sa ating pong mga beloved preachers, beloved workers, beloved elders, at sa ating pong mga beloved kapatiran, sa inyo pong mga beloved kapatiran, baguhan man po o datihan. Ako po ay bumabati po na isang mapagpalang, madaling araw na po sa ating lahat. Tunay nga po, Praise the Lord. muli po ako napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pribilehiyo po nito na maibahagi ko muli ang mga kabutihang ginawa, mga kamanghamanghang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Ngunit ako din po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kahabagan lamang po, sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan na pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang pagpapala po na maidaos po natin ang 40th year church anniversary doon pong last Sunday lamang po. Lubos po tayong pinagpala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil andyan rin po ang pagbisita din po sa atin ng isa po sa Almeda Children. Andyan po yung kagalakan na namumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na muli po natin silang makasama. Kaya lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Baga naman din po tunay nga po, andyan po yung nadarama bilang tao po, nadama po natin yung pagod. Po yan, ngunit nagpapasalamat pa rin po ko sa Panginoon dahil po tunay nga po worth it po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at patuloy ko rin pong pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po mai-share ko lamang po na dati ako rin po dinapuan ng karamdamang asma. Tunay nga po na sa tuwing mga malalamig na panahon, maski rin po sa mga ganitong panahon na napakainit, tunay nga po na aasahan po na andyan na po yung asma ko po na yan na mararamdaman ko na po yan dahil sa gabi, pinagpapatong-patong na lamang po ng aking beloved mother yung unan. Umaabot po yan sa 4-5 unan hanggang sa dumarating din po sa point na sa tuwing sinusumpo po ako ng karamdaman ko pong asma. Tunay nga po, andyan po yung pangingitim po ng aking bibig, pati rin po yung aking kuko dahil po kulang nga po yung oxygen sa aking katawan. Tuloy nga po bilang isang bata, andyan bilang tao, andyan natakot po ang aking beloved mother. Andyan po na isinangguni po nila ako sa doktor at yung mga doktor na rin po na isinanggunian po nila sa akin. Pinatake po nila ako ng gamot, pinatake po nila ako ng nebulizer, pinagamit po nila ako niyan. Ngunit tunay nga pong pansamantala lamang pong kaginhawaan yung nadama ko po ng mga oras na yon dahil maya-maya na naman po, susumpungin na naman po ako, hindi na naman po ako makahinga. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Jesus, isa rin po ang iyong balingkod na na-cover ng panalangin ng ating kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almelda. Isa rin po ang iyong balingkod na mabahaginan po ng kanyang banal na salita. Tunay nga po, nang malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa Jesus Miracle Crusade Amen. International Praise the Ministry. Lord. Hindi po kami nag-atubiling subukan lamang po ito sa isang beses. Hanggang sa isang beses na yon, nasundan pa po ng pangalawa, pangatlo, pang-apat, hanggang sa nabautismuhan na rin po ang iyong balingkod sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At lubos ko po ang pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa bawat pagdalo po pala namin na yan, sa bawat pagpupuri po namin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ay unti-unti na po palang inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus yung karamdaman ko pong asma. Tunay Praise nga the po, Lord. napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po magmula noon po na makakilala po kami sa Kanya. Tunay nga po, hanggang ngayon, lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi na po yan bumalik. Kaya lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nais ko rin pong i-share or sariwain din po ang kamanghamanghang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa buhay ng aking beloved mother. Ang aking beloved mother po ay tinubuan po ng ang bukol po sa masalang bahagi ng kanyang katawan. Tunay nga po, sa bawat pagbuhat lamang po ng isang tabong tubig lamang po nandiyan na may lalabas na pong likido dyan sa aking beloved mother, dahil nga rin po sa grabe na pong sitwasyon ng aking beloved mother, sumangguni na rin po ang aking beloved father sa doktor na magsagawa po ng pagsusuri. Tunay nga po, nakita nga po na may bukol sa aking beloved mother. Ngunit napapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Jesus dahil a week before po ng operation ng aking beloved mother, muli po silang lumapit sa doktor at muli po nagsagawa ng pagsusuri sa aking beloved mother para malaman po kung saan pong parte ang tatanggalin sa aking beloved mother. Ngunit tuloy nga po, habang po nagsasagawa ng pagsusuri sa aking beloved mother, patuloy kaming nanampalataya, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na nagulat na lamang po kami nang i-anunsyo po sa amin pagkalabas pa lamang po ng doktor na sabihin po sa amin na hindi na po pala kinakailangang operahan ng aking beloved mother dahil yung bukol po pala na natitrace po nila noon, yung tunay nga po tinunaw ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord. Tunay nga po, Hallelujah. maski po yung doktor na tumingin sa aking beloved mother, nagulat po siya kung ano daw pong ginamit ng aking beloved mother. Ngunit nagpupuri, nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapala po niya na ipanagkaloob niya po sa aking beloved mother. At patuloy ko rin pong pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa sariwan ko rin po ang aming buhay dati bago po kami makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang aking beloved Father po ay talamak na manginginom andyan po sa mga holidays, sa mga Pasko, maski po sa mga birthday, sa mga kaarawan, andyan po siya sa kanyang mga barikada. Hindi po namin siya makasama sa bahay. Ngunit nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nang makakilala din po kami sa ating Diyos na ating pinaglilingkuran dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Isa rin po ang aking beloved Father na binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po, unti-unti niya po binago ang aking beloved Father at lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nakakasama po namin siya sa pagdalo, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus matatapos na naman po na linggo na ito na patuloy andyan ang pagkalinga, pagpaprovide niya po sa amin. Tunay nga po, andyan din po lingid sa atin ang pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin. Ngunit nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hindi po pinapadama ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na mag-isa po tayo. Kaya lubos ko po yung pinapasalamatan. Andyan ang kasama po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bawat araw na nagdaraan. Kaya pinapasalamatan ko po ang lahat-lahat ng mga kapuri, lahat-lahat ng mga pagpapala magmula po sa pagpapalang material, financial, physical, at lalo't higit po sa pagpapalang spiritual na patuloy niya rin sa kahabagan lamang po na ating pinakamamahal na Jesus ay patuloy niya rin pong ginagamit ang inyong balingkod bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat ng pagpupuri, pagdadakila, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Trixie Ana Bigaong sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos na talagang imagine mga minamahal yung kanyang karamdaman mga minamahal na talagang ito ay nagpahirap sa kanya na kung ating titignan na yan ang mostly na karamdaman ng bawat isa ang asma mga minamahal at salamat sa ating dakilang Diyos dahil sa ministeryong ito mga minamahal ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay talagang mayroon tayong dakilang manggagamot mga minamahal na anuman ang ating karamdaman ayan ay talagang pinagagaling ng ating dakilang Diyos mga minamahal at talagang patuloy na ipinapakita ng ating dakilang Diyos at sa loob ng 40 years mga minamahal na dito sa outreach ng San Carlos mga minamahal talagang ating nakita na talagang maraming pinagaling ng ating dakilang Diyos yung mga walang pag-asa, yung mga cancer, mga minamahal na talagang ang mga ito ay talagang pinagaling ng ating dakilang Diyos sa mga minamahal na ina-expect natin na talagang malaki ang gagastusin sa pagpapagamot, ngunit yun pala mga minamahal, ang sikreto ay ating natagpuan sa ministeryong ito through the prayer ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At kanina nabanggit ang first 5 sa ating beloved brothers and at sa ating beloved sisters, mga minamahal. Atin pong i-roll call mga minamahal ang from number 6 up to 10 sa ating beloved brothers. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved brother June Sabangan, beloved brother John Carlo Rosario, beloved brother Mario Fernandez, beloved brother John Aquino, at ang panghuli po ating pinaghahanda ang ating beloved brother Fernando de Guzman. Praise the Lord, hallelujah. At sa ating beloved sisters naman po from 6 up to 10, atin pong pinaghahanda ang ating beloved sister Junalyn Milan, beloved sister Nida Bakuyag, beloved sister Mirasola De Vera, beloved sister Hannah Villaros, at ang panghuli po ating pinaghahanda po ang ating beloved sister Christine Longos. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Brother George Bigaong at siya po ay sundan ng ating beloved sister Gemma de la Cruz. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Una, tigit sa lahat, tapila sa papupuri, pagwalhati, pagdadakila, at ang tanging pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Pangalawa po, ako po muling pinapaabot, aking paggalang sa ating mga magulang sa Panginoon, mga hindi malimutan turot aral na ating beloved Evangelist Will Estrada Almeida, sa ating mga beloved Assistant Pastor Luis Almeida. Ako rin po ay bumabati sa ating sa kanilang beloved children, ang beloved Almeida family. Ganun din po sa ating mga beloved pastoral workers sa pangangasiwa po ng other preachers at sa kanilang beloved daughter. Maging po sa ating mga beloved elders, sa kapiling po natin ngayon, sa inyo po mga kapatid, baguhan o datihan, tayo po'y lubos na pinagpalang muli ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord.
Ako po mga minamahal, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. At tulad ng mga iba sa mga minamahal, isa rin po ako nagpapasalamat sa patagumpay mga minamahal na 48th anniversary natin kaya po linggo mga minamahal na bagamat tunay nga po mga minamahal. Hindi ako po karapat-dapat mga minamahal. Ako rin po binarapat natin pinakamamahal sa pang makatulong po mga minamahal. Yan po sa pagluluto mga minamahal na kung saan grabe po mga minamahal, bagamat nandyan yung init, nandyan yung pagod mga minamahal, pag-uwi po ng linggo, dahil sa grabing pagpapala mga minamahal, inabot po tayo ng gabi mga minamahal, at inabot po ng ulan, yung balingkod, kayo po lahat, inabot ng ulan, at basang-basa po pag-uwi sa aming tahanan, subalit gaano kadakila ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, dahil yung kapaguran na yan, yung pag-ulan na yan, mga minamahal, supposed to be mga minamahal, ay makaramdam na po yung abalingkod, mga minamahal, ng mga uri ng sakit. Subalit, mga minamahal, alam ng Diyos, mga minamahal, alam ng Diyos sa ating pinagilingkuran, kung saan tayo galing, kung bakit tayo napagod. Kami po, mga minamahal, ako po, mga minamahal, pinag-ingatan, wala pong sakit na ramdaman, mga minamahal. Praise the Lord! Kaya Hallelujah! wala po sa nagpapasalamat, mga minamahal, tuloy nga po, mga minamahal, minsan, pag ako'y pagod mga minamahal, di ba, sa mga hindi po sa gawain, mga minamahal, ako'y pagod, pag una-ulalan na po, minsan, pag galing po akong bukid, at ako po inaulanan, mga minamahal, nandiyan na po yung ubot, lagnat, subalit, dito mga minamahal, tuloy nga po mga minamahal, ng Diyos sa ating pinaglulungkuran, ay totoo po mga minamahal. Praise At the ako Lord. labis na nagpapasalamat mga minamahal, sa isang linggo na yan, pagkatapos sa minamahal, kayo po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, ako po labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa mga minamahal, dahil tuloy nga po mga minamahal, hindi nga po hindi sa panaginip mga minamahal, ay hindi ko po akalain mga minamahal, ako po makapiling nyo, makasama nyo na maglingkod sa ating po nag-iisang Diyos, ang Diyos na Jesus Christ International Ministry, na kung saan mga minamahal, tulad sa mga hindi po nakakala po sa akin mga minamahal, yung abal lingkod mga minamahal, pinalaki po mga minamahal, sa kumbento, mga minamahal, nakapiling po yung mga pari na kung saan, mga minamahal, nandiyan po mga pangarap po ng aking beloved loved ones sa akin, mga minamahal, ay maging pari din po, mga minamahal. At tuloy nga po, mga minamahal, na sa aking paglaki hanggang ako'y magkaisip, mga minamahal, ang akala ko po noon, tama na po yung aking ginagawa. Akala ko po noon, mga minamahal, ay malapit na rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, subalit mga minamahal, ako po nagtataka, mga minamahal, dahil po yung abal lingkod ay typical pa rin, mga minamahal, makasalibutan yung aking ginagawa kapag wala po ako sa simbahan noon, mga minamahal. At doon po mga minamahal, sa akin paglagi ako magkaisip mga minamahal, na ako po napadako ng Pasig upang maging mag-aral, maging lubos ang pari mga minamahal. Doon na po nagsimula mga minamahal, yung aking kalbaryo mga minamahal, dahil yung pong abal lingkod mga minamahal ay natuto pong uminom ng alak mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, hindi na po naging sa manginginom. Pagkus mga minamahal, naging talamak na po sa alak, kayo balingkod, umabot na mga minamahal, hindi ko na mapigilan nyo aking sarili, hindi na po makatulog kapag hindi na po nakakainom ng alak, hindi ko na rin mapigilan nyo aking sarili na kapag ako nasa barkada mga minamahal, napapasubo mga minamahal, na pagdating po mga minamahal, nandyan na po, nakakainom na po kami, nalasing na po mga minamahal, andyan na po, nang gugulo na po kami sa dako ng Pasig mga minamahal, naging problema po ko ng kapulisan ng mga Pasig noon sa dako ng Pasig mga minamahal. At tuloy nga po mga minamahal na hanggang sa yung aking beloved loved ones, hindi na po ako mapigilan, yung mga minamahal, yung kanyang ginagawa na paraan, pag-advise sa akin, napakarami, hindi ko po pinapakinggan yan mga minamahal. Hanggang umabot mga minamahal, pinaka-counsel nila ako, pinasok kung saan-saan, nag-counsel sa lahat mga minamahal, hindi po mapigilan, pati yung mga pari na kasakasama ko, hindi po nila ako mapigilan mga minamahal. Dahil tunay nga po mga minamahal na yung aking pag-iisip lang ko na po noon, kaya ako po naghanap ng kapayapaan, ng katahimikan sa aking buhay mga minamahal, hanggang sa isang araw mga minamahal, nung ako po masabihan mga minamahal, na ako po bayakag sa gawain na sabi sa akin, Brad, sabi niya, imposible na hindi ka magbabago. Dahil ang Diyos sa akin pinagiling ko ngayon na magbago. Ano niyo po nagbabago ng buhay? Ano niyo po mga minamahal? Sabi ko, tinawanan ko lang po siya. Dahil sabi ko, napakarami ko na napuntahan. Sabi ko, masaya na ako sa ganito. Pero deep inside, mga minamahal, ako nagkahanap ng katahimikan. Mga minamahal. At tuloy nga po mga sabi niya, Brad, subukan mo lang. Wala namang mawawala sa iyo. Ilibre kita sa usay, ilibre kita sa pagkain. Alam niyo po mga minamahal. Yun ang po aking naisip mga minamahal. Sister po yun.
Alam niyo po mga minamahal, nung sa unang salita, pinagbigyan ko po, linggo po yun, kusada sa dako ng Luneta mga minamahal, at doon mga minamahal, hanggang nung makita ko po mga minamahal, pagkado ko po doon, nagtatalunan, nagpapadakpakan, nagiiyakan, nagsisigawan, sabi ko, parang hindi ko matake noon mga minamahal. Dahil yung aking pinanggalingan ni Kalansing ng Karayom, hindi mo marinig mga minamahal. At tuloy nga po mga minamahal, gusto ko yung umuwi nun mga minamahal, subalit nandyan mga minamahal pagpipigil sa akin dahil napakaraming tao mga minamahal. At ang ginawa ko na lang, pinagbastan ko mga minamahal yung paglubog ng araw. Habang mapalubog yung araw mga minamahal, nandyan po mga minamahal, paawit po ang ating beloved finance ni Jerohom. Kung alam niyo po mga minamahal, tunay nga po habang pag umaawit po sila, habang umaawit po mga minamahal, hindi ko po namalayan yung aking kamay nagtataas, nagpupuri na rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At doon po mga minamahal, nung mga araw natin beloved evangelist Wilson Almeida, doon ko po napagtanto mga minamahal, grabing tapang mga araw natin mga pastor. At doon mga minamahal, para mga bumabagabag sa aking sarili dahil parang tinapaktapakan yung aking napag-aralan. Yung napagtapakan yung aking paniniwala noon mga minamahal. Subalit wala akong magawa mga minamahal. Nung inabot sa akin yung wala na kasulatan, sinundan ko pangalan ng pastor. At doon ko po na-realize mga minamahal na yung amin na pag-aralan pala mga minamahal, na doktrina mga minamahal, na katulong mga minamahal, na-revise na po mga minamahal. At doon po mga minamahal, sabi ko parang ang ginawa lang po mga minamahal na parang tinago lang po mga minamahal yung mga bagay na hindi na dapat namin malaman mga minamahal. At doon mga habang sinusundan ko po yun nung dumating yung time mga minamahal na kayo po ipatanggapin ng ating mahal pastor sa ating mga pinakamamahal po sa tuno po mga minamahal na habang ko ipapalapit sa ating mahal pastor at tunay nga po mga minamahal na para mo lumabas na masamang amoy sa aking katawan mga minamahal at doon mga minamahal na kapalit nun mga minamahal malamig na bagay na parang sumisiksik sa aking katawan na para kung binubuhusan ng yelo mga minamahal. At tunay nga po, hindi ko po namalayan mga nasa tanang buhay ko. Hindi po ako lumuha, hindi po ako mga minamahal na umiyak mga minamahal, subalit sa mga oras na yan, mga minamahal, ako po mga minamahal, hindi ko po naman, hindi ko mapigilan yung aking pagluha, hindi ko mapigilan yung aking pag-iyak mga minamahal, at sa kapalitan, sa likod ng pagluha na yan mga minamahal, ay pinadama ang kagalakan sa akin natin pinakamamahal na Jesus. Ang kapayapaan, kagalakan na hinanap mga minamahal, doon ko po nadama sa mga oras na yan mga minamahal. Hanggang mga minamahal sa aking pag-uwi mga minamahal, at dumalo pa ulit kami at dumalo mga minamahal. Alam niyo po, sa pangunang pangaral natin beloved evangelist Wilson Almeida, siya po yung mangaral mga minamahal, dahil hindi nga po makatulog kapag walang alak mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sabi niya kapag hindi kayo makatulog, mag-overnight kayo. Alam niyo po mga minamahal, sinubukan ko po yan sa dako ng Amoranto. At tunay nga po mga minamahal, hindi po ako nakatulog, wala ka pong alak. Pag uwi ko ng Sabado, pumasok ko po ako sa aking trabaho. Pagdating ko ng Sabado, ng hapon mga minamahal sa amin sa aking titirhan mga minamahal, hindi ko po namalayan, naghuwas na po ang aking katawan. At tunay nga po, habang ako nagpapahinga, ako po pinatulog na mahimbing ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. At doon mga minamahal, hindi ko po mga minamahal, pinanalangin mga minamahal na yung aking pag-inom ng alak na yan, mga minamahal, ay tanggalin natin pinakamamahal na po Jesus. Subalit gaano kadakila ang ating pinakamamahal na po Jesus mga minamahal, dahil sa patuloy kong pagdalo mga minamahal, pakikinig na salita ng ating pinakamamahal na po Jesus sa pangunang pangaral ng beloved evangelist Wilson Almeida. Tuloy nga po yung aking pag-inom ng alak na yan mga minamahal, yan po inalis sa lubusan ng ating pinakamamahal na po Praise the Jesus. Lord, hallelujah. At doon mga minamahal, yung aking katahimikan, kapayapaan na aking hinahanap doon mga minamahal, yan po ipinagkaloob sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil mga minamahal, pag-uwi ko ng Biyernes, Sabado mga minamahal sa aming tahanan noon mga minamahal, hindi ko po nakilala ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal. Pag-uwi ko po niyan, ibabagsak ko ng aking bag, halik lang sa aking beloved loved ones, mga minamahal. Pagdating yan, nandyan yung barkada, tatawagin ako. Pag-alis ko ng bahay, mga minamahal, pagdating ko ulit, Lunes na po yan, mga minamahal, na madaling araw. Ganun po ako doon, mga minamahal, kung gaano makisama sa barkada. Pasko at bagong taon, mga minamahal, lalo sa presinto na po natutulog na sa kaguluhan, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Mula pagamat wala kami sa aming tahanan ngayon, mga minamahal, wala ako sa aking tahanan, Biyernes,
Biyernes at sa Linggo, mga minamahal. Ako naman po nandito, kapiling nyo, nagpupuri sa ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya ako labis na nagpapasalamat sa mga pagpapalang yan, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, na dati nung ako nakuha, nung ako baby Christ, hindi rin po ako maniwala sa mga kagalingan, true fasting and prayers, mga subalit. Kami rin po, mga minamahal, na binigyan ng patotoo, yung aking beloved wife, na mga minamahal, nubuan sa kanyang breast, mga minamahal, na magkabilang breast sa kanyang mga minamahal ng bukol, mga minamahal, na supposed to be, mga minamahal, yan po tatanggalin, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, wala po kayong mga magawa nun, kung sunod-sunod sa doktor. Subalit, nung kayo po manampalataya, mga minamahal, kayo po nagsumamo sa ating pinakamamahal ng Jesus, dahil napakalaking halaga lang ang kinukuha sa amin. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko sa ating pinakamamahal ng Panginoon, kung paano mo napagaling yung kapatiran, ganun din ang gawin mo sa amin. Alam niyo po, mga minamahal, tunay nga po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pasmam, dahil a week before, mga minamahal, kasi mo itapot operahan, mga minamahal, na Dr. Bulafor, alam niyo po, mga minamahal, tunay nga po, pati po siya hinanap niya po, mga minamahal, yung bukol, hindi siya makapaniwala, pinasok ulit sa laboratory, pinasok ulit sa mga minamahal, sa mammogram, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung sa wala na mahanap, yung bukol lang ang agmulawad wash, yan po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Yan po sa Hallelujah. yan po sa Pangulong Pangalan ng ating beloved Evangelist Suada Almeida, sa ating beloved Pastor sa Almeida, sa ating beloved manggagawa, mga minamahal. Kaya ako labis na nagpapasalamat, mga minamahal, yung ang beloved daughter, mula ulo hanggang paa, mga minamahal, tinubuan po ng skin disease, mga minamahal, na kung saan napakarami na namin pinuntahan. Wala po kami ibang malapitan, mga minamahal. Wala na po kami ibang mahanap na gamot dahil pabalik-balik lang, mawawala, babalik, mawawala, babalik. Alam niyo po, mga minamahal, yung siya bautismuhan sa tubig sa pangalan at pinakamamahal na pa Jesus. Dito po mismo, sa Jesus Milagroso International Ministry San Carlos, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung aking beloved daughter na yan po nilinis at pinagaling din po ng lubusan ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Kaya ako labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, na tunay nga po, mga minamahal, na bagamat hindi lahat ng sa paglilingkod na mga minamahal, hindi naman sa lahat ng oras ay rosas ang aming daraan, ang ating daraanan, mga subalit, mga minamahal, alam niyo ba, mga minamahal, dito ang kaibahan lang po dito, mga minamahal, bagamat nandyan, dadaan tayo sa mga matitinik, mga minamahal na daanan, subalit kasama naman po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa mga minamahal. Na kung saan, mga minamahal, kami rin po, mga minamahal, na nagdalas sa pagsubok, na grabing pagsubok. Nung nag-aaral po yung aming beloved son and daughter, mga minamahal, yung ngayong kambal lingkod, nitakot na nga po kung mag-almusal, mga minamahal. Alam niyo kung bakit po, mga minamahal, ang kasunod na aking kain ulit almusal. Subalit na natili ang pangangalan at beloved Evangelist Suada Almeida, mga minamahal natin pala pastor, na kapag ganyan ang nagdiranas nyo, wala kayong makain. Sabi niya, mag-fasting kayo, manalangin lang kayo, hindi kayo pababayaan kahit kailan ng ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, yan po ang ginagawa namin araw-araw. Alam po nga po, mga minamahal, ang kapitbahay, mga minamahal, dahil kayo po nakangiti, mga minamahal, ay akala po na napakarami ng buwan po. Sabi niya, hindi kayo nauubusan ng pera dahil taghirap po talaga noon, mga minamahal. Alam niyo po, sabi ko, hindi na kami umimik, mga minamahal, dahil nakikita po sa amin yung aura na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Jesus. Bagamat kayo po nakangiti, yung aming sikmura, mga minamahal, nangingiti rin po, mga minamahal. Subalit ang kagalakan na yan, mga minamahal, yan po nanggagaling sa ating pinakamamahal na Jesus. Na minsan, mga minamahal, wala kayong pamasahe na papunta rito sa gawain. Ang ginagawa po namin, mga minamahal, dahil yung aming tinda noon, mga manyog at yung igaran lang ng nyug, mga minamahal. Hindi po yung kasya sa 2 college sa aking pinapaaral, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Diyos. Minsan dumarating yung pagkakataon, mga minamahal, na may paparada sa kanto sa amin. At habang kami naghihintay ng mga sasakyan, mga minamahal, nagtatanong kung saan papunta ng San Carlos. Sabi ko, Brad, doon ako pupunta. Sige, sumabay ka na. Kayo po'y makakarating na maluhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa 5
taon na yan, mga minamahal, yung aking beloved son and daughter, yan po'y pinatapos ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Kung dati-dati, wala kayong masakyan, wala kayong pamasahin, mga minamahal, ngayon po, mga minamahal, binigyan po kami ng service sa ating pinakamamahal na Panginoon upang magamit sa pagdalo sa kanyang gawain. Kaya labis po ko nagpapasalamat, mga minamahal, bagamat tunay nga po, mga minamahal, sa totoo lang, mga minamahal, sa bandang sa amin ngayon, mga minamahal, nagpapanik buying na po, mga minamahal. Kaya sabi nga sa daw kami hindi natatakot, sabi ko, kung dati sabi ko, kung pinanganak tayo na wala man lang dala, alam mo, sabi ko sa kanila, kung may Diyos kayo, hindi kayo matatakot. Dahil sa amin, sabi ko, alam namin, Diyos ang nagpo-provide. Kaya ako labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal. Kung yung pandemic nga po, mga minamahal, halos wala na po kami mabinhan, halos hindi na po makaalis, mga minamahal. Subalit, alam niyo po, mga minamahal, yung aking gubayan sa aming likod bahay ng mga pinabubunga yan, mga mahitik na bunga ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung aking sagingan nun na tanim, mga minamahal, sa totoo lang, mga minamahal, yung oras na mga yan, mga minamahal, hindi ko po malaman kung saan nanggagaling yung pagpapala at biyaya na dulot ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa mga minamahal, mga matuloy nga po, mga minamahal, hindi nga po karapat-dapat, subalit minarapat ating pinakamamahal na sa totoo lang, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, at sa layo ng aming mga minamahal, ng aming probinsya, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, kapag ka mga minamahal na tumatawag na nagchat-chat po yung aking beloved mga kapatid, wala po ibang masabi, mga minamahal, kundi manalig lang kayo sa ating pinakamamahal. Kasi ngayon, mga minamahal, tuloy nga po, kung dati-rati mga minamahal, hindi nila ako pinapakinggan. Ngayon, mga minamahal, na-alarma na po sila, mga minamahal. Sila naman po, nasisiran ko na po, mga minamahal. Kaya labis po ako nagpapasalamat yung mga bagay na natin naranasan, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, ay may aral din po sa atin. Yan po dinoob ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, upang po lahat ng bagay, dahil sabi nga lahat ng bagay nagkalakip-lakip, mga minamahal, sa kabutihan ng Kristiyano. Alam niyo po, mga minamahal, labis po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sa lahat ng bagay na pagpapala po niya, mag-isa mga pala physical, mga pala financial at material, lalo higit sa mga pala spiritual, ang lahat ng kapurihan pagpapasalamat, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po naman. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother George Bigaog sa kanyang buhay. At pinagpalang patotoo na talagang totoo yun, mga minamahal, na lahat tayo ay pinagpala, mga minamahal, nung last Sunday, nung anniversary, mga minamahal, na talagang grabe, mga minamahal, ang kagalakan ng bawat isa, mga minamahal, na kahit na talagang inabot na tayo, mga minamahal, ng talagang gabi, ngunit na talagang andun pa rin ang ating kagalakan, mga minamahal. Amen. Kahit na talagang inabot tayo ng gabi, mga minamahal, tanda natin na spending time sa ating dakilang Diyos, spending time sa pagdalo, mga minamahal, ay yan ay hindi pagsasayang ng oras, mga minamahal. Imagine, naabutan ng ulan, ngunit talagang andyan pa rin ang talagang patuloy na pag-iingat ng ating dakilang Diyos. At kung ating napanood yung ating live webcast, mga minamahal, na isa o ilan sa ating mga beloved brethren, mga ating beloved kapatid, na talagang kakaiba ang kanilang naramdaman, mga minamahal, na talagang maraming nadaluhan na anniversary, ngunit ang sabi ay talagang kakaiba ang kanilang naranasan. Kaya tunay na talagang salamat sa ating dakilang Diyos, talagang buhay at makapangyarihan ang ating dakilang Diyos, na talagang naranasan natin ang kagalakan na talagang nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Gima de la Cruz at siya po ay sundan ng ating beloved brother Arnel Nodado. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, luwalhati at pagpaparangal ay at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng galang at sa ating pinakamamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher, worker, beloved brethren, and visitor. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinamataas ng pagpupuri, luwalhati at pagsamba, tanging pinakamamahal ng Panginoong Hesus. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na beloved Pastor Wildy Evangelist Almeida, propita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At ako po ay naabot ng panalangin dahil po noong una po na ako'y naanyayahan noong 2023 December po na mayroon po akong nakasabay na brother na tatawid po kami, ngunit hindi po kami makatawid kaagad dahil po marami pong sasakyan. Hanggang sa binulungan po niya ako na kung gusto ko daw pong dumalo sa gawain ng Jesus Miracle na marami pong gumagaling po doon kahit anong mga karamdaman, mga kanser, mga iba't ibang mga karamdaman na malala ay gumagaling daw po. Kaya naisip-isip ko rin po na wala naman akong mawawala kung ako ko'y dadalo. Hanggang sa ako po ay dumalo po sa gawain doon po sa may circle ng Quezon City. At namangha po ako at marami pong mga tao. Hanggang sa ako po ay nagtagal at hanggang sa natapos ko na rin po yung gawain. At yung mga karamdaman ko na mga ulcer at saka yung masasakit na mga buto-buto ko, kadahilanan din po sa aking trabaho na nakuha ko na rin po siguro yon sa pagtatrabaho ko ko po ay isang driver operator sa Quezon City. Matagal din po ako nag-drive, balit nung nakilala ko ang mahal na Panginoong Hesus, ay ako po ay nagpasya na po ako na hindi na po ako magbiyahe nung September po nitong 2025. Dahil nung naramdaman ko po na ako ay gumaling sa lahat ng aking karamdaman, ganun na po yung aking naisip na ako po ay magsasamba ng 3 times a week po. At yun po, ang napasyahan ko sa sarili ko na ako po ay magpapabiyahe na lang po. Kaya po ako ay dito po. At noong anniversary ng 51 years doon sa Maynila po, nung ako po ay nakasama sa pag-sanding po, ay bali nung nakasama po ako talagang masaya at saka kahit mainit, masaya po kami na nagbibigay po ng leaflets. Tapos po, noong kinabukasan po, araw po ng pagsamba po noon. Tapos talagang napaisip-isip ako na ibalang araw, sabi ko ako ay makakaakyat sa sa may Ubasan, sa may Porpito. Sabi ko, sa isip ko lang po yun. Pero noong mga umabot po ng mga 10 minutes, bigla po nag-announce na yung mga naghayo ay magpapaawit, mag-aalay po ng papaawit, ganun po. Yung time na po yun, kakaisip ko lang po, kasama po ako doon sa pagpapaawit. Kaya po ako nagpapasalamat at ako po ay napabilang sa pag-aawit at ako talaga ay na-amaze. Dahil Praise the Lord. sobra yung saya, kaba, dahil first time ko nga po makaakyat po. Kaya ako po ay nagpapasalamat at ito nga po nung nalaman ko rin po na mag-anniversary po dito sa San Carlos, sinerch ko po dahil may nagsabi po sa akin na mag-anniversary.
Noong nalaman ko po na 22, mga adjust pa lang po, pumunta na po ako dito. At ako po rin po ay, sumama rin po ako sa paghayo. At nung ako po ay nakasama po, ay talagang napakarami talaga po ng asong sumasalubong po sa amin. Ngayon, nung ako po ay kagatin po ng aso, ay sumigaw po ako ng Hallelujah, praise the Lord. 2 beses po yun na hinangkab ako ng aso, napasigaw po ako ng Hallelujah, praise the Lord. Kaya po, hindi po natuloy ang pagkagat sa akin. Kaya maraming salamat. Praise the Lord. Sa mga ng Panginoon Jesus, at ako ay hindi pinabayaan sa mga aso na yun. At noong ako po ay nakapunta po dito na unang punta ko po, tapos nakasama ko po yung tatay ko dahil nung una po, nasa ospital, tinawagan po nila ako at ang gusto ng doktor, lagyan po ng tubo. Pero sa edad na po niyang 91, hindi ko na po siya pinalagyan ng tubo. At ang ginawa ko na lang po, inuwi sa bahay. At kinabukasan po, ay may gawain po dito, sa Miyerkules. Kaya po, dinala ko po siya dito para tumanggap po ng mabaptize po siya. Hallelujah. Hanggang sa siya po ay lumakas at medyo gumaling hanggang sa nakasama ko pa rin po siya nung may 2 buwan. Hanggang sa siya, binawian na rin po siya ng buhay. Hallelujah, praise the Lord. At mga kasama ko rin po yung mga kapatid ko, pamangkin ko na nabaptize na rin po sila. Pero yung aking isang pamangkin na may goiter, una pa lang po niya ng pagpasok po siya niya dito. At paglabas po niya, yung karamdaman niya na goiter, nagulat na lang po siya na wala na po yung bilog sa kanyang liig. Amen. Praise the Lord. At saka yung aking hipag din po, pag naglalaba po siya, nangangatal po yung mga kamay niya. Dahil nga, yung may karamdaman din po siya. Pero nung nakadalo po siya dito at siya po ay nabaptize, nawala na po bigla yung kanyang karamdaman na leukemia po yon. Yung karamdaman po niya, sabi niya sa akin, hindi na ako nangangatal, hindi na, pag naglalaban na ako, tuloy-tuloy niya na yung trabaho ko, hindi ko na nararamdaman yung parang lindol, parang umuuga yung pakiramdam ko sa kaginiginaw, sabi ko sa kanya. Kaya magpapasalamat ko sa mga Panginoong Hesus at sila po ay nahipo at gumaling po ang kanilang karamdaman. Kaya minsan nakakasama ko sila. Pagka linggo yon, sabi ko sa kanila ay gawin nyo ng 3 times a week para hindi na bumalik yung inyong karamdaman. Ganito na lamang, pagpupuri, salamat sa tanging pinakamamahal na Panginoon Jesus Kristo lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na pagtutoo. Mapalad itong ating kapatid, mga minamahal, sapagkat hinabagan mo po siya, mga minamahal, napakarami niya pong bunga, mga minamahal. Tungkulin po natin, mga minamahal, na alagaan po natin yung mga bunga po natin, mga minamahal. Para sila din po, mga minamahal, ay maragdagan po yung kanilang pananampalataya, mga minamahal. Sa pakikinig at pakikinig nga po ng salita ng Diyos, nakukuha po yung pananampalataya. Kaya kailangan po natin silang alagaan, mga minamahal. Ipanalangin po natin yung ating mga minamahal na kapatid na pinagpala na mahal pa yung mga baguhan po, yung mga bisita natin na tumanggap nagpabautismo sa mahal na Panginoon. Ay kung malapit po sa inyo, mga minamahal, tungkulin niyo pong puntahan yon, mga minamahal, at siya po, mga minamahal, ay payagan niyo, mga minamahal. Magkat sinabi po ng banal na kasulatan, magpapatuloy hanggang wakas, siya po yung maliligtas, mga minamahal. Mapalad yung ating mahal pa, mayroon tayong driver pala na sister, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, yung gawain ng isang lalaki, kaya din gawain ng isang babae, mga minamahal. Mapalad po ito ating kapatid, mga minamahal, siya po ay hinabagan din po na mahal na Panginoon, pinilit-tinirang na mahal na Panginoon, o pamaglingkod sa mahal na Panginoon. Yung mga kanyang karamdaman, mga minamahal, ako niya siguro, malaman doon po sa kanyang pagdadrive, mga minamahal.
Sa mahal na Panginoon naman ano ang mayroon sa atin, mas lalapit po tayo sa mahal na Panginoon. Anong karamdaman yan? Talaga po, ang kabagan tayo ng mahal na Panginoon, pagagalingin po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Yan pong kabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa patutuo niya, may mga nabunga niya, mga pamangkin niya, mga kamag-anak, mga minamahal, pinapagaling ng mahal na Panginoon. Sa pagpapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon, meron po yung yung gradual po na healing. Meron pa naman yung instant. Ngayon kung naramdaman niyo po yung kagalakan sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, yung mga bisita po natin, magpatuloy po kayo, mga minamahal, hindi iliko ang mahal na Panginoon sa pagpapatuloy ninyo. Yung mga karamdaman ninyo na ano man yung karamdaman nyo, pagagalingin po na mahal na Panginoon, kasi wala pa akong nalaman, mga minana sumampalataya nagpatuloy dito na hindi pinagaling na mahal na Panginoon. Lahat ng lumalapit sa mahal na Panginoon, nagpapatuloy. Mga minamahal, pinapagaling na mahal na Panginoon, namang uri ng karamdaman yan, mga minamahal. Kung halimbawa 100% yung pananampalataya mo, ayun po yung pagkakalob ng mahal na Panginoon, instant na kagalingan, mga minamahal mo. Kung pinagaling ka ng mahal na Panginoon, hindi po yun una na yung pagdalog hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon sapagkat napakahalaga po ng kaligtasan. Kaya nga po gumagawa ng himala ang mahal na Panginoon para ang tao, mga minamahal, ay maniwala kung hindi ako gagawa ng himala sa anong paraan. Sabi ng mahal na Panginoon, ang tao, mga minamahal, hindi maniniwala, mga minamahal. Kaya patuloy po tayo mahiya. Bahagi po natin yung dakilang kabagan ng mahal na Panginoon na siya po na nagbabago ng buhay ng tao, nagpapagaling na lahat ng uri ng karamdaman, nagbabago ng buhay ng tao. Nagbibigay ng kapayapaan sa ating sa puso't isipan ng mga tao na wala na depressed na po, mga minamahal, para bang walang nagmamahal sa kanila. May Diyos na naghihintay po sa kanila, mga minamahal, na magmamahal sa kanila. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, umawit po tayo, mga minamahal. Karamihan na po sa atin, naantok na po, nasa kalagitnaan na po tayo. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos, ikaw. Ako, tayong lahat anak ng Diyos, ikaw. Ako, tayong lahat anak ng Diyos, tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, iindak-indak, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, iindak-indak, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos, ikaw. Ako, tayong lahat anak ng Diyos, ikaw. Ako, tayong lahat anak ng Diyos, tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, hindak-hindak, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, hindak-hindak, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos, ikaw. Ako, tayong lahat anak ng Diyos, ikaw. Ako, tayong anak ng Diyos, ang ating puso ay nagkagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Kagalakan, nagawitan, sa mga niyang gawa. Pinangako, babalik dito, tayo'y kukunin at dadalhin niya. Sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Paglilingkod sa ating Panginoon, nagkagalakan, nagawitan, sa mga niyang gawa. Kaya sinabot, babalik dito, para tayo'y kukunin at dadalhin niya. Sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na di naluluwas sa langit. Napakaganda talagang, napakasaya, niniibig natin ang lahat, ngunit higit ang lahat.
sa gitong danan, doon sa lutat ay naluluma sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, inibig natin ng lahat, ngunit hindi ng langit. May tayo sa langit, handa sa atin, at tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Mahal ko sa langit, kumigis-lagis-la. Mahal ko sa langit, kumigis-lagis-la. Mahal ko sa langit, kumigis-lagis-la. Sa kalangitan, mahal ko sa langit, kumigis-lagis-la. Mahal ko sa langit, kumigis-lagis-la. Mahal ko sa langit, kumigis-lagis-la. Sa kalangitan, Jesus, alalanin mo kami. Jesus, oh Jesus, alalanin mo kami. Jesus, oh Jesus, alalanin mo kami. Sa iyong pagmamahal. Jesus, oh Jesus, alalanin mo kami. Jesus, oh Jesus, alalanin mo kami. Jesus, Jesus, Alalanin mo kami sa iyong pagmamahal. Iyong pagmamahal. Sa iyong pagmamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Bali tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Annen Udado po. Mga minamahal at sundan po siya ng ating beloved sister Abelina Rosario po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, pagparangal, pagluluhati ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Presus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. At ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagkalala sa magandang turo at aral ang ating beloved pastor Wildistrada Almeida. Hallelujah. Beloved Assistant Pastor Linas Almeida, na kailanman ang kanilang mga turo at aral ay ito'y manatili sa ating puso't isipan. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At ako'y bumabati rin sa kanilang mga puting mga anak, mga apo. Hallelujah. At sa inyong mga mahal, mga kapatiran, sa lahat na ginagamit sa ubasan ng ating pinakamahal na Panginoon, sa ating mga elders, mga awit. Hallelujah. At sa ating beloved ordained preacher. Hallelujah. At sa kanyang minamahal na anak, at sa lahat na nanonood ng webcast, Facebook and YouTube. Hallelujah. Ako ay nagpapaabot ng isang magpalang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Aming mahal, ako ay lubos ng pasalamat muli sa ating pinakamahal na Panginoon, at muli naman mapuri at maluhati ang kanyang dakila at banal niyang pangalan, mahal. Hallelujah. Una kang pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon ang patuloy na kahabagan niya sa aming buhay, sa araw-araw ng pag-iingat, sa akin may mahal, sa aking pagbiyahe, sa mga papalang amin nakamtan, sa hallelujah, sa kapayapaan, sa kagalakan, na kailan mahal, hindi kayo pinagkulang ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sapat-sapat ang pagpala, biyaya sa aming buhay, mahal. Hallelujah. Asariwan ko ng mahal, muli, nawa, huwag natin pagsawaan ang mga dakilang kabutihan sa ating buhay, mahal. Hallelujah. Patutukan mahal kung paano kami nakilala sa misteryo itong mahal. Hallelujah. Kung paano kami kinahabagan, pinagpala ng ating pinakamahal na Panginoon, na naabot
ng panalangin ng ating beloved pastor, mahal, hallelujah. Aming mahal, tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon sa misteri, ito mahal, hallelujah. Walang alinlangan, mahal, tunay na talagang mabuti at talagang grabing kadakilaan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord. Aming mahal, una nakilala dito mahal sa misterong ito ang aking beloved Lola, mahal, hallelujah. Na sa aking kabataan ng araw, mahal, aking beloved Lola, mahal, ito yung masasabi ko mga Diyos, mahal, hallelujah. Dahil sa kanyang buhay, mahal, talagang ito'y may takot sa ating pinakamahal na Panginoon. Bagaman, nung araw, mahal, ito'y maraming sikta denominasyon na dinadalawan, mahal, na sa pagkakala niya, mahal, ang kanyang karamdaman na sakit sa puso, mahal, ay gagaling, mahal, hallelujah. Sa patuloy ng mahal, maghahanap ng katotohanan, mahal, ang aking beloved Lola, mahal, ang gawain Diyos Miracle Crusade, itong kanyang natagpuan sa dako ng Marikina, mahal, hallelujah. Na sa patuloy na pagdalo ng aking beloved Lola, mahal, at pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At patuloy na pagdalo, mahal, sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoon, ang karamdaman ng aking lulang sakit sa puso, mahal, na matagal niyang taglay, mahal. Sa gawain itong mahal, sa unang paglulo ng ating beloved pastor, mahal, ang kanyang karamdaman sakit sa puso, mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord. Ito ang naging daan, mahal, kung bakit kami nandito sa paglingkod na ito, mahal, hallelujah. Sampu na aking mahal sa buhay, mahal, na tunay na kinabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na sa buhay ng aking beloved Lola, mahal, sa kabagan lang, mahal, sa kapura natin pinakamahal na Panginoon, ang aking beloved Lola, mahal. Ito'y walang sawa, nagpapatuto, mahal, na sinasabi niya, anak, nasubukan ko na ang katotohanan, anak, hallelujah. Hallelujah, sa buhay ng aking mahal, sa buhay, mahal, mga kapag-anak, mga pinsan, mahal, talagang aking beloved Lola, mahal, ito'y masigasig na nagsasabi, mahal, na talagang maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon dahil dito, mahal, sabi niya, mahal, dito siya pinagaling, mahal, hallelujah. Na kung ito nagsishare ang aking beloved Lola, mahal, ito lagi naiiyak sa galakan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa nakamtan niyang mga papala, mahal, na kagalingan, mahal, kapayapaan, mahal, hallelujah. Sa aking buhay, mahal, nakikita ko yung beloved Lola ko, mahal, na patuloy nagsishare sa akin, mahal, na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito'y binabaliwala ko lang, mahal, hallelujah. Bagaman, minsan sumasama ako sa kanyang, mahal, sa pagdalo-dalo, mahal. Ngunit, mahal, ang lahat kong napapakinggan, ito'y lumalabas, pumapasok sa kabilang teka, lumalabas sa kabilang teka, mahal, hallelujah. Ganun aking buhay, mahal, hanggang sa ako'y masadlak sa mga bisyo, mahal, hallelujah. Talagang walang kapayapaan sa aking puso at isipan, mahal, hallelujah. Nandiyan yung mga pagsusugal, pag-iinom, pagdadrugs, mahal, hallelujah. Na sa aking sarili, mahal, sa ganong buhay, mahal, para talagang gusto ko rin magbago, mahal, hallelujah. Ngunit hindi ko magawa-gawa, mahal, hallelujah, dahil walang kapangyarihan ako yung magbago, mahal, hallelujah. Walang kapangyarihan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa katigasan ng aking ulam, mahal, hallelujah. Laging sasabi ng aking lulang, mahal, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Nang seryoso, mahal, hallelujah. Sa ganong kalagayan, mahal, dahil sa kagulan ng aking puso at isipan, mahal, hallelujah. Na hindi ko na makayanan, mahal, yung mga problema, mahal, sa aking buhay, mahal, hallelujah. Ako'y muli sumama sa aking beloved Lola, mahal, na dumalo sa dako ng kunita nung araw, mahal, hallelujah. Kasama ang pagtanggap, mahal, sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na ang dalangin ko lang sa ating pinakamahal na Panginoon, baguhin niya lang ako, mahal, hallelujah. Kasama ang pag-ayuno sa dako ng pambangka nung araw, mahal, hallelujah. Sa patuloy na pagdalo, mahal, hallelujah. Yung aking ninanais sa aking buhay, mahal. Sa unang paglulo ng ating beloved pastor, mahal, yung kapayapaan, kagalakan, mahal. Ito'y aking nakamtan, mahal, sa unang paglulo ng ating beloved pastor, mahal. At yung pagbabago sa aking buhay, mahal, ito'y aking nakamtan, mahal, hallelujah. Kaya tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon sa mistering ito, mahal, hallelujah. Hallelujah. Maging sa mga karamdaman, mahal,
na walang anumang gamot na ininom ng mahal. Hallelujah. Panalangin, pagpupuri, pagtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kahit anong karamdaman, mahal, ito pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, Jesus mahal. Hallelujah. Maging sa mga pag-iingat, mahal, ito ilubos kami ng pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Nga sa mga daan, mahal, maging nung araw, mahal, sa aking pagmamaniho, mahal. Hallelujah. Na tunay, mahal, gaya ng tinuturo ng ating beloved pastor, mahal, na sa pagsigaw laban ng Hallelujah, praise the Lord. Ako iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kaya ako lubos ang pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, sa mga pagpalang yan, mahal, sa muna kayong mahal, sa buhay mahal. Na tunay, dakila ating pinakamahal na Panginoon sa mystery ito, mahal. Hallelujah. Kaya lubos akong pasalamat, mahal, sa mga pagpalang aking nakamtan, mahal, mula sa pagpalang material, pinansyal, physical, at higit sa espiritual ng pagpalang, mahal. Kaya lahat ng kapurihan, pasalamat, ay tanging sa ating pinakamahal, mahal na Panginoon po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Lapahan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Mapalad ang ating kapatid sapagkat siya po yung naging bunga ng kanyang lula, mga minamahal. Pambihira po yung mga lula natin, mga minamahal, na hinahanap ang mahal na Panginoon, kasi karamihan po sa matatanda, mga minamahal, kung ano yung nagisnan hanggang kamatayan, doon na lang sila, mga minamahal. Mali po yun, mga minamahal. Sapagkat sabi po ng banal na kasulatan, dito po sa Kawikaan, mga minamahal, 8:17 po, talon po dito sa 35. Ang sabi po, mga minamahal ng banal na kasulatan, aking iniibig sila na nagsisiibig sa akin, at yaw nagsisihanap na masikap sa akin ay masusumpungan ako. Dito sa 35, sapagkat sino ang nakakasumpong sa akin ay makakasumpong ng buhay at magtatamo ng lingap ng Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya yung mga ating mga viewers po natin, mga minamahal, o sino man na mga baguha o nakikinig ng salita ng mahal na Panginoon, yung katulad po ng buhay na patutuo ng ating mahal na kapatid, dahil sa kanyang lula, dahil sa masikap, hinahanap niya mahal na Panginoon, nasumpungan niya, mga minamahal, at yung sakit niya sa puso, mga minamahal, nasumpungan niya po ang katotohanan. Yun po yung katotohanan na magpapalaya po sa atin. Mga minamahal, sa karamdaman natin, pagbabago ng buhay, mga minamahal, may giing at magliligtas na po sa atin. Kaya tinawag na po na ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal. May tagapagligtas talaga, mga minamahal, kung nasa panganib ka, sa digmaan ka, o namang uri ng panganib, mga minamahal. May nangako na Diyos na mag-iingat, magliligtas, mga minamahal. Kaya sabi nga po ng banal na kasulatan, sa araw-araw tayo pong lahat ay iningatan ng mahal na Panginoon. Kaya huwag pong manatili sa atin, mga minamahal, yung mga viewers po natin, mga minamahal, na manintili tayo doon sa kinalalagyan natin. Wala naman po tayo nakikita na himala. Wala naman tayo nakikita ang Diyos na nag-iingat, nagliligtas, papagaling nating karamdaman. Kaya nga po, mapalad yung ating lula, mga minamahal, nasumpungan niya po yung katotohanan, mga minamahal, dahil hinahanap niya yung katotohanan, mga minamahal, nasumpungan niya yung buhay, mga minamahal. Siya po yung pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tanggungan ito ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, tingnan niyo po yung pagbabago ng buhay, napakagulo ng buhay, maraming bisyo, mga minamahal, walang kapayapaan, mga minamahal. Ngayon, nagpapasalamat ang ating mahal na Panginoon, nasumpungan niya ang lahat, mga minamahal, yung hinahanap niya bilang tunay na mananampalataya, tunay na anak ng mahal na Panginoon. Natanggap niya po yung pinasasalamatan, yung kapayapaan na hindi masayod, mga minamahal. Sapagkat hindi nga po mapapalitan ng kayamanan ng sanlibutan, yung kapayapaan, kagalakan na nagmumula sa mahal na Panginoon. Iba naman kasi yung kagalakan ng laman, mga minamahal, sa mga material na bagay, nagagalak ka, mga minamahal. Yung mga bagay na ganoon, mga minanggaling sa sanlibutan, mga minamahal, hindi po tunay na kagalakan, kapayapaan yan, mga minamahal, sapagkat nanggagaling nga po sa laman dito po sa sanlibutan yan, mga minamahal. Kung galing sa mahal na Panginoon, banal na Espiritu na naan sa atin, mga minamahal, yan po yung tunay, mga minamahal, na tunay na kapayapaan, kagalakan, mga minamahal. At wala ka makain, dahil yung problema, nagagalak ka, mga minamahal. Nung tayo hindi nakakilala sa mahal na Panginoon,
Kung wala kang makain, mainit ang ulo mo, mga minamahal, masaktan mo yung misis mo, kaya magnakaw ka. Yan po yun, mga minamahal, na buhay ng makasanibutan yung hindi nakakilala sa mahal na Panginoon. Kaya yung mga kapwa natin, mga minamahal, mga kababayan po natin, hanapin niyo po, mga minamahal, yung katotohanan. Narito po, napapakinggan niyo po yung katotohanan. Upang makanta niyo rin po, mga minamahal, yung natanggap na ng ating minamahal na kapatid. Kami po, mga minamahal na kapayapaan tunay. Matututo ka magmahal doon sa kaaway mo, mga minamahal. Nung hindi tayo nakikilala sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Kung sama ng loob, baka dublihin mo pa yon o triplihin mo pa, mga minamahal. Baka mag-isip ka pa, mga minamahal, nakitlan mo ng buhay yung kasamaan ng loob mo. Mga minamahal, dito po, mga minamahal, matututo kang umibig sa mga kaaway mo, mga minamahal. Dahil nga po, mayroon tayong spirito na mahal na Panginoon, ang Diyos natin, pag-ibig, mga minamahal na sa ating spirito na mahal na Panginoon, kakaroon tayo ng pag-ibig sa ating kapwa. Kaya nga sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, masama, igantihan natin ang mabuti, mga minamahal. Yung ating mga kawaaway, ibigin po natin, di po, napakaganda noon, mga minamahal. Kaya nga mapalad po tayo, nakakilala tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya po, sa mga magkakapatid, mga minamahal, wala na pong samaan ng loob, wala na pong siraan, mga minamahal, kundi magpanalingan ang bawat isa sa atin para sa kaligtasan po ng bawat isa sa atin. Yun po yung hinahanap na mahal pa yun sa magkakapatid sa kanyang mga anak. Magmahalan tayo, magtulungan, mga minamahal. Dahil yan po yung dakilang layunin, dakilang pag-ibig na mahal pa noon sa atin, sa lahat ng tao, mga minamahal. Binigyan tayo ng halimbawa na mahal pa yun. Tignan niyo po, mahal pa yun noon. Ano pong ginawa sa kanya, mga minamahal? Sinampal, nilura ng kanyang mukha. Binugbog, hinagupit na di mabilang na hagupit, mga minamahal, hanggang sa krus ng Kalbaryo, hanggang sa kamatayan, mga minamahal. Mga sari-saring paninira, pananakit, mga minamahal. Ano pong ginanti ng mahal pa yun? Kaya nga po, ng mahal na pa yun, nakita natin, mga minamahal, yung kanyang buhay nung nagkataon ng tao po siya. Yun po yung susundin natin, mga minamahal. Kaya nga po nagbigay siya ng halimbawa, maging uliran na sundin natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang may ibig sa akin, sabi ng mahal na Panginoon, sundin natin ang kanyang utos. Mga minamahal, kaya wala na pa yung samahan ng loob, wala na pa yung siran, alisin na po natin yan. Hindi po tayo magmamana ng kaligtasan at buhay na wala hanggat mayroong sama ng loob sa puso mo, mga minamahal. Maniwala ka, mismong banal na kasulatan nagsasabi, mga minamahal, hindi po tayo magmamana ng kaligtasan at buhay na wala hanggan kung mayroon pa tayong sama ng loob sa ating kapwa, mga minamahal, mas lalo sa ating mga kapatid, mga minamahal. Kaya magtulungan, magmahalan po tayo, mga minamahal, huwag tayo magsiraan. Laging magandang balita, mga minamahal, ang dadalhin po natin upang manahan po tayo sa kapayapaan sa loob ng Iglesia ng mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo. Minamalaking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Abilina Rosario po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Brother James Milan po. Praise the Lord po. Palapakan po natin ulit ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po rin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen, praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Ating inaalaala ang mga turo-aral ng ating beloved, kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeida, minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher workers, beloved veteran at visitors. Hallelujah. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus noong 40th church anniversary. Talagang napakasaya natin. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya Amen. Praise the maraming Lord. salamat sa pinakamamahal na Panginoon sa kahabagan niya. Hallelujah. Sinamahan tayo ng pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandyan po siya na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil
kinahabagan niya tayo. Hallelujah, praise the Lord, nandiyan palagi siya. Talagang na-revive po ako nung linggo, talagang napakarami natin. Hallelujah, praise the Lord, sa kahabagan. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa Amen. Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil talagang tunay, totoo siyang buhay sa ministeryong ito. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil nung wala pa po kami sa gawain ito, talagang nandyan ang pananakit ng aking ulo. Halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Pag yan ay sinusumpong, talagang napakasakit. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kahabagan niya. Tunay na ang pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, Amen. praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil nung wala pa po kami sa ministeryong ito, talagang yung karamdaman kong sakitin ng ulo, talagang hallelujah, yung inilipat-lipat ko po yung TV namin. Hallelujah, tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Amen. Hallelujah, Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil isa po akong pinili ng pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kahabagan niya. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Dahil yung karamdaman kong sakitin ng ulo, talagang hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Talagang hallelujah. Hinanap po namin ang gawain ito. Talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman ko ng sakit ng ulo, istan pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kahabagan niya sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Pag yan ay may paalala, na pupuri lamang po kami, nagsisisi, inilelehan po namin ang aming sarili. Talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang Amen. Praise the Lord. hindi po siya nagpapabaya sa amin. Nandyan ang kagalingan na pinagkakalob ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Maging sa pag-iingat niya sa aming buong sambahayan. Hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang yung aking mahal na mga anak na nagtatrabaho, talagang nandyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil mula noon hanggang sa mga oras na ito, sa patuloy ng pagdalo, yung karamdaman kong sakitin ng ulo, talagang lubusang pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ating beloved Sister Abilina Rosario. Yan po mga minamahal, nagpapatutuo na tayo po yung mga anak ng Diyos, mga minamahal. Pag tayo po dumadalangin, dininig tayo ng mahal na Panginoon, ibig sabihin noon, mga minasuma sa atin ang ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat hindi pinapakinggan ng mahal na Panginoon ang panalangin na makasalanan, kundi yung gumagalam sa kanyang kalooban, pinapakinggan niya po, mga minamahal. Ito po yung tanda na tayo ay tagapagmana ng kaligtas sa buhay na wala hanggan. Dahil sa pag-ibig na mahal na Panginoon, talaga po mapapaluha tayo. Luha ng kagalakan mula po sa banal na Espiritu na mahal na Panginoon, umiipo po sa atin. Yan po, napakaganda talaga maglingkod sa mahal na Panginoon. Maiiyak ka sa kagalakan, katugunan ng panalangin mo kung mayroon tayong makaramdaman, nag-iingat siya, kikita natin na buhay talaga siya, mga minamahal. Siya po hindi nang tatangin ng tao, mga minamahal. Kaya napakabuti, napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bali, tumayo po tayo, mga minamahal.
para sa awitin po ng ating beloved adult choir, mga minamahal. Samahan po natin sila, mga minamahal. Bago po tayo makitong ating beloved adult choir, sang awitin po, mga minamahal, awitan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Dahil po, mga minamahal, now let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, outreach the beloved adult choir. Praise the Lord.
natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, beloved adults, sa papuring ayon alay sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yan po, mga minamahal. Ano ang kalagayan natin sa ating buhay, mga minamahal? Sa kagalakan, sa kalungkutan, mga minamahal. Sa mga pagsubok, mga minamahal. Dapat hindi magbago yung pag-ibig natin sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Napakabuti ng mahal na Panginoon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pangako po natin, mga minamahal, ng kalagayan natin sa buhay, naghihirap man tayo mga pagsubok, mga minamahal, manatili tayo sa katapatan, sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Mapalad, ako'y pumaparito, sabi ng mahal na Panginoon, nagmamadaling pumarito, mapalad ang nagpupuyat at nag-iingat ng kanyang damit, baka siya'y maglakad na hubad. Mapalad ang mga nagpupuyat. Yan po yung anumang kalagayan natin, mga minahal sa buhay, mga minamahal. Katulad ng inawit natin, dapat narito po tayong lahat, mga minamahal, napakagandang awitin, pinapabot natin sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa dakilang kahabagan pag-ibig natin, pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, Kristo po, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ating beloved Brother James Milan po, mga minamahal. At sundan po siya ng ating beloved Sister Norma Binluan po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas ng pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Willie Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina Comon Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako pinagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil sa pagkakataong ito na ako po'y muling makapagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa kanyang mga kamanghamanghang ginawa sa aking buhay. Ako rin po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa aking pinakamamahal na Panginoong Sus dahil tayo po'y matagumpay na idaos po ang ating apat na anibersaryo ng ating banal na gawain dito po sa dako ng San Carlos. Bagamat pagod, puyat man po ang karamihan sa atin, ngunit tayo pa rin po ay pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ako rin po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil sa pag-iingat po sa amin, buong pamilya, mula po sa pagpunta mula sa aming tahanan patungo po dito sa dako ng San Carlos. Bagamat mataas man po ang bilihin po, may namahal, lalo na po ang presyo ng crudo, grabe po talaga kung magpala ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus, God will provide po talaga sa mga ating mga pangangailangan. Magtiwala lamang po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ako rin pinagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa talino na ibinibigay niya po sa aming magkakapatid. Dito lamang po nakarang araw ay natanggap ko po ang karangalan ng with high honors po, hindi man po sa pagtataas ng aking sariling bangko, ngunit pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ako rin pinagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil sa habag po na ibinibigay niya po sa amin, hindi man po karapat dapat ay ako rin po ay ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa kanyang banal na ubasan, kasama po ang aking beloved mama and beloved ate. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupurit, paglulahati, pagpaparangal sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po sa bigyan of praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother James Milan. Sa pinagpalang patotoo na yan. Ito po yan, mga minamahal. Sabi nga sa Bible, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kapag inuna mo ang kalooban ating pinakamahal na Panginoon Jesus, pagpapala po ang kapalit niyan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus.
Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ang ating beloved sister Norma Binloan. At kaili po maghanda po ang ating beloved brother John Sabangan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved resident and visitors. Ako po ay nagpapaabot po ng mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po ako. Alam niyo po noon po na wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry. Wala po akong kapayapan sa puso't isipan. Diyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada po. Uminom po ng gin. Palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking bilabod ate ko po noon. Naway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-short, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako po'y nabautismo po sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tunay po, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking bisyo po na yan. Ang aking pagmumura din po. Pinalitan din po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Binihisan din po ako ng ganitong pananamit na may kabanalan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maalala ko po, year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po, ako pinag-bleeding po, na akala ko po, oras ko na po dahil noon po talagang napakababa na po ang aking dugo dahil nag-bleeding po ako. Hindi ko po yan sinasabi, tinatago ko po. Nung talagang napakababa na po ang aking dugo, talagang nanilaw na po ang aking katawan. Yan po nung talagang dumating na talagang ako pinag-bleeding po na talagang napakalakas po. Yun po ang sanhi po na talagang wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, sa oras na po yun, talagang andyan na ang aking mga kapatid, takot po sila na talagang hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po'y itakbo sa ospital. Ako po'y itinakbo po dyan po sa Bulingit. Alam niyo po, pagdating ko po dyan sa Bulingit, ako po'y niraspa po. Pagkaraspa po sa akin, talagang dyan po may sumama po na bukol. Yun po ang sanhi po na sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Dyan na talagang ginawa ng lahat ng kaparaan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan. Ako po inoobserbahan, in-examine, sinicheck up. Talagang dyan na. Sa patuloy po yan. Talaga, dyan na. Andun nga po ako sa ospital. Talaga, dyan na. Marami pong nakakabit po sa akin. Marami pong gamot. Sabi po ng doktor, ang lumabas naman po sa examen po ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andun po ang takot ko po noon dahil po malilit pa po ang aking mga anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Sabi ko po sa aking bilabad ate ko po noon,
Sabi ko po sa kanya, ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Mamamatay na po ako. Sabi ko po, pag namatay po ako, ayaw ko pong magkawatak-watak ang aking mga anak. Sabi ko po, alam niyo po, ang sabi po ng aking bilabad na ate, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka lang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa akin, hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nandun nga po ako. Sa hospital talaga, iniisip ko po na talaga, sabi ko po sa mahal na Panginoon Jesus, tugtungan niyo po ang aking buhay dahil malilit pa po ang aking mga anak. Sabi ko po, alam niyo po, nung sabi po ng doktor, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik schedule operahan. Santas na nga po ako sa bahay. Dahil andyan na marami pong gamot na binigay po sa akin. Nandun nga po ako sa bahay po namin, nakahiga. Halos ayaw ko pong gumalaw. Nandun lamang po ako na nagmumukmuk. Iniisip ko po yung akin na talaga. Hallelujah. Hallelujah. Alam niyo po, nandun nga po ako sa bahay, pinasyalan po ako ng aking bilabad na ate. Sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya po sa akin, itapon mo, sabi niya po, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, sabi niya po sa akin. Sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya. Sabi ko po, sa kalagayan ko po ito, halos ayaw ko pong gumalaw, takot na takot po ako dahil naranasan ko po ang nag-bleeding na halos nanginginig na ng tuhod ko. Talagang mahina po ako. Dahil nung talagang nag-bleeding po ako, talagang tiyan na talagang malamig na po ang aking pahanggang tuhod na halos hindi na po ako makabangon dahil hiniga ko na po. Nung hindi ko na po kaya na talagang tiyan na. Sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, pagsasama po ako sa iyo, hindi ko po kaya. Hihiga po ako doon. Sabi ko po sa kanya, sabi niya po sa akin, basta sumama ka. Alam niyo po, pinaulakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa gawain pa po natin sa Barangay Lukban pa po noon, nadatnan ko po ang mga kapatid. Sila po'y nagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay. Nagpuri na po akong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri po, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa bungat panalay po ng ating bilabad Pastor Kabalikat po ng ating bilabad Mamang Gagawa. Ang sakit po pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Tunay po, napakabait po, napakabuti po ang ating pinakamamahal na Jesus. Talagang walang kalugihan po ang maglingkod po sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus sa year 1998 na yan. Hanggang sa mga oras na ito, talagang taglay ko po ang kalakasan po na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil nung baguhan po ako talagang
andyan po na ang aming bahay. Butas-butas po yan dahil ako lamang po ang naghahanap buhay. Hindi ko po mapagawa yan. Talagang andyan na nagtiis po ako kahit tinatawanan po ako. Kahit isang gamit, wala po kami. Nilalakad ko po noon na sa highway po dahil boundary po kami ng nagsaing. Tapos nilalakad ko po yan, ang highway po, kasama ko po ang aking mga apo. Alam niyo po talagang andyan na hindi ko po yan tinignan sa kahabagan po na bagamat andyan po na ang kahirapan sa amin. Sabi po nila kung saan daw po ako kumukuha ng pamasahe po namin. Hindi ko po yan tinitingnan. Basta nagpatuloy lang po ako sa paglilingkod sa kahabagan po. Ngayon po, ang aming bahay na po, talagang bato na rin po. Praise Hindi the na po Lord. kami nababasa. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil pinagkalooban din po kami ng sariling motor na may sidecar po. Yun po ang aming sinasakyan na patungo po dito sa banal na gawain po natin. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat kalakasan po sa pag-iingat sa lahat ng mabiyay, pagpapala sa araw-araw namin natatamasa. Diyan, pinoprovide po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na bagamat ang aking anak din po, andito pa po, nagpapasalamat po ako dahil noon po talagang nasa Jordan po siya, talagang tiyan po sa gira na yan. Maraming salamat. Dahil po ang aking anak nandito po siya, pinapasalamatan ko po yan dahil hindi po ako nag-aalala po na bagaman andito po siya, patuloy po kami naglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Di po kami iiwanan, pinapabayaan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Talagang alala ko po talagang andyan lagi siya na hindi po nagpapabayaan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa kahabagan po, patuloy niya po ako ginagamit bilang mga awit po sa banal na ubusan bilang adult choir. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng mabiyay at pagpapalang physical, material, financial, git po ang pagpapalang Espiritu. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurian pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamahal Panginoon Jesus. God bless po sa ating beloved Sister Norma Biluan sa pinagpalang patotoo na yan. Grabe po mga mamamahal. Totoo ang Diyos na pinaglingkuran natin mga minamahal. 1998, na-diagnose siya mga minamahal na may cancer sa matres. Tinaningan na yung kanyang buhay mga minamahal. Ngunit sabi ng kanyang beloved ate, sumama ka sa akin, lumalo tayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil ang Diyos na aming pinaglilingkuran doon ay Diyos na buhay. Great physician ng aming Diyos na pinaglilingkuran doon. Pinaulakan niya mga minamahal at tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Year 1998, mawala na ating kapatid dahil tinaningan ng kanyang buhay, ngunit lubos na pinagpala siya na ating pinakamahal na Panginoon Jesus na tinanggap niya si Kristo bilang Diyos at Hari ng kanyang buhay. Ngayon, kasama pa nating naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. 28 years na po mga minamahal na in-extend ang kanyang buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tayo po'y tumayo mga minamahal. Atin pong ipagpag yung ating mga inaantok na diwa. Kindly po maghanda ang ating beloved brother June Sabangan. Praise the Lord. Created me a clean heart, O God, and when your right spirit within me, created me a clean heart, O God, and when your right spirit
within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and with your right spirit within me. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you'll never fail me again. Oh, I'll never forget. When you cry, you answer me, and by your stripes you held all my disease. But I must confess, my whole life you have blessed. Oh, I'll never forget. You are my heaven, all is forgiven, I'm in love with you. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with pieces, and then you came. Now I live only simply to worship your name. I've waited so long, but I saw I was wrong in loving you. It took me some years, some pain, some thirst, but you called me through. I've waited so long, now I see you alone deep down in my heart, and I wonder why I didn't love you from the start. I was confused then, lost in a world that was spinning round. Just of the speeding, give me a beginning from a solid ground. Now life's a purpose, life's not a circus, since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me in your world. I'll never so I was wrong in loving you. It took me some years, some pain and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong down in my heart, and I wonder why I didn't love you from the start. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-iingat ay may para sa'yo. Sa pagsubok ay hindi ka niya pababayaan, pagkat siya ay nangako na di ka niya iiwanan. Manampalataya sa isang Diyos na himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawid sa'yo. Ngayon nga'y kaguluhan naganap sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso nito sa ating. Ngunit di ka dapat matakot kung ito ay mangyayari. Ito ay tanda lang
tinig sa mundo, pananampalataya sa isang Diyos na himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawid sa iyo. Praise the Lord! Glory to God! Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan na ating beloved brother June Sabangan. At kindly po maghanda po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise At the ako'y Lord. nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Muli po, ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na mamigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan po ng isang krusada na kung saan din po ako rin po ay nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan na nung una kong nakilala ang gawain na to, talagang di rin po ako naniniwala, lalong-lalo na sa kanilang mga patotoo. Sabi ko sa aking sarili noon, napaka-imposible yung kanilang mga nababanggit ng kanilang mga karamdaman, napakalulubha. Ngunit po sila ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na hindi sila gumagamit ng gamot. Sabi ko sa aking sarili hanggang sa sinundan tong gawain na to, kahit sana magdaos ang banal na gawain, talagang dumating din ang panahon na nandyan din po na ako'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na binuksan ang aking puso't isipan upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na mula nung siya po'y aking nakilala hanggang sa ngayon, ako po'y patuloy na kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na mga sandaling aking kahinaan sa buhay ay nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon na laging umaantabay. Hanggang sa ako'y nagpatuloy sa gawain na to, talagang nandyan na nakilala kong lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon, nakinig sa mga patotoo hanggang sa yumabong ang aking pananampalataya. Ngunit dumating din po ang isang araw na ako po'y nanghina sa aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po ako po'y nagbawas ng aking pagdalo sa ating banal na gawain. Ginawa ko na lamang po na Sunday Christian na lamang po, ayoko nang dumalo ng Wednesday. Itong mga ganitong overnight ayaw ko nang daluhan dahil ang katawiran ko noon na po'y may trabaho, kinabukasan po ako'y hinang-hina, sabi ko ako'y puyat, kaya tama na itong isang basis lang, isang linggo lang ako dadalo, sabi ko. Ngunit yun may hindi po kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa patuloy ko po yun na ginagawa. Ako po'y pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na ako'y nagkaroon ng sakit na high blood po. Napakataas po ang aking BP nung itinakbo ko sa ospital. Talagang hindi ko na alam yan, nawalan ako ng ulirat
At saka pagising ko na lamang po, ako'y nasa loob na ng ospital na ako'y nilalapatan na ng gamot. Hanggang umabot din po na isang linggo ko doon. Hanggang sa na-diagnose din po na sa sobrang taas po ng aking BP, ako po'y na mild stroke at sa utak po yung ang tama ng aking mild stroke. Dati yung dila ko po umurong yan. Ngunit nandyan ang kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon na binalik po yan. Kaya ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At kailangan ko daw pong mag-undergo ng reflexology para babalik daw yung ugat ng mga natamaan. Isang beses po, kailangan po kong bumalik sa kanyang clinic. Ngunit bagamat ako po ay nilalapatan ng gamot at sabi ko dahil naka-isang linggo na ako mahigit, sabi ko, Dok, kailangan ko lang lumabas dahil sabi ko sa tuwing ako'y nilalapatan nyo ng gamot, pag nawala na po yung visa, ganun pa rin, bumabalik pa din, sabi ko sa kanya. Ngunit bago po ako lumabas sa kanyang klinika na ako'y pinayuhan na niresitahan na po ako ng aking pang-maintenance, sabi niya, napakaagaw ko pa noon para mag-maintenance ng gamot. Sabi niya sa akin, wag mo itong kalilimutang inumin mula umaga, isang beses, bago ka matulog, uminom ka muli, sabi niya sa akin, dahil baka sa susunod na atake mo, sabi niya sa akin, sa puso na yung tama niya, baka yan ay kakitil ng yung buhay, sabi niya sa akin. Sa takot ko rin po, pag uwi ko ng bahay, sinunod ko yung kanyang mungkahi sa akin na mag-maintenance, mag-inom ng gamot. Ngunit sa tuwing ako'y bumabalik sa kanyang klinika at magpapacheck up kasi kailangan buwan-buwan nandun ako sa kanya, ay ganoon pa rin hanggang sa taasan niya yung dosage na aking inumin, palitan niya yung brand na aking inumin na gamot, ay ganoon pa rin yung nangyayari hanggang sa ako na yung mismo nagtaka sa aking sarili. Sabi ko, napaisip sa akin na ating banal na gawain, sabi ko, bakit ganito yung sarili ko, sabi ko, bakit nandito ako umiinom ako ng ganitong gamot samantalang yung aking nakilalang Diyos noon, sabi ko, bakit kaya hindi ko balikan yung una kong pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maglilingkod muli ako sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa total, sabi ko noon, witness in the service, subukan kong dumalo uli at manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako po'y kahabagan. Sabi ko sa aking sarili na mahal na Panginoon, sabi ko na ibalik mo lang muli yung aking pisingal na pangangatawan, muli akong maglilingkod sa iyo, ibabalik ko yung aking una kong pag-ibig sa iyo, pagalingin mo lamang ako, sabi ko sa aking sarili. Sinubukan ko uli na dumalo ng 3 beses sa linggo, Wednesday, Friday, pagdating ng overnight, talagang nandiyan din po na ako rin po'y nangangamba dahil baga ako'y mahilo kung anong mangyari sa akin. Ngunit kung hindi ako mag-release ng aking pananampalataya, walang mangyayari sa akin, sabi ko sa aking sarili. Hanggang sa pagdating ng ganitong overnight, talagang hindi ako natulog. Sabi ko, magdamag akong magpupuri, magdamag akong makikinig ng mga patutuo, sabi ko sa aking sarili. Pagdating po ng umaga, nandyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na ang kalakasan ng aking pangangatawan ay ganun na lamang na walang nangyari sa akin. Di man ako nahilok, ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya mula nung binalik ko na yung aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hindi na ako nagbili ng gamot. Ang maintenance ko na lamang po yung pagdalo sa banal na gawain natin. Yun na lamang po ang aking maintenance at aking panalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na lagi akong gabayan. Kaya hanggang sa ngayon, tamasang-tamasa po yung kagalingan na yun. Kaya ako po'y nagpupurit,
nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Na nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa dakila rin niya na pag-iingat. Nandyan na ang aking mga magulang ay talagang sila rin po yung nag-aalala sa akin dahil magabat ako yung nag-iisa sa bahay, talagang wala akong kasama. Lagi nilang naisip na yung aking baby, sabi ko huwag kayong mag-alala dahil may Diyos akong buhay na umaantabay sa akin. Sabi ko sa aking magabat yung aking mga pamilya talagang nasa ibang bansa, yung aking mga anak talagang may mga sariling pamilya na rin. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila po niya na pag-iingat. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya sa kanyang banal na ubasan, hindi man karapat-dapat, ngunit yan po yung pinarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother June Sabangan sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Sa patutuo ng ating beloved kapatid, mga minamahal, amen, dahil sa kanyang hindi pagdalo lagi sa gawain ng malapay noon, amen, Biyernes, Linggo na lang, mga minamahal, amen, hindi niya nakaka-absent po siya, mga minamahal. Miyerkules, mga minamahal, hindi po siya dumadalo. Sabi ng ating beloved kapatid, mga minamahal, amen, yung karamdaman niya, high blood, amen, bumalik, mga minamahal, amen. Kaya't lagi tayo, mga minamahal, pinadadalo ng ating pong beloved parents in the Lord upang yung ating pananampalataya hindi mabawasan, bagkus madagdagan ng malagdagan, mga minamahal. Amen. Ating beloved kapatid, mga minamahal, sabi niya, mga minamahal, amen, nabawasan, amen, ang kanyang pananampalataya hanggang sa mawala, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Amen. Imbis na, sabi ng dearly beloved parents in the Lord, sumandig tayo sa kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Amen. Hindi pinagbabawal ang pag-inom ng gamot. Subalit, mahigpit, mga minamahal, pinagbibilin, kailangan sumandig tayo, magtiwala tayo sa kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Amen. Kung paano tayo pinagaling nung una nating makilala ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Amen. Ganun pa rin ang mangyayari kung tayo po ay magtitiwala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Balit, mga minamahal, sabi nating beloved kapatid, dahil nga po nabawasan na kanyang faith hanggang nawala, mga minamahal, nag-maintenance na ang ating beloved kapatid. Sabi ng doktor, amen, kailangan dire-diretso ito. Sabi, kapag hindi mo ito diniretso, delikado ang buhay mo. May minamahal. Amen? Subalit ng ating beloved kapatid, kinahabagan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Yung kanyang unang pag-ibig, ibinalik ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Yung kanyang pagdalo ng 3 beses, mga minamahal, na dati hindi niya nagagawa, ibinalik ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Kahit kung tayo, mga minamahal, amen, dumarating minsan yung katamaran, amen, na parang wala tayong ganang dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Minsan wala tayong ganang magpuri, manalangin, mag-ayuno, magsagawa ng matungkulin. Ang sabi ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen? Kailangan, mga minamahal, kung wala tayong gana, mas lalo tayong dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Wala tayong gana magpuri, mas lalo tayong magpuri sa mahal na Panginoon. Wala tayong gana magsagawa ng mga tungkulin, mas lalo tayong gumawa, amen, magsagawa ng ating mga tungkulin. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong binibigay mong pagkakataon sa ating pong beloved sister Jonilyn Milan at sundan po ng ating pong beloved brother John Carlo Rosario. Praise the Lord. Amen. At pagkatapos po ng ating beloved brother John Carlo Rosario, mga minamahal, amen, maghanda ating pong beloved sister Nida Bakuyag. Amen. Mga minamahal, narito po ang ating beloved kapatid, beloved sister Jonilyn Milan, sa kanyang pinagpala at buhay na matutuo. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po.
Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang ng Pastor Will Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, sa ating live webcast viewers. Isang mabagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at narito pong muli ako upang aking may pahayag ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dati-rati po mga minamahal, bat-bat po ako ng mga karamdaman, nandyan po na noon po ako po ay nagkaroon po ng sakit po sa baga. Ito po yung aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot, mga minamahal. Nandyan din po na nadagdagan pa po ng maraming karamdaman ng aking sakit sa baga. Nagkaroon din po ako ng akit almoranas. Mayroon din po akong tonsillitis, mga minamahal, na kapag sinusumpong po ako ng karamdamang ito, ako po ay dumarating po sa punto na ako po ay na-ospital dahil nagkakaroon po ng nana po yung aking lalamunan, excuse po sa mga kumakain. Nandyan po mga minamahal na meron din po akong back pain, sumasakit din po ang aking dibdib, ang aking ulo, at meron din po akong rayuma, UTI, at ang grabe pong napahirap po sa akin ay yung palagi pong sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ako nitong mga minamahal. Nandyan po na ako po ay nanghihina at lagi po ako nakahiga, subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mayroon pong isang kapatiran po, mga minamahal, na isang lingkod ng Diyos na ako po ay kanya nasyaran na dito raw po sa gawaang ito ang Diyos ay napapagaling. Amen. At naghihimala at nababago po ng buhay ng tao, mga minamahal. At sabi niya po sa akin, alam mo mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating mahal na Panginoong Hesus, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Amen. Na yun po talaga ang pinakamahalaga po sa lahat po, mga minamahal, ang makamit natin ang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po minamahal, marami po siyang ipinatuto po sa akin. Ako po ay talagang na-bless po, mga minamahal, sa kanya mga patutuo kasi po sa aking pinanggalingang gawain po, mga minamahal, ibang kongregasyon po, mga minamahal. Doon, hindi po sa pagbababa po ng aking pinanggalingang kongregasyon, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, bagamat ako po ay dumadalo, nandyan din po, mga minamahal, na ang aming damit po, mga minamahal, pwede po ang mga damit wala sa kabanalan po, magpantalon. At nandyan din po, mga minamahal, na nandyan pa rin ang aking mga karamdaman, mga minamahal, hindi gumagaling, walang pagbabago ang aking buhay. Subalit, papasalamat po ako sa ating mahal na Panginoong Hesus dahil nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawaing ito, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya sa lugar po ng Sipnas, mga minamahal, at doon after po ng ating banal na gawain sa aking pagdalo, mga minamahal, at ako po ay napabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa patuloy ko pong excuse me po. At sa patuloy ko pong pagdalo sa ministeryong ito, mga minamahal, hindi ko po namalayan, mga minamahal, ang aking mga karamdaman po, mga minamahal, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay dahil noon po, mga minamahal, dahil po sa mga problema, natuto po akong uminom, magsugal, tumataya po sa waiting unit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus na makilala ko po ang ating mahal na Panginoong Hesus sa ministeryong ito. At ang lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa matagumpay po na ating 40th year church anniversary po, mga minamahal. Talagang nakakagalak po ng puso, mga minamahal, dahil
ito pong ating chapel po, mga minamahal, punong-puno po ng mga kapatiran. Marami pong baguhan na tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat nandyan po mga minamahal na nandyan po na nakaramdam po tayo ng pagod, puyat, ngunit ang mahal na Panginoong Hesus ang patuloy nagsusupply po sa atin ng kalakasan po, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, nung araw po ng Sabado, mga minamahal, talagang nakaramdam po ako ng pagkahilo po, mga minamahal, dahil kunti-kunti lang po ang aking tulog po, mga minamahal. Talagang dumating po yung point na talagang nanghihina po ako, mga minamahal, ngunit nandyan po ang panalangin ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na bigyan niya po ako ng kalakasan para po magampanan ko po yung aking tungkulin, mga minamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, sa bungat panalangin po ng ating minamahal at kagalangkalan na Pastor Wellness Rada Almeida, ako po ay binigyan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng kalakasan po, mga minamahal. Inalis po yung aking panghihina, mga minamahal. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bagamat di man po karapat dapat, mga minamahal, ay patuloy po kaming ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kasama ko po ang aking mga anak sa kanyang banal na basan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved sister John Eileen Milan sa kanyang pinagpala at buhay na patuto. Amen. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wellness Rada Almeida, ang ating beloved kapatid, mga minamahal, amen, pinagaling sa kanyang karamdaman, mga minamahal. Amen. At ang sabi nating beloved kapatid, mga minamahal, amen, talagang grabing pinagpala, mga minamahal. Pinagpala tayo, mga minamahal. Tayong lahat pinagpala, mga minamahal. Amen. Sunday, anniversary, mga minamahal, talagang punong-puno ang church, mga minamahal. Amen. At talagang pinagpala pa tayo, mga minamahal, dumating ang mga beloved children. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Buong pamilya, amen, ng ating beloved Minister Fillmore. Amen. And beloved Ate Ruthie Lutz, mga minamahal. Amen. Magkasama yung kanilang mga beloved babies. Amen. Kaya tayo pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sabi natin, beloved kapatid, mga minamahal, talagang grabe yung puyat nung araw na yun, sapagkat marami tayong ginawa, mga minamahal, lalo sa pagpapractice, mga minamahal. Amen. Subalit, mga minamahal, amen, gaano man yung ating puyat, mga minamahal, talagang kulang sa tulog, mga minamahal. Amen. Ang mahal na Panginoon talaga nagsusupply. Amen. Lahat binibigay ng ating dakilang Diyos. Kalakasan, mga minamahal. Kung yung ating lakas, mga minamahal, yung ating lakas, ibinibigay natin sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Sabi nga, mga minamahal, hindi tayo magkukulang, mga minamahal. Amen. Hindi tayo manghihina, matutulad tayo sa agila, mga minamahal, na hindi napapagod sa paglipad, mga minamahal. Amen. Humingi tayo ng lakas sa mahal na Panginoon. Kahit itong pag-overnight natin, mga minamahal, amen, na nagsasacrifice tayo, hindi tayo natutulog, mga minamahal, amen, sa gawain ng mahal na Panginoon, amen. Asahan po natin, mga minamahal, amen. Mamaya, kahit meron tayong mga trabaho, kahit meron tayong pasok, mga minamahal, amen, bibigyan tayo ng lakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Basta't sa gawain ng mahal na Panginoon, inuubos natin yung ating kalakasan sa paglilingkod. Amen. Hindi sa labas, mga minamahal. Amen. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Giancarlo Rosario at sundan po ng ating pong beloved sister Nida Bakuyag. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pagpapinitas na pagpupuri, pagluluhati, paparangal sa ating pinakamahal Panginoon po lamang. Ako'y napapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating minaalang mga aral na turo ng ating minamahal kaganggal na Pastor Wellness Rada Almeida at minamahal Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Ako rin po ay bumabati sa
Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Na ako'y napapabot ng isang magpalang madaling araw po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako'y napapuri po sa ating pinakalapas po na ako'y nabigyan ng pagkakataon upang ipayag ng kabutin sa aking buhay upang pasalamatan ating pinakamahal pang Isus. Ako'y napapuri po sa ating pinakalapas po na last Sunday nga po minamahal niya po na kayo po ay pinagpala na matagumpay ng ating idinaos natin ang ating 40 years church anniversary niya. Minamahal niya po na yung kagalakan ng aking puso na nakasama natin ang ating isa po sa Almeida Children, minamahal po na papalang minamahal po na yan po yung pagod at puyat, minamahal po na ang ating pinakapangilisos na nabibigay ng kalakasan na minamahal po na Amen. Hallelujah. at lubos-lubos kayong pinapasal sa atin pinakalapan sa dahil tayo po ay lubos na pinagpalami naman. Ako napapuri po sa ating pinakalapan sa patuloy na niya po na way back year March 22 ako po ay nagkaroon ng trangkaso. 10 days wala pong kain, wala pong panlasa. Ako po nang hinang minamahal, ako nang hilo minamahal. Niya po na tapos po ng ako yung decision na mag-pilot ko, may pilot ba o wala, kinlik minamahal po na patuloy niya po na pagkatapos ng panghilot minamahal po na yung aking likod po ay may pilay po yan, minamahal po na yan po ang dahilan ng trangkaso na 10 days minamahal po na patapos din po ng panghilot minamahal, wala pa rin pong kagalingan yun po na sabi ko sa sarili ko pag ito naranasan ko to dahil gusto na pinakamahal pang Isus na bumalik po ako sa pagdadalo po. Ayun po minamahal ako bumalik po ng April 4, 2021 ulit sa po ko nagsisisi na po po sa ating pinakamahal pang Isus yun po na after preaching Elias, yung aking trangkaso na 10 days, isang po pinanggaling na pinakamahal pang Isus. Ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalating pinakamahal pang yung aking istandong pinanggaling ng aking pinakamahal pang Isus. Lubos-lubos kang pinapatalhatan sa ating pinakamahal sa kagalingan niya minamahal. Ako napapuri po sa ating pinakamahal pang Isus sa patuloy na patuloy ang aming pangalan sa pang-araw-araw, niyo po na patuloy na pagkabay at pang-ingat po sa akin hanggang sa aking mga magulang, niyo po sa aking mga kuya, sa kanilang mga trabaho, niyo po naman niyo po sa patuloy na kalakasan, niyo po na lubos-lubos kami pinapatara sa ating pinakalapas dahil hindi kami pinapabayaan, niyo po na bagaman di po karapat-dapat, ngunit ako'y patuloy na kinagabangan bilang mga awik sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito ang lanang po ng pasalamat sa ating pinakamahal pang Isus lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved brother John Carlo Rosario sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. To the earned prayer of our dearly beloved honorable parents in the Lord, ang ating beloved kapatid, pinagaling sa kanyang trangkaso, mga minamahal. Amen. At nais ko rin pong pasalamatan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Nung Sunday, yung ating anniversary, amen, kasagsagan ng gawain ng mahal na Panginoon. Ang inyong abang likod, mga minamahal, talagang tinatrangkaso din po, mga minamahal. Masakit yung kabilang bahagi ng aking ulo, mga minamahal. Maging yung aking mata sa kaliwa, talagang masakit po. Pati yung aking likod, masakit po, mga minamahal. Amen. Subalit, mga minamahal, amen, during choir singing, Beloved Jesus Finest Generation Choir, mga minamahal, amen, habang umaawit tayo sa mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, ang inyong abang lingkod pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat ng kapurihan at salamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpalad, buhay na patutuo. Ating pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved sister Nida Bakuyag. Amen. At sundan po ng ating pong beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus at sa di natin malilimutan ng mga turo't aral ng ating beloved
kagalang-galang na Pastor Weldes Chad Almeda at sa ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. At nagpapabot din po ako ng pagbati sa buong Almeda family at sa lahat po ng mga beloved preachers, beloved workers, sa inyong mga kapatiran, baguhan mandatian ng magandang at madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nandiyan po ang kagalakan ng aking puso't isipan po, mga minamahal na nandiyan din po nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nakaabot po tayo ng 40-year church anniversary dito po sa San Carlos po, mga minamahal na taglay. Nandiyan po yung kagalakan po ng aking puso't isipan po, mga minamahal, lalo na po mga minamahal nung dinalaw po tayo ng isa po sa anak ng ating beloved pastor, beloved assistant pastor po, mga minamahal, na talaga nandyan ng grabing revive din po, na talagang grabing nagagalak, grabing masayang-masaya, hallelujah, praise the Lord, lalo na napakarami pong mga kapatiran po, mga minamahal, mga baguhan, na tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, mga minamahal, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Dahil isa rin po ako na kinabagan ng mahal pa Jesus na mapabilang po sa gawain ito dahil po noon po talagang hindi po talaga ako naniniwala sa ganitong gawain. Napakahirap ko pong akayin po, mga minamahal. Magabat ako po, mga minamahal, sinisira na po. Tunay na binabaliwala ko lang po ito. Isang araw na nagkaroon ng karamdaman po ang aking beloved kong anak. 1 year old, mahigit 1 year old pa lang po, mga minamahal, na siya po ay dinapuan ng sakit na galis po sa kanyang buong katawan, mga minamahal. Talagang po, mula ulo hanggang sa kanyang talampakan na wala ka na po talagang mahawakan. Talagang grabe po, mga minamahal. Dinala ko po ito sa pagamutan, ngunit wala pong kagalingan. Ito po, mga minamahal, ito po pansamantalang kagalingan yung natamo niya po, mga minamahal. Subalit, napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Dahil naalala ko po, yung palaging nag-share po sa akin. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, dahil ginawa ko na po lahat ng kaparanan para gumaling lang po ang aking anak. Ngunit, bigo po ako noon. Subalit, tunay ang Diyos natin. Hallelujah. Hallelujah. Ginamit lang pala ang aking anak para makakilala po ako sa gawaing ito. Alam niyo, mga minamahal, ako pinagpakumbaba sa mahal na Panginoong Yesus. Sumama po ako sa ating kapatiran, hallelujah, bagamat yung time na yun po, mga minamahal, hindi na po ako sinisiran, hindi na po ako pinupuntahan. Ngunit nung time na nangailangan na po talaga ako, na tumawag na po ako talaga sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, nung time na sumama po ako, mga minamahal, araw po ng linggo po yun, mga minamahal, sa dako po ng Marikina po ang banal gawain. Doon po ako nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po yung karamdaman ng akin, malapit kong anak po, mga minamahal. Mula ulo hanggang sa kanyang talampakan po, mga minamahal. Wala pa po akong 1 buwan na dumadalo. Nandiyan po, mga minamahal, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, sa bungat panalangin po ng ating malapastor, ito pinilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, napapasalamat din po ako sa mga Panginoon dahil dati rin po, mga minamahal, meron din po akong karamdaman, mahina pong aking baga po, mga minamahal. Ngunit simula nung ako po'y nabautisman sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus, ito po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Dati-dati rin po, mga minamahal, di rin po ako nagpapasakop sa aking beloved husband dahil talagang nandyan yung mga pag-uugali kong hindi kaaya-aya sa harapan ng mahal na Panginoong Yesus. Balit, tunay po ang ating Diyos ay nagbabago po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, yung mga pag-uugali kong hindi kaaya-aya sa harapan ng malapay na ito po, inalis, binago ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Again din po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil year 2004 po, mga minamahal, nung ako po'y nakunan po, mga minamahal. Hallelujah.
Talagang nag-bleeding po ako. Isang linggo po yan, mga minamahal. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, ang Diyos natin ay buhay, makapangyarihan. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. That time po, mga minamahal, na talagang nakaramdam na po ako na talaga nanghihina na po ang aking pisikal na pangatawan. Alam niyo po, yung nangyari sa akin po, mga minamahal, itinago ko po sa akin, labadasban yun na nararamdaman ko po, mga minamahal. Dahil alam ko po, mga minamahal, kapag sinabi ko po, itatakbo niya po ako sa ospital. Ngunit, alam niyo po, mga minamahal, ayaw ko pong magpatakbo sa ospital dahil alam ko, ang Diyos natin ay naghihimala. At ang Diyos natin ay talagang napakabuti niya. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, nalala ko po yun, hallelujah. Yung pitos po, mga minamahal, sa akin, sinapupunan na bulok na po, mga minamahal. Alam niyo po, kung tutusin po, mga minamahal, ako po'y malalason na po. Ngunit ang Diyos natin ay buhay. Makapangyarihan po, mga minamahal. Wala pa akong ginawa. Nagpuri na nalangin, nagsisi po, mga minamahal. Dumalo sa manalagawain po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Araw ng linggo yun, mga minamahal. Tunay po, dumalo po ako, bagamat nararamdaman ko pong masakit ang aking tiyan. Grabing sakit, kirot po, mga minamahal, yung nararamdaman ko yung time na yun po, mga minamahal, pero pinilit ko pong dumalo. Alam yung ginawa ko po, mga minamahal, puri lang po ako dito. Hallelujah. Talagang nag-concentrate po ako, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pagkatapos ng congressional singing po, mga minamahal, awit na po ang mga children's choir po, mga minamahal, at para po ako itinutulak na pupunta ako sa CR po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, Nasaan po nung pag-CR ko po, mga minamahal, doon po nahulog po yung pitos po, mga minamahal, na bulok na po. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, hindi na po ako nagparas pa po, mga minamahal. Hindi pa po ako nagpapunta sa ospital. Alam niyo po, lahat ng mga bagay na nandito sa aking sinapupunan, ito po'y pinalabas po lahat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya napakabuti ang ating pinakamamahal, napakabait po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil yung aking anak po, mga minamahal, nakaraos na rin po siyang nakapanganak na rin po ng normal po, mga minamahal, nung nakaraan lang po, Sabado po, mga minamahal. Bago po mag-anniversary dito po, mga minamahal, talagang yung time na yun po, bago po ang March po, mga minamahal. Sa tuwing na lang ako po'y nag-aayono po dito. Hinihiling ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon lagi na sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, ang aking anak, sabi ko, malapit na siyang manganak, sabi ko, dapat nga po, mga minamahal, ang due date po niya, mga minamahal, ay March 30 po, mga minamahal. Alam niyo po, napakabait ng mahal na Panginoong Jesus sapagkat, sabi ko, mahal na Panginoong Jesus, paanakin mo siya ng hindi siya mahirapan, sabi ko, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, na siya po itatakbo sa hospital po, mga minamahal. Wala po akong alam po, mga minamahal. Dahil ang pagkakaalam ko po, mga minamahal, mga anak pa po sa katapusan pa po, mga minamahal. Yun ang sabi niya po sa akin. Ngunit po, mga minamahal, nung kami po'y nag-overnight dito po, mga minamahal, nabalataan ko na lang po, mga minamahal, nasa hospital na pala siya na mga anak na po pala. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, kinabukasan ng pagkatapos natin ng overnight po, mga minamahal, tumawag po sila sa akin po, mga minamahal, bandang 6:00 po, mga minamahal, yung aking anak po'y nakapanganak na po siya, kaya grabe pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon.
Bilang magulang po, mga minamahal, nag-alala rin po ako, mga minamahal. Nung siya po ay nakaraos na po, talagang grabing pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya maraming salamat sa mga biyaya at pagpapalang ito po, mga minamahal. Nandyan din po, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na patuloy niya pong ipinoprovide lahat ng aming mga pangangailangan. Hallelujah. Sa pang-araw-araw, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Yesus na patuloy din po ako, di man ako karapat dapat po, mga minamahal. Patuloy po ako ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na basan bilang adult square. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lang. Amen! Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Nida Bakuyag sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ang Diyos natin, mga minamahal, amen, ay Diyos ng pag-asa. Amen. Ang sinumang lumalapit, mga minamahal, ang sinumang nagtitiwala sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, kailanman hindi mapapahiya, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Amen. Sasabihin ng ating mga kababayan, sasabihin ng mga nakasaksi sa himala ng ating dakilang Diyos sa kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Na kapag tayo tumawag sa oras ng kagipitan, mga minamahal, amen, tutugunin at tutugunin tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sasabihin nila, mga minamahal, tunay at totoong Diyos ang kanilang pinaglilingkuran. Amen. Maging sila man, mga minamahal, amen. Maging sila man, amen. Luluwalhatiin nila ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kaya dapat lamang tayong magtiwala, mga minamahal. Amen. Lagi tayong magtiwala sa ating dakilang Diyos. Lagi tayong tumawag sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ito po yung nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, tayo po muna umawit, mga minamahal. Amen. Magpuri. Ating pong ipagpag yung ating mga inaantok na diwa, mga minamahal. Amen. Oh, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm pretty glad, 'cause Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't within. Ooh, I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Thank you, Jesus. Oh, Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm feeling glad, 'cause Jesus got a hold of my life. Kayo'y makinig, ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Bakit iyong nalaman ay huwag nang ipagliban, tanggapin ang iyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroon mahirap o mayaman, tubo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig, pinig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus, Panginoon.
joyful noise unto the Lord. All ye lands, serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God, and it's He that hath made us, and we are not ourselves. We are His people and the sheep of His pasture, and turn to His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth, endureth to all generations. Thank you, Jesus. Thank you, that is Jesus. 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 Hallelujah. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Thank you. Thank you. I know it's not enough for me to say. With gratitude in my heart, I do express. I know that I must give my only one life to honor you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Amen. Hallelujah. Thank you so much, Daddy Jesus. Thank you so much, Daddy Jesus. Hallelujah. At tayo na po'y magpatuloy mga minamahal sa ating pong pagkikinig, mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Mario Fernandez at sundan po ng ating beloved sister Marisol de Vera. Praise the Lord. Sa mga nais pong mga minamahal, magpasalamat. Sa mga hindi pa po nakapagpasalamat sa ating dakilang Diyos, amen. Magpalista na po mga minamahal sapagkat na mangilan-gilan na lang po yung natitira sa ating pong mga minamahal mga kapatid, amen. Purin po ang ating dakilang Diyos. Narito po ating pong beloved brother Mario Fernandez sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, paparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal kagalang-galang Honorable Pastor Lady Estrada Almeida at minamahal din natin Assistant Pastor Lina Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang madaling araw na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamat ang ating pinakamalapang Isus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry na minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasave noon minamahal, bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Na noon po minamahal, nung siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating bagawain, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin na sumama ka upang ay pagpalain, yun lagi ang sinasambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon dahil po nung kami po ay pinagkalooban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang hinahatid dito sa ating balgawain minamahal, at aking pong napapakinggan ang banal na salita dyan sa labas minamahal tuwing aking siya susunduin minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makombertible isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan pang gawain minamahal, andyan na mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak,
pangpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako'y napabilang sa ministeryo ng minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inasahan, minamahal, nung kami po ay pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, na ito po ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang, minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating Balgawain Town, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing alis ng tahanan, minamahal. Andiyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalaing pangyayari, minamahal. Buwan po ng Disyembre noon, minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan ng Praise the araw. Lord. Hallelujah. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andiyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa ating pong pagdawas po ng ating 40th anniversary, minamahal, na bagamat tayo ay pagod at napakainit, pinamahal, subalit tayo binibigyan ng kasiyahan po ng ating pinakamahal Panginoon. Praise the Lord. Amen. Binibigyan tayo po ng physical na pangkatawan upang naidaos natin ng mahusay yung ating 40th church anniversary, minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat na pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa papalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal, praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunay yan. At tunay nga po, mga minamahal, talagang patunay yan. Yung kanyang patutuo ay talagang Diyos ay nag-iingat na Diyos. Amen? Sapagkat kung walang Diyos na nag-iingat sa Kanya, ay talagang napahamak sila. Mantakin niyo, mga minamahal, sinusundan na siya ng mga talagang mamamatay tao, talagang siya yung papatayin. Ngunit nung makita nila, mga minamahal, na ating mga kapatid ay dumadalo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, biglang nagbago yung kanilang pakiramdam, mga minamahal, at sabi niya, dito lang pala siya dumadalo. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Hawak ng Diyos lahat ng puso ng ating pong ng tao, mga minamahal. At sabi nga, walang matigas na puso kapag Diyos ang hihipo. At yan dahilan, mga minamahal, kapag tayo po naglilingkod, ay tayo'y ganansya. Amen. Kaya nga nung 40 years anniversary po natin, mga minamahal, ay talagang pinagpala tayong lubos, punong-puno ng himala, lalo at nakasama natin ang isa sa anak ng ating pong beloved pastor at beloved na pastor. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Yan po'y malaking spiritual na blessing sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Tayo ay mapasyalan at makumusta. Amen. Makasama natin sila sa ating pong paglilingkod o pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Lahat po ng gising na gising, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Narito na po ating mga kapatid, ating beloved Sister Mirasol de Vera sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. At siya po'y sundan ng ating pong beloved Brother John Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng pagbati at paggalang sa ating minamahal na Pastor Wildes Rada Almeda
At ganoon din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating inagalang si San Pastor Lina C. Almeida, sa lahat po ng elders na kapiling natin ngayon, sa atin pong beloved workers, atin pong lahat, ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling sariwain ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking buhay. Labis-labis ko din ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus yung nangyaring 40th church anniversary nung nakaraang linggo, mga minamahal. Hindi lingid sa ating kaalaman, mga minamahal, na halos bawat isa sa atin talagang halos walang tulog at pahinga, pero labis-labis akong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil yung kalakasan patuloy pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa atin, mga minamahal. Lalo higit sa inyong abang lingkod, mga minamahal, dahil nung Monday, mga minamahal, ang inyong abang lingkod may trabaho pa din, talagang halos konti lang yung pahinga, pero yung kalakasan talagang andyan dyan, ipinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pagkatapos ng mga minamahal, yung pagtulog at pagpapahinga na nung natapos na yun, yung church anniversary, mga minamahal, talagang andyan yung kapayapaan, ipinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maalala ko lamang, mga minamahal, ang inyong abang lingkod noong hindi pa kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na makabalik sa kanyang banal na ubasan, mga minamahal. Ganito ding buwan yun, mga minamahal. Kahit anong dami ng trabaho, kahit anong pagod, anong puyat, talagang hindi ko talaga makuha yung masarap na pagtulog, mga minamahal. Pero nung ako kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na makabalik sa kanyang banal na gawain, mga minamahal, yung pagtulog talaga, grabe kapayapaan, yung pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na alam natin, mga minamahal, na kahit gaano karami yung pera natin, mga minamahal, hindi natin mabibili yung masarap na tulog, mga minamahal. Tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lamang yun ang gagaling, mga minamahal. Kaya labis-labis ko yun ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya hanggang dito na lang ang lahat ng kapurihan, pasasalamat para sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunayan at tunay nga po, mga minamahal, na talagang bagamat tayo po, mga minamahal, ay nandyan, physically, tayo ay napapagod. Amen. Pero nakikumakita naman natin bawat kaluluwa na baguhan lumalapit sa ating mahal na Panginoon. Napupunas lahat yan. Amen. Nawawala lahat yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Nung naglinya, mga minamahal, yung ating po mga minamahal na mga kapatid na mga bisita, mga minamahal, talagang makikita mo, nandun behind those faces, mga minamahal, yung mga paghabol ng aso, yung pawis na pawis ng ating mga kapatid na naghahayo. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? At talagang makikita mo, papapurihan natin ang ating mahal na Panginoon. Gaano kabait, mga minamahal. Amen? That despite our, kumbaga, hindi man karapat-dapat, ginawang karapat-dapat na mahal na Panginoon, magamit tayo sa kanyang banal na ubasan upang yung ating mga minamahal na kababayan ay makakilala sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Tayo muna dumalangin para sa ating pong breaking. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, amang banal sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras na ito po na bumula sa iyo. Wala kaming nice gawin sa bumagdamang ito, malapay, kundi ikaw ang dakilain, pasalamatan, malapay noon. Sa iyong pag-take namin pong breaking, malapay noon, ay nagmagsilbi nawa ito makalakasan sa iyong pong pisikal na pangatawan, manatiling gising, upang aming mapakinggan lahat na mapapapalang bigay mo sa aming mga minakapatid at magsilbing patutuo ito sa aming buhay, tumubo ang aming pananampalataya. At bawat kamay na ginamit mo, malapay noon, ito'y maliko, malapay noon, ay ibalik mo makalibong beses, malapay noon. Pagpalay mo po kami lahat, malapay noon. Ito ang aming pasasalamat sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He
chosen people, come and dine. With his manna he doth feed, and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called to them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He'll feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread, where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he would feed, and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga buhay na patuto at atin na pong binibigay ang pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved Brother John Aquino. Amen. Siya po yung sundan ng ating pong beloved Sister Hannah Villaruz. Amen. Praise the Lord, nakabagulat na pinuwatas sa puri, paglati, pagdadakila. Sa ating pinakamalapang Jesus and the whole honor, napapagalang po, pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating malapang Jesus, sa ating kagalang-galang palis na Pastor Julio San Bidang Persiged, maging sa ating kagalang-galang sintan Pastor Lina Kumon Albidang Persiged,
sa kanilang magpag-aalala inuwang turo at aral, maminamahal sa kanilang pagtuturo at pag-aaral. Appreciate, nakilala po natin ang balanggawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa balanggawain ito, maminamahal, dito po nagbago yung ating buhay. Appreciate, at nagpapabot din tayo maminamahal ng magandang po through the whole family of Almeida, sa lahat maminamahal ng ating mga beloved pastoral workers, appreciate sa ating mga beloved elders sa kapiling at sa beloved pastoral workers, appreciate sa pangasiwa po ng ating beloved Bubunyer, katuwang kanyang manak, Mr. Divine, appreciate maging sa lahat maminamahal ating mga kapatiran datihan baguhan at sa lahat po maminamahal na nagkantabay po sa ating live broadcast, appreciate sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibang bansa. Magandang umaga na po sa ating pinakamalapay. Appreciate. Kung nagpupuri, nagpapasalamat, maminamahal sa moros, no? Maminamahal at kung muling nabigyan ng pagkakataon, maminamahal ng pasalamatan ang ating pinakamalapay. Appreciate. Unang-una, maminamahal yung natapos sa naganap, maminamahal ng ating 40th church anniversary na talagang grabing pagpapala, na talagang nagsusumiksik diglig na biyaya at pagpapala. Appreciate na talagang hindi natin expect, maminamahal sa dami ng tao, maminamahal na pumunta. Appreciate. Amen. Talagang yung ating crowd, maminamahal ay kulang pa, maminamahal dahil umikot po yung abang lingkod. Appreciate. Talagang ako po maminamahal ay kumuha ng tubig. Appreciate yan sa kanto, maminamahal. Talagang nakita ko maminamahal ay kinulang yung ating mga upuan. Dahil yung ibang mga kapatiran, nandun po nakaupo sa mga sasakyan doon sa likod, maminamahal. Talagang wala na silang mapwestuhan dahil wala na po yung upuan. Sagad na sagad. Talagang halos wala nang maupuan, maminamahal. Kaya talagang pinagpala tayo sa lahat mga pinagpala, maminamahal. Praise the yung Lord. ating crowd na ito, maminamahal, pinuno ng mga Kristiyano ng ating pinakamamalapay Jesus. Na talagang nagpupuri, nagpapasalamat, maminamahal sa ating one accord prayer, maminamahal sa lahat ng ating mga panalangin, maminamahal. Talagang nandun, maminamahal tayo biniyan, pinagpapala, maminamahal ng spiritual na rin, maminamahal na tayo nabisita, maminamahal makumusta ng isang anak ng ating kagalang-galang bulis ng Pastor Buldis Samida, appreciate sa ating assistant pastor Nina Kumonal, appreciate sa kanilang isang anak, maminamahal. Nandito maminamahal, nakasama po sila at buong pamilya pa, maminamahal, nakasama po natin sila, maminamahal. At sila rin po ay talagang masayang-masaya, tuwang-tuwa, maminamahal na comfortable sila, maminamahal. Talagang maging yung kanilang anak, appreciate, talagang nung natapos po yung panalgawain, maminamahal, ay nandoon, maminamahal na sila rin po ay talagang nagalak sa ating venue, maminamahal, appreciate. Dahil yung kanilang anak na lalaki, maminamahal, talagang sila rin, sabi ko, balang araw, sila rin po yung gagamitin sa banal na pulpito ng ating pinakamamalapay Jesus. Bakit maminamahal? Ay talagang nagpuri po sila dito sa harapan, maminamahal. Yung natapos na po, yung nagliligpit na po, appreciate, talagang nakita ko po maminamahal, pinagpala, maminamahal, dahil sabi ko may future po yung mga bata, maminamahal. Bata pa lang, maminamahal, marunong na silang manalangin. Salamat sa ating pinakamalapay Jesus. Talagang sabi ko, may future po yung mga anak ng Diyos. Appreciate na talagang, sabi ko nga, bata pa lang, marunong ng manalangin. Tuwid pa, maminamahal. Pagkatapos na nalangin, maminamahal, nagpuri po sila. Appreciate. Talagang grabe, maminamahal. Sabi ko, grabe, maminamahal. Bata pa lang sila. Marunong magpuri, marunong po manalangin. Amen. Talagang sabi ko, may future po, maminamahal. Balang araw, sila rin po yung gagamitin sa banal na pulpito na yan. Appreciate. At purihin ang ating pinakamamalapay Jesus. Appreciate. Dahil sa katuwaan ko rin po, naabot natin ang 40th church anniversary. Maminamahal, maalala ko, maminamahal. Nung hindi pa po ko nakikilala sa banal gawain ito, talagang andun, maminamahal yung grabing kaguluhan ng aking buhay. Appreciate. Pero nung ako'y naglingkod na sa banal na gawain ito, talagang totoo talang Diyos natin ay buhay sa ministeryong ito. Maminamahal, yung napakahirap na baguhin ko. Ako noon, maminamahal, di pa po nakilala sa banal na gawain ito. Gusto kong baguhin yung aking buhay dahil grabe, maminamahal. Isipin yung maminamahal, pag nakawang ko yung aking buong pamilya, maminamahal, lumayo ang loob, maminamahal, appreciate. Sa aking paggagamit, maminamahal ng pinagbabawal na gamot, yung pamariwana, maminamahal. At umabot pa sa punto, maminamahal, umani pa po ko sa isang fraternity, maminamahal. Mas grabe, nagulo yung aking buhay, appreciate. Pero nakilala kong banal gawain ito, maminamahal, Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa ministeryong ito, maminamahal, dito po totoong nagbago ang aking buhay. Appreciate. Lahat ng bagay na yun, maminamahal, masasama, inalis ng ating pinakamalapay. Appreciate, pinalitan, maminamahal na totoong pagbabago ng buhay. Appreciate. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat, maminamahal, katulad nito, maminamahal,
siguro next week ay mahal na araw na. Ganito, maminamahal, yung abang lingkod, dati-rati nang di pa ko nakilala sa balangguang ito, sa Dambuhalang Reliyon, maminamahal, ay naglalakad po kami, magpipinsan, maminamahal, kasi gusto ko talagang magbago. Lalo na aking masamang ugali, maminamahal, gusto nga alisin yan, maminamahal, pero hindi ko maalis-alis yan, President. Alam niyo, milya-milya, maminamahal yung aming nilalakad, maminamahal, simula sa Linggayin. Diretso yan hanggang sa Manawag, pagkatapos po, pagdating namin doon sa Manawag, maminamahal, luluhod po yung abang lingkod, maminamahal. Simula doon sa may kalsada, maminamahal, napakalayo nun. Simula doon sa may daanan, may curb, maminamahal, yung parang welcome niya. Hanggang doon sa may altar, sabi ko, gusto ko talaga magbago. Sugat-sugat yung tuhod ng abang lingkod, maminamahal. Pag uwi ko sa bahay, halos di ako makalakad dahil namamaga yung aking paa, maminamahal, pati yung aking legs, maminamahal. Pero lumipas lang ng 2 linggo, 3 linggo, balik na naman sa bisyo, President. Pero nung nakilala ang banal gawain ito, President, na doon maminamahal, 2 linggo, 3 linggo, inalis na kaagad ng aking lahat ng masasamang bisyo, lahat ng masasamang ugali, maminamahal, pinalitan ng totoong, sabi nga maminamahal, yung tunay na Kristiyano, maminamahal, na talagang pinagpala ko, maminamahal, dahil mismo saksi ang aking mga magulang, President, na dati-rati lumalayo yung loob, maminamahal. Talagang hindi sila naniwala, maminamahal, sa bawat aking salitain, maminamahal. Nasabi nila sa akin, baka may binabalak na naman daw akong pagnanakaw, maminamahal. Pero alam niyo, maminamahal, nung ako'y totoong binago ng ating pinakamamalapayang Sus, kahit malayo, maminamahal, nandito ako sa banal gawain ng ating malapayang Sus, President. Andun, pag nagkakaroon sila ng mga reunion, maminamahal, dati-rati hindi ako sinasama sa mga bagay na yan, dahil sabi nila, alam niyo, maminamahal, masama mang sabihin, maminamahal, pero ito po yung pagkasabi nila, maminamahal, dumi daw ako ng pamilya, maminamahal, ng mga Aquino. Ngunit maminamahal, nung nakilala ko ang banal na gawain ito, maminamahal, napalitan po yun ng pag-ibig. Nandun, maminamahal, kahit malayo pa ako, maminamahal, tinatawagan po nila ako, maminamahal, pero pag natapat ng banal na gawain, sorry, maminamahal, hindi talaga ako makakapunta, talaga, alam niyo, maminamahal, naunawa na rin po nila, maminamahal, pag hindi po ako makakapunta. Dati-rat, hindi ako ni-invite, maminamahal, pero ngayon, salamat sa ating pinakamalapay. Sabi ko nga, lahat ng bagay, pinalitan ng pag-ibig ng ating pinakamalapay. So, sa naunawa na rin na po nila ang banal na gawain ito, kung dati-rati, tinutuyan nila ako, maminamahal. Sabi nila sa akin, umanib na nga ito, nagkaroon ako ng fraternity, maminamahal. Alam nila na grabe yung maminamahal dahil akala ko simpleng fraternity lang, maminamahal, parang samalan ng mga kabataan. Pero maminamahal, isa palang gang yun, yung aking napuntahan sa dako ng Linggayin, maminamahal. Talagang nandun, maminamahal. Isa pa yun na nilayuan nila ng loob sa akin, maminamahal. Dahil ayaw nilang madamay, maminamahal, sa aming ginagawa. Alam niyo po, maminamahal, salamat sa ating mga lapayang Sus, nakilala kong balang gawain ito, na nasalubong ko, maminamahal yung aming presidente, yung pinaka-head ng aming fraternity. Talagang inakbayan po ako, akala ko, kasi pag tumitiwalag ka na, maminamahal, ang kapalit nun ay buhay. Alam niyo, maminamahal, nung inakbayan ako, nanalangin ako sa ating pinakamamalapay. So, pumikit na lang po ako, maminamahal, at nanalangin ako ng time team sa ating pinakamamalapay. Ang binulong niya sa akin, maminamahal, maganda na daw yung aking napuntahan na landas, sabi niya sa akin. Salamat sa ating malapay sa maminamahal, naunawaan na rin po nila. Salamat sa malapay sa pinakawalan po nila ako, maminamahal, na buhay, maminamahal, hindi nila ako sinaktan, maminamahal, na doon, maminamahal, na sabi niya, maganda na yung napuntahan mong landas, sabi niya. Sabi niya sa akin, kung may problema ka, sabi niya, tumawag ka lang sa akin, sabi ng aking presidente. Pero alam niyo, maminamahal, salamat sa malapay sa maminamahal, pag may problema tayo, hindi yung presidente ang tatawagan natin, kundi ang ating pinakamamalapay. Praise the Lord. Alam niyo, maminamahal, President, talagang tunay na nga maminamahal. Kung dati napapatrubol-trubol yung panglingkod, maminamahal, ngayon po talagang sabi ko nga, buong pag-ibig ng ating malapay Jesus ay pinaunawa, inuunawa, maminamahal, at pagkatapos ng maminamahal, ay binigay sa ating ayong abang lingkod, President. Kaya maminamahal at ang mga bagay na yan, maminamahal, ay talagang pinaunawa na lang natin malapay sa President. Makita ko man, maminamahal, yung mga bagay na yun, maminamahal, talagang minsan dumarating yung time na ginagamit ng kaaway, maminamahal, yung mga loved ones, President, minsan may time na
tinutuya ka, maminamahal, inuunawa na lang. Kung dati-rati ay nakikipag-trouble ako, maminamahal, President, ngayon po maminamahal, umiwas na lang ako maminamahal. Dahil sabi nga maminamahal, tayong ilaw, maminamahal ng sanlibutan ito, President. That's right, amen. Ipakita natin, maminamahal, totoong ilaw tayo ng sanlibutan, maminamahal. Kung makikipag-trouble ka, maminamahal, di tutuyain ka na naman, maminamahal. Peki pala yung pagiging Kristiyano mo. Alam niyo, maminamahal, kaya salamat sa inyo, Malapay Jesus, binigyan tayo ng temperance ng ating That's right, Malapay amen. President. Kaya pinupurihan ko, pinapasalamatan ng ating Malapay sa maminamahal sa totoong pagbabago ng aking buhay. President, na nandoon, maminamahal, nagpupurihan ko, papasalamat, maminamahal, sa pagpatuloy ko ng pagpatuloy sa banal gawain ito, maminamahal. Dati-rati maminamahal, dahil sa aking pagnanakaw sa aking mga loved ones, makit po ko ng nyug, maminamahal, halos sa mga 25 to 20 feet, maminamahal, President. Diyan sa dako ng Lingayen, maminamahal. Nalaglag po ako parang 15 feet, maminamahal. Nalaglag po yung bang likod, President. Nadulas po ko, maminamahal. Nauna po yung aking likod, maminamahal. Yung aking spinal cord, umusli po yung maminamahal niya. Parang yung buto niya, umusli sa aking likod, maminamahal. Hindi ko makatulog ng nakatihaya. Puro nakatagilid at may unan ako na malambot sa likuran kasi napakasakit ng President. Alam niyo, maminamahal, nung nasa ipo ko sa banal gawain ito, nakalimutan ko na yun. Parang, basta nakalimutan ko na, hindi ko naman po pinalangin yung maminamahal. Pero alam niyo, maminamahal, ang himala ng ating pinakamamalampay Jesus, inalis na pala ng ating pinakamamalampay Jesus, President. Kaya nandun, maminamahal, dati-dati hindi ako tumataba, kahit anong mga vitamins sa pinapakain ng aking mga magulang, vitamins, pagkain, maminamahal, wala, hindi ako talaga tumataba dahil sa pilay na yun, President. Pero nung nasave ako sa banal gawain ito, maminamahal, yung kalusugan na ipinagkaloob ng ating pinakamamalampay ay times 7 or times 5. Praise the Lord, amen. Alam yung maminamahal, grabe, payat ko noon, maminamahal, President. Dahil sa unang-una, gumagamit po ako ng pinagbabawal na gamot. Kahit anong kain ko, maminamahal, dahil napagditripan ko, food trip kasi ako, maminamahal, pag nakahay ako. Alam niyo yung President na nandoon, kung hindi po trip, yung kasiyahan, grabe, tawa ko ng tawa kahit walang nakakatawa, maminamahal, President. Alam niyo, maminamahal, talagang nung nasave ako sa banal gawain ito, maminamahal, hindi ako tumataba, maminamahal, nung hindi pa ako nasave. Pero nung nasave ako sa banal gawain ito, totoong pinalusog tayo ng ating pinakamamalapay Jesus. President, dati-rati, maminamahal, sakitin po ako pag nagkaroon ako ng lagnat, trangkaso, maminamahal, maabot po ka ng 2 months to 1 month, 15 days or mga 2 weeks, ganyan, President. Naabot po yan, maminamahal, at gumagamit po ako ng gamot, President. Pero alam niyo, maminamahal, pag nagkakasakit tayo, tinuro ng ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Salveda, President, magsisi ka, manalangin, nandun, maminamahal, magsumamo tayo sa ating pinakamamalampay ng President. Alam niyo, maminamahal, minuto lang, maminamahal, pinapagaling agad tayo ng ating malapay ng President. At totoo talaga, maminamahal, pag tayo magkumapit sa kapangyarihan ng ating pinakamamalampay ng lahat ng bagay, maminamahal, ay hawak ng ating pinakamamalampay. Katulad ng karamdaman, maminamahal, nakaraan, maminamahal, President, bago tayo mag-anniversary, talagang nagkaroon ako ng ubo at trangkaso noon, maminamahal, talagang alam niyo, maminamahal, President, talagang nanghihina yung bangligod, bagamat malaki yung katawan ko, maminamahal, pero sa pakiramdam ko, nanghihina po ako, President. Tapos isa pa, maminamahal, bumabiyahe ako kasi may trabaho ako, maminamahal, President. Alam niyo, maminamahal, talagang parang hindi na ako sanay sa pagbibiyahe-biyahe, President, napapagod yung banglingkod, maminamahal. Pero salamat sa ating pinakamamalampay nung on time na magkakaroon na tayo ng anniversary, maminamahal, pinalakas tayo ng ating pinakamamalampay President. Talagang nagpapasalamat sa lahat ng mabagay na yan, maminamahal, sa kahabagan ng ating pinakamamalampay for the first prayer at sa bungat panalangin ng ating gagalang-galang mga Pastor Willie Salveda, President, ating Assistant Pastor Lina Cormon Albina, President, sa kanilang mga pagtuturo, maminamahal, at naturuan, maminamahal, ng mga bilabod manggagawa, maminamahal, natuto tayo, maminamahal, tumawag sa ating pinakamamalampay. Kaya lahat ng kapre-pasalamat ay sa ating pinakamamalampay. Salamat, President. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mga kapatid. Sa pinagpalang pagtutunayan, tuloy-tuloy na po tayo. Atin na po binibigay ang pagkato sa ating mga kapatid, beloved praise the Lord, Hannah Villaros. Amen. At siya po sundan ng ating beloved Brother Fernando de Guzman. Amen.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglahati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Ako rin po ay nagpapaabo ng dobleng paggalang at pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida at sa mga di malilimutang turot aral po ng ating beloved Assistant Pastor Wildy Estrada Almeida at sa kanila rin pong buong Almeida Children, sa ating buong beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapabot sa ating lahat ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus sa gintong pagkakataon na mapasalamatan ko po siya sa kanyang mga dakilang gawa. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sa kagalakan po ng aking puso na sa ating pagdiriwang po ng ating 40th year church anniversary. Ayan dyan po, nakinhabagan din po tayo ng ating pinakamamahal pa Jesus upang bisitahin po ng isa po family from beloved Almeida Children. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal pa Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sapagkat kinhabagan niya rin po kami na sa amin pong paghahayo, ganyan po na nahipo niya rin po ang aming beloved classmates na makadalo rin po at masaksihan ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Praise the Lord, Jesus. amen. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus. Andyan po na bagamat marami po tayo dito, kinahabagan na makadalo. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus na hindi lamang po dito hanggang din po sa live webcast. Andyan po na pinapasalamatan ko dahil ang ating pinakamamahal pa Jesus sapagkat marami rin pong nanonood ng ating live webcast. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal pa Jesus sa mga oras na ito ay andyan po na walang sawang pinagkakahalob sa aming beloved mother ang patuloy na pag-iingat at paggabay sa mga oras na ito. Andyan po na alam po natin na yung mga gera at di pagkakaunawaan ng ibang bansa, andyan po na pinagkakahalob pa rin po sa ng ating pinakamamahal pa Jesus sa aming beloved mother ang pag-iingat. Kaya pinapasalamatan ko po yan at sa ating pinakamamahal pa Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sa lagi-lagi niya pong pagbibigay ng pagpapala sa amin at sa pag-provide din po sa pagpo-provide po ng aming daily needs. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sa palagi niya pong pag-iingat sa amin mula pag-alis ng tahanan hanggang sa pag-uwi. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal pa Jesus sa lahat-lahat po ng pagpapala mula sa pagpapalang physical, financial, material at higit-higit sa pagpapalang spiritual. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglahati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang pagtutunan. Tuloy-tuloy na po tayo. Atin na po binibigay ang pangkanto sa ating beloved brother Fernando de Guzman. Amen. Praise the Lord. Siya po isundan ng ating pong beloved sister Christine Longos. Amen. Lahat po ng gising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pasalamat, pagsamba ay naukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal magulang sa Panginoon, sa mga turo at aral na iniwan sa atin, minamahal at kagalang-galang Pastor Wildy Almeida. At ganoon din po sa ating minamahal, kagalang-galang Assistant Pastor Rina C. Almeida. At ganoon din po ang pagbati sa ating minamahal, beloved children, Almeida family. At ganoon din po sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nir. At ganoon din po sa kanyang minamahal na anak, Sister Bainir. At sa mga beloved elders of the church. At ganoon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Muli po ako nagpupuri at nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, upang hiyayag ang mga kabutihan na ginawa sa aking buhay, mga minamahal. Mula nang siya aking makilala sa ministeryo pong ito, mga minamahal.
Mga minamahal, dati-dati rin po ako, mga minamahal. Lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal. Doon po kami sinilang, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, ay malaking kumpanya yan, mga minamahal. Ang produkto po doon ay chromite, mga minamahal. Doon po sa nilakihan ko po, mga minamahal, bundok po yun, mga minamahal. Nasa kalagitnaan po ng bundok, mga minamahal. Napakaganda yan, mga minamahal. Inilikahan namin, mga minamahal. Halos ang lahat ng tao po doon ay may trabaho, mga minamahal. Subalit, ang pamumuhay namin, mga minamahal, sapagkat may reliyon din po kami na namulatan, mga minamahal. Ang buhay namin po, mga minamahal, punong-puno po kami ng mga karamdaman, mga minamahal. Yan po ang problema namin noon, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, punong-puno rin po ako ng karamdaman, mga minamahal. Dahil po sa aking kalakas at kabataan, mga minamahal. Hindi rin po kami nagpapa-hospital, mga minamahal. Ito basta sinusumpong po itong mga karamdaman sa aking katawan, mga minamahal. Itong migraine na ito, mga minamahal. Talagang halos mabiyak po yung ulo ko po, mga minamahal. Subalit habang tumatagal ito, mga minamahal, ito'y nawawala din, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal, sa bisyo, mga minamahal. Talagang manginginom din po ako, mga minamahal, sa aking kabataan, mga minamahal. Barkada, mga minamahal. Alam niyo po, ang minahan na yan ay maraming bisyo dyan, mga minamahal. Halos lahat ng kalalakihan, mga minamahal. May bisyo, mga minamahal. Iisa lang po ang nakapasok na born again dyan, mga minamahal. Jesus is Lord, mga minamahal. Merong kapatid, may kapatid po ako, mga minamahal. Jesus is Lord, mga minamahal. Subalit, ilan lang po yan, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Hindi rin sumagi sa aking isipan, mga minamahal, na ganitong gawain, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung bisyo ko po, mga minamahal, aking ibalik ulit, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. Talagang, ang aking mga magulang, mga minamahal, talagang problema nila. Ako, mga minamahal. Umuwi po ako niyang gabing-gabi, mga minamahal, hindi nila alam, mga minamahal. Kasama ko yung mga barkada, mga minamahal. Hanggang dumating ang isang araw, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, na hindi ko po inaasahan, mga minamahal. Victory Ball, mga minamahal, napakalaking okasyon, mga minamahal. Bihis na bihis po ako niyan, mga minamahal. Alas 6 ng hapon po, mga minamahal, nandoon na po ako sa gilid ng station, mga minamahal, nagiinom na po ako doon. Ngayon, isang barkada ko po, may binigay sa akin na baril, mga minamahal. Sapat ako noon, mga minamahal. Talagang siga-siga rin po noon, mga minamahal. Subalit, yun po ang nagpahamak sa akin, mga minamahal. Pumunta po ako sa kabila, mga minamahal, na nagiinuman din, mga empleyado, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, nagkagulo po doon, mga minamahal. Dahil sa pag-iinom ko po ng alak, mga minamahal. Readers po yung iniinom ko po, mga minamahal. Hanggang ako po, mga minamahal, 4 na security guard, mga minamahal, ang humawak sa akin, mga minamahal. Yun po, nakuha nila yung firearms, mga minamahal. Alas 2 ng gabi po yan, tinabol nila po ako niyan, talagang bundok po yun. Sigsag po yun dyan, papuntang bayan, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, hindi alam ng aking mga magulang, mga minamahal. Hanggang sa kinaumagahan, mga minamahal, namasmasan na po ako, mga minamahal. Iisip ko rin po, mga minamahal, ang nagawa ko. Nasa huli na po.
Ngayon po, mga minamahal, nalaman nila yung mga kapatid ko, mga minamahal, pumunta sila doon sa bayan, mga minamahal. Tinanong nila ako, bakit anong nangyari sa iyo, mga alam niyo po ako, mga minamahal, mahihain po ako, mga minamahal, kung hindi niyo ako kausapin, mga minamahal, hindi ko kayo kakausapin, mga minamahal. Ganun po ako, mga minamahal. Ngunit ko ako'y nakainom, mga minamahal. Grabe, mga minamahal. Yun po nangyari sa akin na yun. Hanggang sa ako'y naban na, mga minamahal. Nakakaso na rin po ako, mga minamahal, na hindi ko po alam, mga minamahal. Ngayon, naayos na nila yung kaso ko po, mga minamahal. Dahil ang nagreklamo po doon, mga security guard, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, isang buwan din po akong nakulong, mga minamahal, dahil sa bisyo pong yan. Pag-itit ng marijuana, mga minamahal. Yung po, umuwi po na ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Kasama ko po yung father ko, mga minamahal. Gulong-gulong na rin po ako, mga minamahal, sapagkat hindi ko na rin po alam ang ginagawa ko, mga minamahal. Hanggang ako po'y naghanap ng trabaho sa Maynila, mga minamahal. Tagal din ako dyan. 6 na taon ko po rin dyan sa Maynila, mga minamahal. Yung sahod ko po, mga minamahal, napupunta lang sa mga bisyo, mga minamahal. Nung ako'y bumalik uli sa San Carlos, mga minamahal, hindi ko po alam na nasib na po yung isang kapatid ko po, mga minamahal. Pinagsasabihan po ako, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Nakita ko po rin sa kanila, mga minamahal. Ang kapatid ko pong ito ay maraming karamdaman, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Napanood lang nila, mga minamahal, sa TV screen, mga minamahal, nangangaral ang beloved pastor, mga minamahal. Yung TV pa namin noon, national, mga minamahal. Doon po, maaga po yun, mga 6:00. Nagpre-preach na ang ating beloved pastor, mga minamahal. Doon po, mga minamahal. Lahat ng mga may karamdaman, sabi niya, ipatong niyo ang inyong mga kamay sa yung po, mga minamahal, nabigyan ng pag-asa yung isang kapatid ko po na nakakilala, mga minamahal. Hinanap nila itong gawain na ito, mga minamahal. Sa Bonifacio, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, yung buhay ko pa rin, ganun pa rin, mga minamahal. Talagang, yung bisyo ng isang kalalakihan na sa akin, hindi ko po matanggal-tanggal yan, mga minamahal. Hanggang ako po, mga minamahal, ay nasiran ng aking kapatid, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal. Gabi po yun, overnight prayer po yun, mga minamahal. Dumalo po ako, mga minamahal. Pagpasok ko po dito sa gawain na ito, mga minamahal, may sumalubong na malamig sa akin, mga minamahal, na hindi ko po alam, napakalamig, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Ngayon, nasa upuan po ako sa gitna po, mga minamahal. Umawit ang mga awit, mga minamahal. Lumuha po ako, mga minamahal. Lumuha po ako, maraming lumabas sa aking mata, yung po, mga minamahal. Luha po ng kagalakan, mga minamahal. Masaya po ako noon, mga minamahal. Nung ipinangaral na po yung sa banal na pulpito, yung bautismo sa tubig, sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Dali-dali po akong pumunta sa harapan, mga minamahal. Nagpabautismo ako kaagad, mga minamahal. Nung ako'y nabautismuhan, mga minamahal, umahon po ako, mga minamahal. Umuwi po akong masayang-masaya, mga minamahal. Praise the Lord, amen. Lahat ng aking masalubong, mga minamahal, masaya po ako sa kanila. Hindi, mahirap po. Yung po, mga minamahal, dumaluli ako ng Wednesday, mga minamahal. Ganon din po ang naramdaman ko po, mga minamahal. Yung po, tuloy-tuloy na po akong dumalo, mga minamahal. Masaya po akong dumadalo, mga minamahal. Hanggang sa dumating ang ako po'y nagkatrabaho ulit, mga minamahal, sa dako ng Baguio, mga minamahal. Doon, mga minamahal, talagang nararamdaman ko po yung presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal.
Yung bisyo ko po, mga minamahal, sa pagdalo ko po ng pagdalo, wala na po, inalis na po ng mahal na Panginoon. Kahit na yung karamdaman ko, wala na rin po. Hindi po ako na-hospital, mga minamahal. Punta po ako ng Baguio, mga minamahal, trabaho po ako doon. Masayang-masaya po ako sapagkat may trabaho po ako, mga minamahal. Talagang nandun yung pangangaral nila na may kabanalan, mga minamahal. Sa pananalita, mga minamahal, sa pag-iisip, mga minamahal, talagang ang aking isipan noon, mga minamahal, ay napakalinaw, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Hanggang na, ako po ay nagtrabaho 2006, mga minamahal, doon na po, mga minamahal. Napakalaki palang epekto, mga minamahal, pag hindi ka na dumadalo, mga minamahal. O minsan lang, wala. Pag hindi ka na dumadalo, aalis na pala yung banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Ngayon, ang nangyari sa akin po, bumalik uli yung mga bisyo ko po, mas lalo pa, mga minamahal. Nabarkada pa ako, mga kasamaan ko sa factory, mga minamahal. Yung palang napakalaking epekto, mga minamahal. Ngunit sa bunga ng panalangin ng ating beloved pastor, kabalikat ng mga beloved children, mga manggagawa, mga minamahal, talagang iniisip ko po rin yung kabutihan ng Diyos na ginawa sa akin. Ako po ay nanumbalik uli, mga minamahal, at nagtrabaho po ako sa Santa Cruz, mga minamahal. Doon po, kasama ko yung kuya ko po, mga minamahal, na dumadalo, mga minamahal. Linggo lang, mga minamahal. Dumalo kami ng linggo, mga minamahal. 2018, mga minamahal. Pagkatapos namin dumalo, mga minamahal. Malaking himala po ito, mga minamahal. Nung dumalo po kami ng linggo, pagkatapos ng hapon po, pumunta na po kami namili ng mga baon, mga minamahal. Ngayon, yung mga sa tricycle po, mga minamahal, napakaraming tao, mga minamahal. May nahimatay na matanda, mga minamahal, nahimatay. Matanda po, mga minamahal. Nilapitan po ng kuya ko po yan, mga minamahal. At ipinatong niya yung kamay niya sa may nahimatay na yun, mga minamahal. Biglang bumangon, mga minamahal. Beloved choir, please prepare. Mga minamahal. Nagtaka yung napakaraming tao, mga minamahal. Pinagaling ng taong ito, sabi nila, mga minamahal. Yan. Salamat sa mahal na Panginoon, mga minamahal. At ganun din po, mga minamahal, hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, nagpapatuloy po ako, mga minamahal. Hindi ko na rin sa panalangin ng ating minamahal, Pastor Wildy Almeida, dahil nagsusumikap, mga minamahal, na huwag nang magkihalo sa mga sanlibutan ito, mga minamahal, sa pag nakihalo ka uli, mga minamahal, babalik uli yung dati mong karamdaman, mga bisyo, mga minamahal. Kaya lagi po akong humingi ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng aking kainaan, ito po yung pinapanalangin ko lagi sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito ay nagpapatuloy, mga minamahal. Nagpapatuloy hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwati at pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. At dyan na po nagtatapos, mga minamahal, ang ating pong pagkikinig na mabuhay na patuto. At tayo na po, mga minamahal, ay tumayo habang naghahanda ating beloved choir. Amen. Praise the Lord. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sign of the Lord, and the city of the great King. Is Mount Zion, the sign of the Lord, and the city of the great King. Come fill my world,
Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Come fill my world. Come fill my life. Take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Come on and shout from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know. Jesus is coming soon. So very soon. Palapakan po natin ang ating malapay na ornament. Praise the Lord. Amen. At ating samahan, ating pumami naman ang mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating malapay na beloved brethren. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Youth Choir. Amen. Praise the Lord.
I give you
ang hilig na pag-ibig mo. Kinakilaan ng pag-ibig mo, napahamak kita dahil sa kasalanan ko. Ang buhay mo'y inalay mo, mapalaya mo lang ako. Kaya't pasasalamat ko ay para lang sa'yo, aking Diyos. Naririto ako, ang papuri at pagsambay iaawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama, ang hiling na pag-ibig mo. Kinakilaan ng pag-ibig mo, napahamak ka na dahil sa kasalanan ko. Ang buhay mo'y inalay mo, mapalaya mo lang ako. Kaya't pasasalamat ko ay para lang sa'yo, aking Diyos. Narito ako, ang papuri at pagsambay iaawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama, ang hiling na pag-ibig mo, aking Diyos. Naririto ako, ang papuri at pagsambay iaawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama, ang hiling na pag-ibig mo, aking Diyos. Naririto ako, ang papuri at pagsambay iaawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama, ang hiling na pag-ibig mo, ang nais ko'y laging madama, ang hiling na pag-ibig mo. Purihin ka, Diyos. Mga minamahal, bago natin awitin ang huling awitin natin, minamahal ang mga awit. Narito tayo upang sambahin, pasalamatan, luwalhatiin sa magdamag ang ating Diyos.
Ang sabi ng banal na kasulatan, kailangan tayo palagi mga puspos ng kanyang Santong Espiritu. Sabi ng Roma 8:12. Kaya mga kailangan nating magsikap. Nandito nga po tayo pero napakalayo ng ating mahal na Panginoon sa ating mga damdamin, sa ating mga puso. Anong saysay ang ating magdamag na ginagawa kung hindi natin, di man lamang tayo lumuluha, di man lamang natin maramdaman ang kanyang napakatamis na presensya. Alam niyo mga minamahal, nung kami nasa kabataan pa sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, kitang-kita ko kung paano kami pinalaki ng ating kagalang-galang at minamahal na pastor, minamahal at kagalang-galang na assistant pastor. Silang dalawa mo minamahal, hindi mapakali. Andiyan yung ang ating minamahal kagalang-galang na assistant pastor ay talaga nakikipag-usap sa ating mahal na Panginoon at sa lahat ng kanyang mga anak. Kami tinuturuan na kailangan ipagtrabaho ang ating mga kaligtasan na may takot at panginginig. Kahit may pananampalataya tayo, ngunit ang ating pananampalataya ay baog, patay sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Dahil sa pagpupuri, sa pananalangin, sa pagdalo, sa pagsasagawa ng ating mga tungkuling espiritual, napakalayo ng ating damdamin. Lalo na sa ating minamahal mga kabataan. Sa buong isang linggo, atin ang lahat ng oras. Yung mga gadget na ating hinahawakan, yung ating eskwelahan, lahat ng ating ginagawa, naging second priority na lang palagi ang ating mahal na Panginoon. Diyan nasasaktan ang ating mahal na Panginoon minamahal. Masyado tayong laylo. Hindi ko mo katatapos lamang ng ating 40 taong anibersaryo, tayo na revive at pagkatapos tayo po'y magpapabaya na. Dapat consistent ang ating paglilingkod, ang ating pagsasagawa ng ating matungkuling espiritual bilang mga awit, bilang manunugtog, bilang helps of the church, mga beloved elders, preachers, mga manggagawa, mananampalataya. Dahil kung tayo masyadong pabaya, maminamahal, ganito ang ating maramdaman. Sumasabay tayo sa ihip ng hangin na napakalamig. Tayo malamig na rin. Ipikit natin ang ating mga mata, tayo magipag-usap sa ating mahal na Panginoon. Tayo magsisinagil at mapagpala namin Ama, Diyos namin sa langit. Aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ramdam namin na tila baga napakalayo mo sa amin. Di man lamang mapatag mga luha, yung mga anak sa abang buong magdamag, kami nagsasakripisyo. Sa anumang paraan, Panginoon, nakita mo ang aming mga sarili na gumagawa, kumakata, na hindi na kaya-aya sa iyong paningin. Minsan pa kami nagsusumamo, nagsusumikap, dumudulog sa trono ng iyong biyaya na sa kalangitan upang humihingi ng kapatawaran, paglilinis, paghuhugas sa lahat ng aming nagawang kalikuan. Mga pagkakamali, mga pagkakasala, hindi namin nababantayan. Linisin mo kami, hugasan ng banal na dugo ng bagos sa krus ng Kalbaryo. Minsanan pang ipadama sa amin yung napakatamis na presensya na siyang kailangan ng bawat sa amin upang kami lalong tumatag sa aming paglilingkod sa iyo nitong manghuling araw na aming inaantay ang muling pagbabalik. Sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeda, our dearly beloved assistant Pastor Lina Pumon Almeda, dear beloved children, aming mga kapwa magagawa, beloved elders of the church, aming sinasaway ang mga demonyo ng kanilang cast out, cast out, cast out! In the mighty name of Jesus, and anoint this last, oh Lord, in the name of Jesus. Hallelujah.
At your feet, oh Lord, is the most high place. In your presence, Lord, I seek your face. I seek your face. And down at your feet, oh Lord, is the most high place. In your presence, Lord, I seek your face. I seek your face. There is no higher calling, no greater honor than to bow and kneel before your throne. I'm amazed at your glory, embraced by your mercy, oh Lord. I live to worship you. Down at your feet, oh Lord, is the most high place. In your presence, Lord, we seek your face. Seek your face. There is no higher calling. Hallelujah, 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 hallelujah. Than to bow and kneel before your throne. I'm amazed at your glory, embraced by your mercy, oh Lord. I live to worship you. There is no higher calling, no greater honor than to bow and kneel before your throne. I'm amazed at your glory, embraced by your mercy, oh Lord. I live to worship you. There is no higher calling, no greater honor than to bow and kneel before your throne. I'm amazed at your glory, embraced by your mercy, oh Lord. I live to worship you, oh Lord. I live to worship you, oh Lord. I live to worship you. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. God bless you, choir. The one whom I'm living for. Every day. Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus gives and gives me, and He's the one I'm living for.
the day with Jesus is sweeter than the day before. Be justified by faith with the peace with God, to our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, even the while we were yet sinners, Christ died for us. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. You are my heaven, all is forgiven, love with you, Jesus. Put together in my life forever, I will live for you. I was in praises, ringing with praises until you came. Now I live only simply to worship your name. Now I've waited so long, so I was wrong, and I'm loving you, loving you more. Took me some years of pain and some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now saying love deep down in my heart, and I no longer why I didn't love you from the start. I was confused and lost in the world, spinning around. Stop me from speeding, keep me at the beginning from a solid ground. Life is the purpose, life is the circus since I found the road. I wish forever, take me and never let me leave your word. I waited so long, I saw I was wrong, not loving you, loving you more. Took me some years of pain and some tears, but you pulled me through. I've been so long now, saying you belong deep down in my heart, and I wonder why I didn't love you from the start. No, what a great, big, wonderful God. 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 Oh, praise the Lord, oh, praise His holy name. Praise to our good Lord, praise His holy name. Praise to our good Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise the Lord, oh, praise His holy name. Praise to our good Lord, praise His holy name. Praise to our good Lord, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We have a sure victory. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Demons went out to pray for it. Oh, in the mighty name of Jesus. Tell me who can stand before us. Oh, in the mighty name of Jesus. We have a sure victory. Oh, victory. Yes, victory. Hallelujah. Praise Jesus, give the victory. Glory. Hallelujah. He's all honor for me. Oh, victory. Yes, victory. Hallelujah. Your praise. Jesus, give the victory. Glory. Hallelujah. He's all honor for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus.
Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. By my spirit, said the Lord. It's not by might, nor by power, but my spirit, saith the Lord. It's not by might, nor by power, but my spirit, saith the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. By my spirit, saith the Lord. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Yesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. Aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamanghamanghari ang gawa. Sa sinagako, kapalatin ko, upang tayo kukunin niya at dalhin niya. Sa kalarian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Doon sa buhay na walang hanggan. Doon sa buhay na walang hanggan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal. God bless you, God bless you po, mga minamahal na mga Nazarenes, instrumentalist. Patuloy tayo sa ating panalagawain, mga minamahal. Minsan, hindi kumikilos ang ating napakabait na Diyos dahil na rin sa ating mga kakulangan, mga minamahal. Dahil hinahanap na malapay nating unang pag-ibig sa ating Diyos na buhay. Naalala rin yung ating musical play, amen? Amen? Sinong nakaalala sa ating musical play? Dami na pong iniwan ang ating unang pag-ibig sa ating mahal na Panginoon. Dahil sa lagi natin iniisip, andyan na naman si Kuya, andyan naman ang mga mangangaral. Ano na naman ang sinasabi? Binabaliwala nila yung fasting and prayer. Kahit ano pang gawa natin dito, kapag hindi tayo marunong mag-ayuno, walang Diyos na malugod sa atin. Amen? Amen? Lala ko po, Holy Supper na kayong bukas, Holy Supper na, pero ni isa, wala akong nakita nag-ayuno dito. Last week, isang elder lang po ang ating kasama rito. Kaya nga po, talagang nakakalungkot. Sa totoo lang. Kaya ang ating minamahal na mga awit, tungkulin po ninyo yan, tungkulin po natin. Nung ako po'y bata pa lamang sa pananampalataya, way back 1986, sa isang linggo, pinakamababa kong fasting, 3 hanggang 5 araw. Hindi po sa pagyayabang. Sa mga baguhan, sa mga bagong tayo bilang youth and singles choir, bilang adults choir, bilang Jesus Finest Generation Choir, huwag tayo kagad, akala mo mga executive, amen? Walang executive dito sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Sa amin po nung araw, paunahan kami, sinong makapag-ayuno ng mahaba, sinong makapag-ayuno. Dahil yun ang tuwang-tuwa ang ating kagalang-galang na pastor, ating kagalang-galang na assistant pastor. Kung sila'y natutuwa, mas natutuwa ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Masaklap talaga pag fasting ang pinag-uusapan kasi naglakihan tayo. Yung ating mga katawan, yung ibang lingkod, maminamahal, kahit anong gawin ko, hindi na ako kumakain, talagang liquid na lang, talagang tataba pa rin. Eh, siguro, mahina na talagang panunaw dahil may edad na tayo. Pero ganun pa man, dapat ang mga kabataan, lalo na kapag malapit ang Holy Supper, ewan ko nga kung inyong na-meet ang requirements bago po ang ating 48-year church anniversary dahil medyo tumahimik na lang yung inyong record.
Sa susunod, magiging updated ako diyan. Sorry na lang po kapag kayo'y walang ayuno, hindi talaga kayo ka-aawit. Dahil ang ating minamahal kagalang-galang na assistant pastor nung araw, kahit pastoral worker kami, tinatanong kami ilang araw ba ang aming ayuno. At kapag hindi namin na-hit yung requirements, hindi kami aawit, kahit pastoral worker pa kami. Kaya minamahal, kailangan natin paglaanan, samahan natin ang mga pag-aayuno. Hindi ko mo tumatanda na tayo, tumatagal na tayo sa ating paglilingkod sa mahal na Panginoon. Laylo na rin tayo, pababayaan na lang natin ang mga manggagawa, ang mga beloved elders, ang mga matured na, atin na lang pababayaan sila. Ikaw na bata pa sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, ikaw nakasasampa pa lang bilang adult choir, bilang youth and singles choir, bilang Jesus Finest Generation Choir, mag-ayuno ka dahil yan ang iyong puhunan. Mag-ipon ka ng ayuno para pagdating ng araw na hindi mo na kayang mag-ayuno, mayroon ka ng naiipon. Amen? Palakpakan natin Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Magandang umaga po, maminamahal. Tayo na po ay narito na sa ating pong huling pangalawang yugto ng ating panalagawaing ating pong ipaliwanag. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. At kinakailangan, maminamahal, itong kasunod natin na babasahin ng mga talata, atin pong tandaan palagi na hindi ito paulit-ulit nating maririnig na hindi natin ginagawa. Dito po sa aklat ni San Lucas, Kabanatang 16, talatang 10, ang sabi rito, He that is faithful in that which is less is faithful also in much, and he that is unjust in the least is unjust also in much. Sabi rito, if therefore ye have not been faithful in the unrighteous mammon, who will commit to your trust the true riches. Sabi rito, minamahal, and if ye have not been faithful in that which is another man's, who shall give you that which is your own. Sinabi rito man, no servant can serve two master, for either he will have the one and love the other, or else he will hold to the one and despise the other. Ye cannot serve God and Mammon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ito po ay patungkol sa pananalapi na ating mga tinatangkilik. Kayo ba'y kumbinsido, maminamahal, ang ating talatang binasa ay patungkol ito sa ating mga tinatangkilik? Lahat ay pumalakpak sa mga nakaintindi at nakaunawa rito. Pagpalain po tayo ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito, yaon daw mapagkatiwalaan ng maliit na bagay. Sinasahod mo, iyong kinikita, iyong pinagpagalan, na ikaw ay napagkatiwalaan. Ano yung napagkatiwalaan? Ikaw ay nagbibigay ng may katapatan. Faithful nga faithfulness. Ang sabi ng banal na kasulatan, yaong kakaunti pa lamang ay napagkatiwalaan na, hanggang sa paglaki niyan, pagkakatiwalaan siya. Pero kung malaki na yung iyong tinatanggap at hindi ka mapagkatiwalaan doon sa malaki, lalo na sa maliit, maminamahal na iyong tinatangkilik, hindi ka mapagkatiwalaan. Bakit? Sabihin mo, yung pagbibigay na yan, doon na lang sa mga mayayaman yan. Di po ba? Amen? Amen? Sabihin mo, kaunti na nga, kapiranggot na nga yung aking kinikita, pakialaman pa ako ng mga ordained preacher, ng mga tagpaliwanag. Yung mga tagapagpaliwanag, sila yung mga pinagpapala dahil andyan, nasa mga posisyon, andyan na ang kinikita, napakalaki na. Sinabi ng banal na kasulatan, maminamahal,
na kapag ikaw ay hindi pa mapagkatiwalaan sa maliit na bagay, lalo na kapag malaki na, hindi ka na mapagkatiwalaan. Piso-piso pa lang iyong tinatanggap, hindi ka na mapagkatiwalaan, lalo na kung daan-daan na, at lalong-lalo na kung libo-libo na. Eh lalo pa kaya kung iyan ay milyon na, bilyon na, trilyon na. Alam naman natin, maminamahal, na ang pera ay, ang sabi ng banal na kasulatan, ugat ng lahat ng uri ng kasamaan kapag ito'y iniibig. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag ito'y iniibig. Kaya ang salaping ito, maminamahal, ang mitsa kung bakit maraming Kristiyano na pinagpapala after serving the Lord for how many years? Dahil sa kanilang faithfulness, pagbibigay na may katapatan, pinagpalang lubos, nung lumaki na ang kanilang kita, ang kanilang resources, lumaki na ng lumaki, nakalimutan na nila ang kanilang tungkulin. Sa maliit pa na bagay, pinagpala sila, abay nagbibigay pa na nagbibigay hanggang pangat ng pangat. Pero nandun na sa kalagitnaan, pinagpala na. Kaya yun ang naging dahilan na pagkatapos pinagpala na, ayaw nang dumalo. Manunood na lang sa live webcast. Yung ilan maminamahal, nabayaran na ang mga utang, dati-rati nagtatago sa ilalim ng lamisa kapag sinisingil ni Bombay, ngayon nabayaran na, abay nagmalaki na, kumalas na sa totoong paglilingkod, nagsasarili ng paglilingkod, at pinaniniwalaan na yung dapat hindi paniniwalaan dahil ang kanilang pagkaalam, pari-pariho lang. Sino may sabing pari-pariho lang? Hindi po pari-pariho. Ang lahat ng klase ng pananampalataya, we have more than 7,000 belief or religion dito po sa buong Pilipinas. Paano mo ma-identify sino ang nasa katotohanan? Tayo na nakaalam sa katotohanan, alam natin nasa katotohanan tayo dahil tayo lumaya sa kasalanan. Amen? Amen? Dati-rati walang-wala, pinagpala dahil sa pagbibigay ng ikaputandog. Amen? Lahat ng ating mga kahilingan, karamdaman, pinagaling. Amen? Naniwala tayo na nandito tayo sa katotohanan. Itong ipinangaral ng ating kagalang-galang na pastoral totoo. Ngayon, ang tanong, ang sabi rito, dahil ang iba'y inibig na ang salapi. Inibig na yung kanilang kapiranggot na natatanggap pa lamang. Ayaw na talagang magpasupil. Ayaw nang dumalo. Ayaw nang makinig sa mga mangangaral. Dahil may sarili ng dunong, may sarili ng doktrina, may sarili ng alam. Nakakatakot dahil a little knowledge is a dangerous thing. Amen? Amen? Ang sabi rito, you cannot serve God and Mammon. Hindi ka pwedeng maglingkod sa Diyos at sa salapi. Isa lang ang pipiliin mo diyan. Kung pipiliin mo ang salapi, goodbye ng kaligtasan. Pero kung ibigin mo ang ating Diyos, tuloy-tuloy kang magtapat na magbigay ng iyong ikasampung bahagi tandog. Dahil ang pinag-usapan natin dito ay faithfulness, katapatan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ngayon, maminamahal, ang tanong, anong paniwalaan natin? Yung ating naramdaman dahil sa ating panghihinayang o yung sinasabi ng banal na kasulatan? Sabi ng Ecclesiastes 12, talatang 13, this is the conclusion of the whole matter. Fear God and obey His commandments. Ano yung i-obey mo? Kanyang commandments. Isang commandment, isang utos ng Diyos, magbigay ka ng iyong ikasampung bahagi tandog. 1 Kings 16, kung ako'y iyong iniibig, tuparin ninyo ang aking pinag-uutos. Utos ng Diyos na magbigay ka ng iyong ikasampung bahagi tandog. Magbigay tayo ng ating ikasampung bahagi tandog. Hindi natin pwedeng baliin yan. Hindi natin baliwalain yan. Amen? Sa magbabaliwala niyan, sa simula, ayos ka, ayos ako, ayos tayo. Pagdating sa kalagitnaan, okay pa rin. Pagdating sa dulo, nahulog ka sa tukso ng salapi.
Nahulog tayo, maminamahal, sa linlang ng dyablo. Dahil ang sabi ng banal na kasulatan, hindi ka makapaglingkod sa dalawang Panginoon. Ibigin mo ang isa, iwanan mo ang isa. Ano pong isa? Iyong ibigin, ang Diyos o ang salapi? Kapag hindi mo ito maintindihan, kapag hindi mo ito maunawaan, maminamahal, sayang yung ilang taon mong pagbubuno na paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, na iiwanan mo lamang ang iyong unang pag-ibig sa ating Diyos na buhay. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po ba na ang katapatan ay bunga lamang ng siyam na Espiritu Santo? Amen? Amen? Kapag ikaw ay tapat, yung faithfulness doon, asan na ba yun? Sa dulo? Saan na ba yung faithfulness? Doon yata sa dulo? Love, joy, peace, long-suffering. Asan yung faithfulness doon yata? Faithfulness, faith, meekness, and temperance. Amen? Kaya nga, inilagay na yan ang hinipo ng mahal na Panginoon para maunawa natin lahat. Ang faithfulness daw, ang katapatan ng pagbibigay ng ikasapung bahagi tandog ay bunga lang ng Espiritu Santo. Bakit hindi mo naramdaman ang banal na Espiritu ng ating mahal na Panginoon? Hindi ka nagtatapat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ganun kasimple unawain ang pagbibigay. Utos ng Diyos, ikasapung bahagi tandog ng kanyang pag-aari, hindi atin. Sabi ng Leviticus 27:30, yan ay banal, yan ay para sa Diyos, para sa kanyang gawain. Amen? Amen? Dalhin daw natin dito sa kamalig upang magkaroon ng pagkain ng kanyang bahay. Pagkain ang kanyang bahay. Anong pagkain yan? Hindi po literal na pagkain na ang mga manggagawa lang ang kakain. Paano tayo kakain ng espiritual na pagkain kung naputulan na tayo ng kuryente? Dahil hindi tayo nagtapat at hindi nabayaran yung kuryente. Sige nga. Amen? Amen? Mataas na ngayon ang gasolina. Ang krudo. Paano ngayon mamobilize ang mga sasakyan ng pastoral? Sabihin ng iilan, o di, kayo nga lang ang gumagamit ng aming ikaputandog para panggasolinahan yung inyong nagsigaraang mga sasakyan. Ang gagara daw ng sasakyan. Ang brand new pa, bago pang pintora. Maminamahal, nagtataka ako sa inyo. Sa lahat ng mga kapatiran sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibayong dagat, tuwang-tuwa sila na ang kanilang mga manggagawa, pinagpala ng mahal na Panginoon. Kayo rin ang may gamit nan, gagamitin natin yan kahit saan. Sa mamalakaya na maraming kaluluwa, sa pagkukrusada, naabot natin. At maminamahal, nagkakasala lang tayo o nag-iisip tayo. Nagsigaraan ng mga sasakyan ng pastoral, tapos tayo, naka-tricycle pa rin, naka-bisikleta pa rin, naka-single pa rin ang motor. Alam niyo po ba na ang resulta diyan? Dahil sa hindi katapat, kaya hindi mo natanggap ang pagpapala na tinatanggap ng pastoral. Kaya nga, sabi, imbakin, dalhin sa kamalig ng Diyos para ang kamalig ng Diyos ay mapupuno, pati kayo mapupuno rin. Dahil ang mga mangangaral, ang mga manggagawa, apang nangangaral yan, maisip ang iyong katapatan, lagi kang ipanalangin na lahat ng iyong negosyo, lahat ng iyong hanap buhay, pinagkakitaan, pagpapalain, dahil sa iyong katapatan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ikay nagdudulot ng kapighatian, nasasaktan ang inyong mga magagawa dahil nakarinig ng kanyang pananalita. Kaya sabi ko na lang, kapag inggit, pikit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit tayo may iinggit? Yang mga sasakyan na yan, pleasure, lahat ng ating nakikita, dito na yan sa mundo, iwanan natin yan. Pag nag-rapture, kayong maiiwan dahil hindi nagtatapat, inyo na lahat yan. Dahil iwanan po namin sa inyo yan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Praise the Lord! Kami ay aming minimiti, makarating kami sa langit. Hindi yung aming nakikita. Gagamitin po natin na minamahal para, naalala ko tuloy nung nakarang 51st anniversary, gusto namin pumunta dahil hindi
Hindi kami nakarating dahil itong aking paa na kanan at itong aking mata na kanan ay may diferensya. Na naginip pa ako na medyo tayo'y nag-meet ng accident. Kaya sinong tutuloy? Dalawa pala kami, ating beloved elder, na nagkwento rin na naginip pa kayo beloved wife na disgrasya din. Sabi ko, paalala na sa atin yan, itutuloy pa ba tayo? Yung ating palang minamahal na mga kapatiran na hindi natin mawari kung anong iniisip dahil bigay lang daw sila ng bigay pagkatapos wala naman silang nagkikita, wala man daw sila maminamahal, nakikitang mga development at ang mga sasakyan natin ay nagsigaraan lang. Para sa inyong kaalaman, yung nakabukod dyan, bigay yan ng ating beloved Peach. Kung wala kayo dito nung Miyerkules na in-explain ko. Yung aming mga sasakyan na mga purong sikanahan, may mga sasakyan ako maminamahal na iniipon-ipon para sa inyong kaalaman, andiyan ating beloved Sister Jen, aking mahal na anak, sila pang nag-negotiate. Yung Starex ko, maminamahal na dalawa. Mayroon pa akong ibang mga sasakyan. Unti-unti namin pong iniipon yan at binibinta namin para makabili din naman kami ng may upgrade namin kahit sikanan din lang. Eh kung yun ang ating gagawin, eh pagpapalain tayo. Pero yung maminamahal, yung ating iniisip na aming ikaputhandog yan, binibigay namin yan, maminamahal. Kung kayo nga ay gustong pagpalain, kami pa kayang mga manggagawa ang hindi. Lahat tayo ay gustong pagpalain. Kaya mas iniisip ng iyong lingkod na maging matapat sa lahat ng bagay dahil ang Diyos ang nagpo-provide sa lahat ng ating pangailangan. Sumusunod ako sa ating kagalang-galang na pastor nung araw. Ang aking sasakyan, Vauxhall, na 1969. Sabi ng ating kagalang-galang na pastor, huwag kang mag-alala, sweetheart. Sa ating mahal na assistant pastor, may beloved auntie. Ang sabi niya, huwag kang mag-alala, boy, darating ang araw. Magkaroon ka ng mga magagarang sasakyan at hindi ka na pupugak-pugak sa daan, hindi ka na hahabol sa amin. Talagang makikipagkaisa, makipagkarira ka na sa amin. Susundan ninyo kami kung saan kami. Eh, nangyayari ngayon. Sinabi ng propeta ng Diyos. Bakit? Dahil sinabi ng propeta ng Diyos, magtapat ka, ibigay mo yung pag-aari ng Diyos na ikasampung bagay tandog. Dahil ibubuhos ng malapayon ang masaganang pagpapala na walang sapat na silid na paglalagyan kapag ikaw at ako'y maging tapat. Amen? Amen? Pag nagtatapat ka, walang inggit. Amen? Amen? Kaya kung naiinggit, pikit na lang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano po yung ikasampung bahagi, tandog? Kapag kumita ka ng 100, ang 20 pesos diyan, hindi sa iyo, hindi sa atin. Pag-aari yan ng mahal na Panginoon. Ibigay mo. I-set aside mo, ipitin mo sa Bible mo, pagdating sa gawain, ibibigay mo. Kung yan naman ay 1,000, ang 200, i-set aside mo. Ilagay mo sa sobre, o di talagang iingatan mo. Yan ang 10% na ikapo at 10% na handog. At pag mayroon kang kinita na sa paghahanap buhay mo, trabaho, pumasok ka sa iyong pinagkakitaan, namamasada ka, nakahit ka, nakasumpong ka ng 10,000. Ang 2,000 diyan, para sa gawain ng mahal na Panginoon. I-set aside mo yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero, may pero. Sabi ng ating kagalang-galang na pastor, yung 20% na pagbibigay, para lang yan sa mga baguhan. Yung kaliligtas lang. Kung ikay matagal na Kristiyano, huwag kang manatili sa 20% pagbibigay. Magbibigay ka ngayon, higit pa sa 20%. 30 na, 40 na, 50 na. Kung akong iyong tatanungin, 80% ibibigay ko sa gawain ng mahal na Panginoon, 20 lang sa akin. Bakit? 2 lang kami ng anak ko. Yung 20% matitira sa amin, sobra-sobra pa. Sa 1,000, 200, di 200, makabili na kami ng lugaw. Amen. Kung 10,000 na, di 2,000 na. Kailan pa namin maubos yan? Kahit magli-liquid lang kami ng liquid eating lang kami, yung mga sabaw-sabaw lang. Yun ngayon talaga sa totoo, yun ang aming ginagawa. Dahil napakahirap ng buhay na mataba.
Sa totoo lang, sa tulong at habag ng mahal na Panginoon, ating sinisikap na tayo po'y mag-lose ng weight. Kaya, ang sabi ko, mahal na Panginoon, pinagpala mo ako sa katawan, pinagpala mo kami, kahit saan dadalhin, hindi po magbabago ang aking panuntunan, panindidigan. Ngayon, yung lupa ng aking Papa minamahal ay mayroong misyon na inatang sa aking balikat ng aking pinsan, aking mahal na pinsan, ating beloved minister, Willie James Almeida Jr. 80% ang aking pledge. Sinabi ko sa mga kapatid ko, maminamahal, 80% ang para sa gawain na malapayan, 20 lang sa atin. Yung 20 na yan, sa inyo pa. Sabi ko sa kanila, sa inyo pa, kahit 18%, 2% lang sa amin ng anak ko, 2 lang kami. Pagpapalain tayo na mahal na Panginoon kapag ating gawin itong mga bagay na ito. Naalala ko palagi si Sakeo. Si Sakeo pagkakita niya na darating ang mahal na Panginoon, dadaan sa kanya, sabi niya, kalahati ng aking kayamanan, mahal na Panginoon, ibibigay ko sa mga duka. At dahil maniningil siya ng buwis, 4 na beses siyang idoble na bayaran ang kanyang nasisingil ng sobra-sobra. Imagine yan. Kung titingnan mo, kalahati, di 50%. Ibalik pa niya ng 4 na beses. Di 40 na yun, di 90. 10% lang ang tinira ni Sakeo. Hindi lang binaliktad ang 2080. 10% lang natitira sa kanya. Pero ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, galit ang demonyo. Ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, dumarating ngayon sa bahay mo, Sakeo, ang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Magbigay ka ng 20%, ano na yon? Katanggap-tanggap na yon. Kaya sa akin, siyempre, iba ang pananampalataya ko sa inyo. Sabi nga ng Korinto, 4:2, lahat tayo nakikinig sa pagpapaliwanag sa pagbibigay. Lahat tayo nakikinig sa Ebanghelyo ng kaligtasan, dala ng ating kagalang-galang na pastor, dala ng ating kagalang-galang na assistant pastor, ng kanilang mga beloved children. Pero wala tayong pananampalataya. Kaya hindi lumakip sa atin ang mga tanda. Pero sa mga may pananampalataya at may gawa, lalakip sa kanila ang mga tanda. Kaya sabi ng Hebrew chapter 2 verse 3, paano ninyo takasan ang dakilang kaligtasan na may mga kalakip na mga himala, mga milagro, amen, amen, na sa kanilang pagbibigay ng may katapatan, tiyak ang langit at ang buhay na walang hanggan. 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Narito po ating beloved Elder Brother Saldi upang ipagpipray na po yung ating pagkakaloob. Tama-tama, medyo malalim na ang umaga, mag-uumaga na para wala nang matulog. Tutulugan din lang ninyo yung ating mga ngaral, kaya haba-habaan na natin ang exhortation para maintindihan ng lahat. Palakpakan po natin ang ating malapangin. Praise the Lord. Ihanda na po ang ating pagkaloob, magbigay na may kagalatan upang ating mahal na Panginoon maminamahal ay galak na galak din na titingin sa ating katapatan. Yan ay balik. Hindi lang a billion, million, trillion, hindi lang decillion time. Praise the Lord.
Salamat po sa ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Pagpalain po tayong lubos ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, minamahal. At sa umagang ito, time check, 5:20 po ng umaga na, alas 5:20. Tamang-tama lang, amen. Amen. Gising na tayo dahil sa Bisaya pa, gaas-gaas na sa kaadlawon. Ibig sabihin, nakikita na yung puti sa ating paligid. Tayo po na tayo tumayo upang magbigay galang sa salita ng Diyos. Dalhin natin pinagpalang mga ngaral. Narito po ating beloved preacher, Brother June Dumundon. Palakpakan natin ating malapayno. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Teacher, Kuya Bubiani. Tayo pong lahat ay magkaisang manalangin bago po tayo mag-aaral ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dakilang pagpalang Diyos, Ama namin manal, na nasa langit sa pangalan ng mga Kristo. O Diyos, narito po kami, Mahal na Panginoon, sa bahagi, Mahal na Panginoon, kung saan, Mahal na Panginoon. Kami po, O Diyos, muli ay mag-aaral ng ibang salita, Mahal na Panginoon, na isang, Mahal na Panginoon, pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa, O Diyos, Mahal na Panginoon. Bago po ang lahat, kami po, O Diyos, ay humihingi, Mahal na Panginoon, ng iyong dakilang mong kahabagan, Mahal na Panginoon. At sa pamamagitan po, Mahal na Panginoon, ng aming pag-aaral ng ibang salita, nawa buksan mo po, O Diyos, ang bawat kaisipan, ang bawat sa amin, Mahal na Panginoon. O Diyos, kahabagan mo po kami, patawarin mo kami sa aming mga kalikuan, sa aming mga pagsalangsang, Mahal na Panginoon, linisin mo po kami, O Diyos, ng iyong banal na dugo, magusto sa krus ng Kalbaryo. At Mahal na Panginoon, iabang lingkod, Mahal na Panginoon, sa pag-aaral namin, Mahal na Panginoon, banal na salita, Mahal na Panginoon, langis mo po, Mahal na Panginoon, banal na salita. Ikaw po, Diyos, ang magbigay, Mahal na Panginoon, ang mga katagas sa aking bibig, Mahal na Panginoon, maging pagpapala, Mahal na Panginoon, sa bawat sa amin, Mahal na Panginoon. At Mahal na Panginoon, salamat, Mahal na Panginoon, sa mga nauna maring papuri sa iyo, Mahal na Panginoon. Hallelujah, O Diyos. Mahal na Panginoon, kasihan mo po, Mahal na Panginoon, ang pakikinig, Mahal na salita, Mahal na Panginoon. Sa una po dalangin, Mahal na Panginoon, ang taong naligisan namin, Mahal na Pastor Rizal Almeida, Mahal na Panginoon, aming sinasaway ang lahat ng demonyo ng mga hadlang, demons of hindrances. In the name of Jesus, we bind the power of darkness. In the name of Jesus, amen and amen. Hallelujah. Purihan ang takilang Diyos. At bago po tayo dumaka po sa ating pag-aaral ng banal salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, una po sa lahat, ako po ay nagpapabon ng aking dakilang pagsamba, pagpupuri, at pagkatakilat karangalan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Purihin ang Diyos at ganoon din po, ako po ay nagpapabot at pag-aalala sa mga bunga at aral po ng ating beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Mama Dear, at sa ganoon din po mga beloved Almeida family, Almeida children, sa kanilang mga manugang at apo. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon, at ganoon din po pagbati po sa ating sa pangasiwa po ng ating beloved order preacher, Kuya Bubinir, at ganoon din po sa kanyang beloved daughter, Ate Vinesnir, sa mga gawa sa upasan natin pinakamamahal na Panginoon, sa mga kasama nating mga beloved elders, aking mga kapamanunugtog, mga choir members, at ganoon din po ang minamahal ko sa lahat po ng ating mga kapatiran, baguhan, datihan, at ganoon din po sa lahat po ng taga-subaybay ngayon po sa ating pong live streaming, ating live webcast. Purihin natin dakilang Diyos at kung saan po naabot ang ating malagawain sa iba't ibang dako, Luzon, Visayas, Mindanao, at ganoon din po sa ibayong dagat. Isang pong magandang umaga po sa ating lahat. At tayo po ay mag-aaral po ng banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ating pong buksan po ang lahat ng ating pong banal na kasulatan. Dito po sa aklat po ng Mateo, Kapitulo 19, ang talata ay 27 hanggang 30. At ang pamagatan po natin, mga minamahal ko, ang ating pong tema, ang ating titulo sa umagang ito, isulat po natin, Pagsuko sa Diyos ng may buong katapatan. Surrender to God faithfully. Kaya po pakibasa. Amen. Praise the Lord po. Dito po sa aklat ng Mateo Kapitulo 19, ang talata po ay 27 hanggang 30. Ganito po sinasabi, nang magkagayoy sumagot si Pedro at sinabi sa kanya, narito, iniwan namin ang lahat at nagsunod sa iyo. Ano baga ang kakamtin namin?
At sinabi ni Jesus sa kanila, katotohanan sinasabi ko sa inyo, na kayong nagsunod sa akin sa pagbabagong lahi, pagkauupo ang anak ng tao sa luklukan ng kanyang kalulatian, kayo na may magsisiupo sa labing dalawang luklukan upang magsihukom sa 12 angkan ng Israel. At ang bawat mag-iwan ng mga bahay o mga kapatid na lalaki o mga kapatid na babae o ama o ina o mga anak o mga lupa dahil sa aking pangalan ay tatanggap ng tig-100 at magsisipagmanan ng walang hanggang buhay. Dadapwat, marami ang mga una na mga huli at mga huli na mga una. Amen. Amen. Purihin po ang tigilang Diyos. Isang malakas na palakpak sa ating mahal na Panginoon. Tunay po, mga minamahal, napakaliwanag po, mga minamahal, ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ito po, mga minamahal ko, ay sinalita ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ito po ay nagtanong po, mga minamahal, si Pedro, mga minamahal, kung ano po ang kakamtin nila, mga minamahal, bilang mga apostol, kung sila po ay tatalima at susunod sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ang mga apostoles, mga minamahal, iniwan po nila ang kanilang mga magulang, ang kanilang mga kapatid, lahat po ng mga ari-arian, ang kanilang pong pangingisda, mga minamahal, at ganun din po, mga minamahal, ang kanilang mga pag-aaral, mga minamahal, ang kanilang mga negosyo, ang lahat po, mga minamahal, ng kanilang mga tinatangkilik. Purihin natin dakilang Diyos dahil lamang po sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa madaling salita, mga minamahal ko, bilang silang lingkod ng ating pinakamamahal na bilang tinawag ng ating dakilang Diyos, sila po ay totally po, mga minamahal, ibinigay nila ang kanilang buhay sa ating mahal na Panginoon. Isinuko po nila ang lahat, mga minamahal, ng kanilang buong pagkatao. Bilang pagsuko, mga minamahal, sila po ay nangaral ng banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po, mga minamahal ko, sa ating kapanuhan, bilang tayo po ay mga mananampalataya, tayo po ay may mga pinanggalingang kasalanan, mga minamahal, at tayo po ngayon ay tinawag na ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain niya, sa buong katotohanan, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal ko, ay narito po sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ang bawat sa atin po ay naghahangad ng buhay na walang hanggan. Tayo pong lahat ay may minimiti. Tayo po, mga minamahal, ay naghahangad na tayo po ay magkakaroon po, mga minamahal, ng kaligtasan doon po sa buhay na walang hanggan. Kaya po bilang mga makasalanan, mga minamalong araw, at tayo po nakakilala ngayon, tayo po binago na ating pinakamamahal na Panginoon, kinakailangan po natin ang ating buhay ngayon ay totally isurrender po natin, totally po isuko natin ang ating buong buhay sa ating dakilang Diyos. Katulad po yan, mga minamahal, ng isang alagad ng batas, mga minamahal ko. Ang pulis, mga minamahal, pag sila po, mga minamahal ko, may hinuhuling mga kriminal, sila po yung may mga hinuhuling salarin. Ang sabi po nila, sumuko ka na. Yan po, mga minamahal, ang binibigkas nila kung ayaw mong mamatay. So, sa madaling salita, mga minamahal, yung pong kriminal, yung pong salarin, pag yun po ang sinabi ng pulis, mga minamahal, yung pong salarin at yung kriminal, mga minamahal ko, siya po ay nagtataas ng kanya pong 2 kamay. Bilang pagsuko, mga minamahal, dahil nga po sa kanyang takot, ayaw po niyang mamatay. Alam niyo pa, mga minamahal, sa sanlibutan ito, mga minamahal ko, pag kriminal ka, nahuli ka, nagkasala ka, ang bagsak mo sa bilangguan. At pag nagkasala ka, mga minamahal ko, maghihimas ka ng malamig na rehas na bakal doon po sa kulungan. Subalit, sa ating mga mananampalataya, kapag tayo po naglingkod sa Diyos, tayo po ay sumuko, mga minamahal ko, sa ating mahal na Panginoon, ang ganti ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang pangako ng Diyos, ang kaligtasan, ang buhay na walang hanggan. Palakpakan natin ang ating dakilang Diyos. At tunay po, mga minamahal ko, bilang mananampalataya, bilang naglilingkod sa Diyos,
bilang susunod sa patakaran at bilang pagsunod sa mga palutuntunan ng ating mahal na Panginoon, tayo po kinakailangan pong sumuko. Isuko po natin ang ating buong buhay, yung ganap, mga minamahal ko, na pagsuko sa harapan ng Diyos upang tayo po ay aakyat doon po sa langit na pinangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. May mga mananampalataya na nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang ngayon, mga minamahal ko. Napakahirap nila pong sumunod sa kalooban ng Diyos. Sa ano pong kadahilanan? May mga mananampalataya, mga Kristiyano, napakahirap sumunod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bakit nga po? Hanggang ngayon, hindi pa po nila isinusuko yung buong buhay po nila sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napakahalaga po ang pagsuko sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bakit? Hindi po biro, mga minamahal, ang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang langit, mga minamahal ko, ang pintuan ng langit, ito po, mga minamahal ko, ay nakabukas para sa ating lahat na naglilingkod sa Kanya. Sa isang iglap, mga minamahal, sa pangalawang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon, ito na po ay magsasara ang pintuan ng langit. Kaya po, mga minamahal, binibigyan po tayo ng mga pagkakataon ng ating pinakamamahal na Panginoon na tayo po, habang bukas pa ang pintuan ng langit, kinakailangan po natin po isuko po ang ating buong buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon bilang isang mananampalataya. Napakapalad po natin, mga minamahal ko, na tayo po ay nakasumpong ng buong katotohanan na kung saan ang Diyos ay totoo na kumikilos sa ating mga buhay. 100%, mga minamahal, wala pong pag-aalinlangan, tayo po ay mga anak ng ating pinakamamahal na Panginoon, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Lahat magsabing Amen. Purihin nating dakilang Diyos. Tunay po, mga minamahal, ang paglilingkod sa Diyos, mga minamahal, ay napakahirap. Subalit, mga minamahal, ito po ay pinagagaan ng ating pinakamamahal na Panginoon kung tayo po ito pusong umiibig sa Diyos. Ang sabi ng banal na kasulatan, ang salita ng Diyos, ito po ay hindi po mabibigat ang mga palatuntunan at utos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya gayroon na lamang, mga minamahal, ang mga unang mga Kristiyano, mga minamahal, sa katauhan po, mga minamahal, ng ating mga apostoles, mga minamahal. Dahil nga po, ang sabi ni Pedro, mga minamahal, mahal na Panginoon, ano ang aming kakamtin kapag kami ay sumunod sa iyo, kapag kami ay naglingkod sa iyo. Ang sabi ng ating dakilang Diyos, dito po sa Mateo 19:28, at sinabi ni Jesus sa kanila, katotohanang sinasabi ko sa inyo na kayo'y nagsisunod sa akin sa pagbabagong lahi, pagka uupo na ang anak ng tao sa luklukan ng kanyang kalwalhatian, kayo na may magsisiupo sa 12 luklukan upang magsihukom sa 12 angkan ng Israel. Ang sabi ng Diyos, mga minamahal, sa pagbabagong lahi, ang sabi ng mahal na Panginoon, tayo daw po, mga minamahal ko, ay kasamaan natin ating mahal na Panginoon na maghukom pagdating, mga minamahal, doon po sa piling niya. So ang bawat Kristiyano, mga minamahal, ang ating minimiting, ating hinahangad, mga minamahal, ito pong gantimpala na kung saan ang buhay na walang hanggan. Kaya po ang bawat sa atin narito, tayo po ay nagsasakripisyo, tayo po, mga minamahal, ay nagpupuyat. Bakit? Dahil nga po gusto po natin ng gantimpala. Ang gantimpala, mga minamahal ko, ito po ang buhay na walang hanggan. Ang sanglibutan ito, mga minamahal, ito po, mga minamahal, habang nasa sanlibutan po tayo, ito po ating pinaka-training ground, mga minamahal. Habang tayo po naglilingkod sa Diyos, mga minamahal, tayo po tinuturuan ng ating pinakamamahal na Panginoon bilang isang banal at nasusunod sa kanyang banal na kalooban. So, mga minamahal, habang tayo po ay naglilingkod, mga minamahal, sa sanlibutan ito, mga minamahal, ang Diyos, mga minamahal, lahat ng bagay, mga minamahal, na bawal,
na gawin, mga minamahal, ng isang mananampalta, isang lingkod ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi na po natin ito ginagawa, mga minamahal, dahil gusto po natin ng buhay na walang hanggan. Ito po, mga minamahal, yung pong great reward, mga minamahal. Ang great reward, mga minamahal, ito po yung future reward, ito po yung eternal reward, ito po yung present reward, mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, tayo po, mga minamahal, ay kasama ng ating mahal na Panginoon na uupo, mga minamahal, at mag-uuko, mga minamahal, pagdating ng araw, mga minamahal, na siya po ay darating, mga minamahal, sa pangalawang pagbabalik niya. Amen. Praise the Lord. At tunay po, mga minamahal ko, ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, ang sabi ng Diyos, mga minamahal, ang ating buhay, mga minamahal, kinakailangan po nating ibigay ang lahat na haing banal sa kanya pong banal na harapan. Purihin ang Diyos. Kindly po pakibasa ang aklat po ng Roma, Kapitulo 12, ang talata ay 1. Kindly po. Ganito po ang pagkasabi. Kaya nga, mga kapatid, ipinamamanhi ko sa inyo, alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal, nakaayaya sa Diyos na siya ninyong katampatang pagsamba. Amen. Lahat magsabing Amen. Purihin ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po, mga minamahal, ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoon, na aalang-alang sa kahabagan ng Diyos, na ating iharap ang ating katawan na isang haing buhay, banal, nakaaya-aya sa Diyos na siya ninyong karampatang pagsamba. Habang tayo po, mga minamahal ko, naglilingkod sa Diyos, mga minamahal, kinakailangan daw natin pong iharap, mga minamahal, ang ating pong katawan na isang haing banal, mga minamahal. Kinakailangan po natin isuko lang lahat, mga minamahal. Kapag hindi po natin naisuko ang lahat, mga minamahal ko, wala pa po tayong buhay na walang hanggan. Tandaan po natin, mga kapatid, wala po tayong great reward. Hanggat hindi po natin isinusuko ito, wala pa po tayong buhay na walang hanggan. Magkakaroon lang po tayo, mga minamahal ko, ng buhay na walang hanggan kapag isinuko po natin ang lahat-lahat sa Diyos, ang ating ganap na buhay sa paglilingkod sa Kanya. Ang mga apostolis, mga minamahal, yung 12 apostolis, mga minamahal, sila po, mga minamahal ko, ay nagbigay ng kanilang taus-pusong paglilingkod sa Diyos. Ibinigay nila ang kanilang buhay, isinuko nila, mga minamahal ko. Wala silang iniwan. 100% mga minamahal, sila ay sumunod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mamatay at mabuhay. Ang sabi, mga minamahal ko, ni Apostol Pablo, for to me to live is Christ, and to die is gain. Mamatay, mabuhay, ang sabi ng Apostol Pablo, ay pakinabang. Tunay po, mga minamahal, ang naging karakter, mga minamahal, ng mga apostoles dito po sa Biblia, mga minamahal, sila po ay naging martir, mga minamahal. Ang mga apostoles, mga minamahal, sila po ay pinugutan ng ulo, sila po ay binalatan ng buhay. Sila po, mga minamahal, inuloblob, mga minamahal, sa kumukulong mantika. Ang iba, mga minamahal, ay pinako sa krus. Ang iba, mga minamahal, mga apostoles, sila po ay pinakain sa leon. Purihin nating dakilang Diyos. Matatandaan po natin, mga minamahal, si Propeta Isaias, mga minamahal, siya po ay ipinitay, mga minamahal. At nilagari ang kanyang dalawang paa, mga minamahal. Habang siya po ay nakabitay, mga minamahal, nilagari po kanyang dalawang paa. Ganun po, mga minamahal, yung brutal na naranasan ng mga unang mga mananampalataya. Si Mateo, mga minamahal, isang maniningil ng buwis, mga minamahal, isang karakter sa Biblia, sumulat po, mga minamahal, sila Mateo, sila Marcos, sila Lucas, mga minamahal, si Juan, mga minamahal, sila pong lahat ay nakaranas, mga minamahal, ng karumal-dumal na pananakit at brutal, mga minamahal, noong kanilang kapanahunan, mga minamahal. Si Mateo, mga minamahal ko, siya po ay pinatay, mga minamahal, sa pamamagitan ng sibat. Si Marcos naman, mga minamahal ko, doon po sa Ehipto, Alexandria, Egypt, mga minamahal, siya po ay pinahila, mga minamahal, ng kabayo. Habang inihila po siya ng kabayo, mga minamahal, siya po ay iniikot-ikot sa buong Egypt, mga minamahal. Mabilis ang takbo ng kabayo.
Doon po namatay mga minamahal, si Marcos mga minamahal. At ganun din po mga minamahal, si Lucas mga minamahal, ibinitay doon po sa isang olive tree mga minamahal. Binitay po siya mga minamahal dahil po sa pangangaral ng ating pinakamamahal na Panginoon. Si Juan mga minamahal ko na sumulat mga minamahal ng aklat ng Revelation mga minamahal. Siya po mga minamahal, pero inuloblob po siya mga minamahal sa kumukulong mantika. Ganyan po mga minamahal, ang mga brutal, mga minamahal ang nangyari sa mga unang mga Kristiyano, mga manampalataya sa Diyos. Si Pedro mga minamahal, pinako sa krus ng pabaliktad. Grabe mga minamahal. Si Pablo mga minamahal, pinugutan ng ulo. At si Bartolome mga minamahal, binalatan ng buhay bago siya pinugutan ng ulo. Si Santiago mga minamahal, pinugutan din ng ulo. At si Juan Bautista mga minamahal, kung ating mababasa sa Biblia mga minamahal, siya po ay pinugutan lang din ng ulo. Sumayaw po mga minamahal, yung pong anak ni Herodes mga minamahal. Dahil po sa kagalakan ng ni Herodes mga minamahal, ang sabi niya, hingin mo ang lahat ng iyong gusto at ibibigay ko sa iyo. Alam niyo pong sabi ng anak ni Herodes, gusto ko ang ulo ni Juan Bautista. Sa madalating salita mga minamahal, hinuli si Juan Bautista, pinugutan ng ulo. Ganon din po ang nangyari mga minamahal kay Santiago mga minamahal. Santiago, kapatid po ni Juan mga minamahal, anak ni Zebedeo. Yan din po ay hinuli ni Haring Herodes mga minamahal sa isang mababaw na kadahilanan lamang mga minamahal ko. Sila pong lahat ay pinugutan ng ulo. Grabe po mga minamahal, ang karumaldumal na brutal na mga nangyari sa mga unang mga manampalataya. Dahil lamang mga minamahal, totally po. Sila po ay sumuko ng 100%, walang pag-alinlangan dahil nga po, ang sabi ng Diyos, pag isinuko mo ang mong buhay, naghihintay sa iyo ang langit. Alam niyo po, sa libutan ito mga minamahal ko, binigyan po tayo ng karapatan, binigyan po tayo ng freedom, pwede tayong mamili kung anong gusto po natin. Pero tayong mga mananampalataya na nakakilala sa Diyos, ang pipiliin po natin ang buhay na walang hanggan. Subalit sa mga hindi naglilingkod sa Diyos, mga minamahal ko, ang tao na hindi naglilingkod sa ating dakilang Diyos, pagpikit niya po sa lupa, naghihintay na po ang impyerno, ang kapahamakan. Subalit sa mga Kristiyano na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, pagpikit mo dito sa lupa, siya namang pagdila mo doon na po sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin ang ating dakilang Diyos at totoo po mga minamahal, ang reward na naghihintay po sa atin. Kaya wag po natin pababayaan ang ating paglilingkod sa Diyos, mga minamahal. Ang karakteristik, mga minamahal, ng isang tunay na mananampalataya, ang kailangan pong isurrender po natin ang ating buong buhay sa Diyos. Dead to sin, ang sabi ng banal na kasulatan. Kinakailangan po tayo, mga minamahal, tayo po ay patay na po sa kasalanan. Sapagkat ang isang mananampalataya, mga minamahal, hindi na po tayo nabubuhay sa ating sarili. Ang sabi ng banal na kasulatan, ang isang pantas ay mabubuhay sa pananampalataya. The just shall live by faith, ang sabi ng banal na kasulatan. At tunay po, mga minamahal, dito po sa aklat po, mga minamahal, ng Mateo, balikan po natin, 19:30, ako na po na magbabasa. Dapat maraming mga una na mga huhuli at mga huli na mga uuna. Tandaan po natin, mga minamahal, ang sinabi ng banal na kasulatan, dapat maraming mga una na mga huhuli at ang mga huli na mga uuna. Huwag po nating sabihin tayo po ay nagbilang na po ng maraming taon sa paglilingkod sa Diyos. Ang iba sa atin, umabot na po ng 10 taon. Ang iba sa atin, umabot na po ng 12 taon, 30 taon sa paglilingkod sa Diyos. Ang tanong ko po, tayo po ba ay sumuko na po sa harapan ng Diyos, isunuko po natin ang ating buong buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan pong aking tanong, mga minamahal ko. Ang sabi ng banal na kasulatan, marami ang mga una na nangahuhuli. Bakit? Maraming mga una naglingkod sa Diyos na nagbilang na maraming taon.
Sila po ngayon ay nangahuhuli. Bakit? Matagal na naglilingkod sa Diyos, hindi pa ibinibigay ang buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi pa sila nagpapasakop sa Diyos. Hindi pa sila sumusunod sa lahat ng bagay na pinag-uutos ng ating pinakamamahal na Panginoon. At yung mga nangahuli, sila ang mga mga uuna. Tandaan po natin mga minamahal, may mga baguhan, mga minamahal na first love sa ating pinakamamahal na Panginoon. Makikita niyo po ang kanya po nga kainitan sa ating dakilang Diyos. Nandiyan po mga minamahal, totally po, kanila pong ibinibigay po yung kanila pong oras at panahon na sa paglilingkod sa Diyos. Pero sa ating mga minamahal ng palataya, dapat magising na po tayo mga minamahal. Dahil ang sanlibutan ito mga minamahal ko, ang sabi po ng ating beloved Lots mga minamahal, na hindi na raw po oras ang ating inihintay, kundi po mga minamahal, seconds na lamang mga minamahal ko, darating ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ang Diyos mga minamahal. Seconds na lamang mga minamahal, hindi na oras ang hihintayin. Ibig sabihin, nasa pintuan na ang ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo po lahat ay salubungin sa kanyang pagbabalik. Kung titignan po natin mga minamahal ko ang sanlibutan, titignan natin ating kapanahunan, ang ating henerasyon. Tandaan po natin mga minamahal ko, ang ating henerasyon. Ito po ang babalikan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Wala na pong susunod na henerasyon. Ito pong ating henerasyon mga minamahal ko, ito po ang babalikan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal ko, tayo pong lahat ay maghanda. Sapagkat ang mundong ito mga minamahal at tunay po mga minamahal, tayo po ay pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan lahat na po mga minamahal, ang lahat po ng mga signs na malapit nang dumating ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang bawat Kristiyano, kinakailangan po, huwag natin pong isipin na matagal pang bumalik ang Diyos. Matagal pang bumalik ang Diyos, mag-aral muna ako, magnegosyo muna ako, magtrabaho muna ako. Alam niyo pa mga kapatid, hindi naman po pinagbabawal yan ang magtrabaho. Hindi naman pinagbabawal ang mag-aral. Hindi naman po pinagbabawal ang negosyo. Ang sabi ng banal na kasulatan, but seek ye first the kingdom of God and His all righteousness, and all these things shall be added unto you. Ang sabi ng Diyos, idaragdag ng Diyos ang lahat ng bagay. Totoo po yan mga kapatid. Kung kung tayo po yung nag-aaral, hahabol po tayo sa gawain. Kung mayroon po tayong oras, kahit 2 oras na natitira na lang po sa gawain, pwede tayong humabol. Mayroon po tayong trabaho, may natitirang oras po sa ating trabaho na tayo po nag-out na po, humabol po tayo sa gawain. Doon po natin ipinapakita na hindi po natin priority ang pag-aaral, hindi po natin priority ang negosyo, hindi natin priority ang mga buhay sa sanlibutan. Palakpakan po natin yung pinakamamahal pang. Yun po ang ibig sabihin, mga minamahal ko, ng paglingkod sa Diyos, mga minamahal. Ipinapakita natin sa Diyos, mga minamahal, na hindi natin priority, hindi nakapokus ang ating isipan, mga minamahal, sa lahat ng mga bagay nandito po sa sanlibutan ito. Sapagkat, mga minamahal ko, ang sanlibutan ito, mga minamahal, ito po, mga minamahal, ay masusunog. Ito ay mapupugnaw, mga minamahal, ng malaking sunog, mga minamahal, na magagaling sa langit. Ang sanlibutan ito mga minamahal, tandaan po natin, tayo po ay nasa kalagitnaan mga minamahal ng paghuhukom ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sanlibutan mga minamahal, magmula po nung nakasala si Eva mga minamahal, magmula kay Abraham, kay Noah, kay Isaac at Jacob mga minamahal, ang sanlibutan, ito po ay nasa ilalim po ng paghuhukom ng Diyos. Kaya po ang sanlibutan ito mga minamahal, ito po'y huhukuman ng ating pinakamamahal ng Panginoon, na kung saan mga minamahal ko, si Noah mga minamahal, siya po mga minamahal ko, ay nangaral ng banal na salita ng ating dakilang Diyos. Dumating mga minamahal ang galit ng Diyos mga minamahal. Doon po mga minamahal sa panahon ng henerasyon ni Noah mga minamahal, na ang mga tao, totoo po mga minamahal, napakasama ng mga tao nung araw mga minamahal, umabot sa langit ang galit ng Diyos. Kaya pa mismo ang Diyos, mga minamahal ko, nagsisi ang Diyos na ginawa niya ang tao. Ang sabi nating mahal na Panginoon, pupuksain ko ang tao. Sa pamamagitan po, mga minamahal ko ni Noah, 120 days, mga minamahal, na ginawa ni Noah, mga minamahal. 120 years, mga minamahal, na ginawa.
Ninuwa, mga minamahal, ang daong. Siya po, mga minamahal ko, nangaral sa mga bundok. Siya po ay nangaral, mga minamahal, sa mga masamang tao, sa mga makasanlibutan, mga minamahal. Sinuwa, mga minamahal, ang sabi niya, huhukuman ng Diyos ang sanlibutan ito. Hukuman ng Diyos ang henerasyon na ito. Alam niyo pa, mga minamahal, siya ang sinuwa, mga minamahal, ibang ginawa kundi nangaral nung araw na iyo, mga minamahal, sa kanyang henerasyon. Napili ng Diyos, mga minamahal, si Noah, sapagkat, mga minamahal, siya po may dalisay na puso. Siya po ay pantas, siya po ay sakdal sa harapan ng Diyos. Tandaan po natin, mga minamahal, ang raraptunin ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung may dalisay na puso. May sakdal na pananampalataya sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. 120 years, mga minamahal, na ginawa ni Noah, mga minamahal, ang daong. At dumating ang panahon, mga minamahal, na sinaraduhan ng ating pinakamamahal, yung daong, mga minamahal. Dumating, mga minamahal, yung napakalaking baha. Lahat ng mga tao, mga minamahal, ng panahon na yun, mga minamahal, ay namatay. At ang nakaligtas lamang, mga minamahal, ang buong sambahayan lamang ni Noah. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. At tunay po, mga minamahal, sa ating kapanahunan, mga minamahal, tayo po'y pinagtatawanan, tayo po'y nangangaral ng banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang Diyos ay darating na. Yan po ang ating pinapangaral, mga minamahal, sa liputan ito. Subalit ang mga tao, mga minamahal ko, tunay po, mga minamahal, sila po ay nagbingi-bingihan, mga minamahal. Ang mga tao, mga minamahal ko, walang panahon maglingkod sa Diyos. Ang mga tao, mga minamahal, abala, mga minamahal, sa lahat ng bagay, sa lahat ng makarangyaan, lahat ng kalayawan ng laman sa sanlibutan ito. Purihin pong ating dakilang Diyos. At ngayon po, mga minamahal ko, tayo po, mga minamahal, pinaghahaanda ng Diyos, mga minamahal, habang bukas pa, mga minamahal, ang kalangitan, ang pintuan ng langit, mga minamahal. Samantalahin po natin, mga minamahal, umaabot na po tayo ng 40 years, mga minamahal, sa paglingkod sa Diyos. Ang San Carlos City, Pangasinan, mga minamahal, umaabot na po ng 40 years ang gawain, mga minamahal. Bawat sa atin po, mga minamahal, kinakailangan po nating isuko. Dapat tayo po, mga minamahal ko, ay maglingkod na po sa ating pinakamamahal na Panginoon na may pagsuko sa harapan ng Diyos, sapagkat darating na ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, ang gasolina, mga minamahal, ay tunay po, mga minamahal, na tumataas ng tumataas, mga minamahal. Wala na pong paghinto ang tigmaan, mga minamahal. Nagbabadya na po ito, mga minamahal, ng Third World War III, mga minamahal. Marami tayong naipong pera. Nakapag-aral po tayo, ito po lahat ay baliwala, mga minamahal ko. Bakit? Mayroon man tayong mga pera, may mga ipon man tayo, mayroon man tayong mga kayamanan, mga minamahal, subalit wala po tayong mabili. Bakit, mga minamahal ko? Lahat po, mga minamahal, ng mga sanksyon, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, ay babagsak na po, mga minamahal. Kaya po, ang bawat sa atin, mga minamahal, tayo po ay maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, nang may taus-pusong paglilingkod po sa Kanya. Purihin nating dakilang Diyos. Habang may pagkakataon po tayo, mga minamahal, tayo pong lahat ay maglingkod na may pagsisisi. Tayo po, mga minamahal po, maglingkod ng may pagpapakumbaba sa harapan ng Diyos. Pakibasa po ang aklat po ng Amos. Kaili po, Kapitulo 8, ang talata po 11 hanggang 12. Kaili po. Sa aklat po ng Amos, chapter 8, verse 11 and 12. Aklat po ng Amos, sa kabanata po ay 8, sa talatay 11 hanggang 12. Narito, ang mga araw ay dumarating, sabi ng Panginoong Diyos, na ako'y magpapasapit ng kagutom sa lupain, hindi kagutom sa tinapay o kauhawan man dahil sa tubig, kundi sa pagkarinig ng mga salita ng Panginoon. At sila'y magsisilaboy sa dagat, at mula sa hilagaan hanggang sa silanganan, sila'y magsisitakbo ng paroon parito upang hanapin ang salita ng Panginoon at hindi masusumpungan. Amen. Purihin ng Diyos, mga minamahal ko. Tayo po, mga minamahal ko, bumili na po tayo ng mga minamahal ng ating mga Biblia. Bakit, mga minamahal? Pagdating, mga minamahal, ng reign of Antichrist, mga minamahal, lahat po ng ating mga Biblia, ito po, mga minamahal, ay susunugin, mga minamahal.
kinakailangan po natin pong isaulo lahat ng nilalaman ng banal na salita natin pinakamamahal. Bakit? Pagdating ng araw ko, pag tayo po, mga minamahal ko, ay naiwan, mga minamahal, sa pagbabalik ng Diyos, ang rapture, mga minamahal, hahanapin po natin ang mga preacher, hahanapin po natin ang mga ngaral, hahanapin po natin ang salita ng Diyos, hindi na po natin masusumbungan. Yan po, mga minamahal, ang sinasabi ng banal na kasulatan. Pumunta ka sa kanluran, pumunta ka sa silangan, mga minamahal, hindi na po natin matatagpuan ang salita ng Diyos. Ang tao, mga minamahal, ang sabi po ng Apokalipsis, maybe 6, mga minamahal, hanapin ng tao ang kamatayan. Ang kamatayan ay tatakas po sa tao. Yan po, mga minamahal, ang pangako ng Diyos, mga minamahal. Ang tao, mga minamahal ko, maghahanap ng uhaw ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, di na po nila matatagpuan. Kaya pong sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, habang tayo po narito, mga minamahal, yakapin po natin ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi po ni David, mga minamahal, sa aklat po ng Psalms 119 verse 11, ang sabi ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang salita mo'y aking iniingatan sa aking puso upang huwag akong magkasala laban sa iyo. Ibig sabihin, mga minamahal, pagdating ng araw, mga minamahal ko, pag hanggang ngayon wala pa tayong mga Biblia, mga minamahal, pagdating ng araw, mga minamahal, hindi na po natin mababasa ang salita ng Diyos, sapagkat, mga minamahal, ito pong lahat ay susunugin, mga minamahal, na mga antikristo, mga minamahal. Ngayon po, mga minamahal, kinakailangan natin magbasa ng Biblia, mga minamahal, isa ulo po natin, isa puso natin, mga minamahal. Kung ito po, mga minamahal, na isa ulo po natin, na isa puso natin ang salita ng Diyos, hindi na po itong mananakaw ng diablo, mga minamahal. Dumating man yung mga bagay na mga kasakuna, mga problema, mga bagay, mga minamahal, na magpapabagsak po sa atin, mga minamahal. Alam po natin ang salita ng Diyos na isa puso po natin. Last verse, mga minamahal ko, pakibasa sa aklat po ng Mateo. Kapitulo 16, ang talata 24. Kaya po. Dito po sa aklat po ng Mateo, kabanata 16, talata po ay 24. Nang magkagayoy, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, kung ang sinumang tao'y ibig sumunod sa akin, ay tumanggi sa kanyang sarili, at pasanin ang kanyang krus, at sumunod sa akin. Amen. Purihin din kami ng Diyos. Salamat sa pagkabasa ng kanyang banal na salita. Totoo po, mga minamahal, sino pong sumunod sa ating pinakamahal na Panginoon, ang gusto pong sumuko at isuko po ang kanyang buhay, kinakailangan po nating tumanggi sa ating mga sarili. Hindi na po natin pag-aari ang ating sarili, ang Diyos na po ang nananahan po sa atin. Ang sabi ng banal na kasulatan, tayo po'y patay na po sa kasalanan, subalit buhay po tayo sa espiritual. At tunay po, mga katawang lupa natin, mga minamahal, may 5 senses ito, mga minamahal ko. Sense of seeing, sense of touching, sense of hearing, sense of tasting. Tunay po, mga minamahal, wala na po yan, tayo po yung mga patay na. Kung ating mga mata ay nagkakasala, dukutin po natin, mga minamahal. Kung ating kamay ay nagkakasala, putulin po natin. Sabi ng banal na kasulatan, kung ating paa, mga minamahal, ito ay nagkakasala, mga minamahal, putulin po natin. At ganoon din po, mga minamahal, ang ating tainga, mga minamahal, kung alam na ito po ay nagkakasala, mga minamahal ko. Ito po, mga minamahal, sabi ng banal na kasulatan, wala na po tayo, mga minamahal, ang sa 5 senses na ngayon, tayo po ay patay na po. Sabi ng banal na kasulatan, subalit sa literal, mga minamahal, tayo po ay buhay sa spiritual. Palakpakan po na ating pinakamamahal na Panginoon. Puri ng Diyos, na kailangan natin, mga minamahal, pasanin po natin ang ating mga cross. Ano ito pong pasanin natin, mga minamahal? Yung pong ating mga obligasyon sa church, yung ating pong mga pasanin, yung ating mga duties, mga minamahal, yung pong bilang katawan ng ating pinakamamahal na Panginoon, isa lamang po sa katawan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po yung magkaisa, tayo pong lahat, mga minamahal. Ito po ang ating pasanin ng ating mga duties sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat ng obligasyon po natin sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon at lahat po ng kapurihan. Pagkakila, pagkapasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa kanyang banal na salita. Binibigay ko sa ating beloved Jobin Terence. Sa ating pastor. You are here.
worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, touches every heart. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Hallelujah, hallelujah. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Amen. Praise the Lord. Simple lang ang mensahe sa atin, mga minamahal ng ating mahal na Panginoon. Magkaroon man na napakaraming kaguluhan, kaliwat kanan, magiging matatag ang isang Kristiyano hanggang ating kasama ang ating mahal na Panginoon. Jesus is our only hope. Kailangan natin mga minamahal, pagkatatag. Habang umiinit ang kaguluhan, nagpapakainit din dapat ang Kristiyano. Tatapos ng ating 40 years. What will happen after 40 years? Titigil na lang ba tayo? Kampanya na lang ba tayo? Pero sabi niyan, bagamat maraming takot ang dumarating sa iyo, paghawakan mo lahat ng pangako ng Diyos. Sabi nga ng awitin, even when I don't see you working, even when I feel it, you're working, you never stop working, you never stop working, even when I don't see it, you're working, even when I don't feel it, you're working, you never stop working, you never stop working, even when I don't see it, you're working, even when I don't feel it, you're working, you never stop working, you never stop
You never stop working. Even when I don't see it, you're working. I can feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. You are here. I worship you. I worship you. Thank you so much. Hallelujah. This is the only way we can worship you. Ito lang ang aming kayang gawin, ang papurihan niya. Pasalamat ka sa lahat ng gawa mo sa aming buhay. Moving in our midst. Ito lang ang aming maihalis. Tanging namin sa buhay. Alam namin di mo kami pamabayaan. Hallelujah, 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 hallelujah. In this place, I worship you. I worship you. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. I love you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Healing every heart. Hallelujah. I worship you. I worship you. Even when I don't see you working, even when I don't feel it, you're working. You never stop. You never Hallelujah, glory to God. You never stop. You never stop. Hallelujah, hallelujah. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop working. Let us pray. Dahil natin dumalangin, mga minamahal. Dakilang Diyos naman banal sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa iyong mga salita. Keeps on reminding us. Alam namin di mo kami pababaya. Sa iyo lamang kami umaas. Kaliwat kanan ng takot na dumarating sa aming buhay. Nagiging matatag lamang kami kapag aming mararamdaman ang iyong banal na presensya parati. Alam namin sa kabila ng aming nakikita, kumikilos ka upang kami yung pag-ingatan. Hindi mo kami pinababaya. Maraming salamat, mahal na Panginoon, sa iyong pag-ibig. Salamat sa iyong pagkalinga, sa iyong pagpapatawad. Salamat sa lahat ng ginagawa mo sa iyong buhay. Hindi mo kami pinababayaan. Humihingi kang patawaran sa aming nagpagkasala, pagkukulang. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Mga pagkasabaw sa amin. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Sa ating pumami naman ng mga bisita, ating mga beloved viewers, tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Apat na reglamento ng kaligtasan. Unang-una, pananampalataya. Mananampalataya kasi isang Diyos, walang iba, kundi ang ating mahal na Panginoong Jesus. Tumawag ka sa Kanya. Jesus is the answer. Pangalawa, pagsisisi. Magsisi ang bawat isa. Lahat natin nagkakasala. Sabi ng Roma, walang sino man nakabot sa kalulatian ng Diyos. Kinakailangan natin humingi ng kapatawaran. Pag tayo humingi ng kapatawaran, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Dahil ang Diyos ay buhay, nakikinig na yung panalangin. Pangatlo, ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Acts 2:38, ang sabi niya, be baptized in Jesus' name, so that sins will be forgiven, and you shall receive the power, the Holy Spirit. Kapag yung natanggap ang banal na presensya ng mahal na Panginoon, ang karamdaman ay gagaling. Ang lahat masamang pag-ugali, mawawala. Pagbabagong hinanap mo, kapayapaan, matatanggap. Ang pang-apat, kinamanatili sa iyo sa paglilingkod kapag siya'y patuloy na ginagawa
na pagdalo sa banal na gawain, patuloy na paghanap sa katotohanan, pagkakilala sa malapay ng Jesus, mararamdaman mo ang banal na presensya ng Diyos. Ito yung bautismo sa Espiritu Santo. Tuloy-tuloy yan. Hindi pwedeng titigil ka. Dapat nagpapatuloy ang mga anak ng Diyos. Tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Taas niyo ang inyong mga kamay. Ipigil niyo ang inyong mga mata. Lahat ang aking sasabihin niyo. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Jesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa umagang ito. Ako'y makasalanan, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawa. Mula no ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kong tuwin ni Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Isulat mo na ang aking pangalan dyan sa kalangitan, sa punang aking mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Sa iyong pangalan ni Jesus, amen. Praise the Lord. Kami na lamang po, dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamalapay ni Jesus na ito. Mga anak, tumanggap sa iyo, malapay noon. Ano man dahil na kayong paglapit sa iyo, tugunin mo sa malang kaparaanan. Walang bagay na mahirap sa iyo. Walang bagay na imposible sa iyo, malapay noon. Ano, abutin mo ang kanila mga pangailangan, malapay noon. Walang distansya makahadlang sa iyong pagpapala sa iyo, mga anak. Naman panalangin namin sa iyo, malapay sa mandalangin, aming ginagamit na malapay sa Estrada Almeida, patawarin sila sa kanyang mga daw pagkasana. Gawin mo sila tuwing na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Isulat ang kanyang mga pangalan sa kalatang buhay dyan sa kalangitan, sa punang kalimamal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga personal na panalangin, mga minamahal, pangangailangan. Tayong lahat ay dumalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamalapay na yung mga Panginoon ay salita kapag ay maramdaman sa Santo Espiritu. Kami may kapanipalaya sila at nagawa nagkaaway sa oras na ito sa pandalangin na aming ginagawa minabarbag sa Estrada Almeida. Ang pagmaminaman na mamanggawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng mga karamdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia, sipon, high blood, mga gawa nagkaaway, pananapaypay, kasawad in Jesus' name. We by the power of darkness, lahat ng gawa ng mga panunupay, pagkabay sa iglesia, kasaut in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus, kasaut in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Pumalagpag po tayo ng malakas mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Amen. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Sabay talon mga minamahal. Amen. Huwag magbibiro. Ang kinin natin na yung ating mga panalangin, ating natanggap na. Amen. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, dear God. Amen. Praise the Lord. At yan ang pagtatapos sa ating pong pangasalita ng Diyos. To God be the glory. At itadako na po sa ating pong announcement. Narito ating mga kapatid. Ating beloved elder brother, Dayo Rodriguez. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless us, our beloved preacher, beloved brother Job Perez. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At Panginoon mahal, hallelujah. Tayo pinadako na po mahal sa mga ilang pong mahalagang announcement. Hallelujah. At gaya po ng laging nire-remind sa atin minamahal ng ating beloved evangelist Pastor Wallace Radal Almeida, na wag talaga natin dapat kalimutan na lagi po tayong dumalo sa mga nagawain na natin pinakamamahal Panginoon 3 times a week, minamahal. Lagi tayong dumalo, Linggo, Miyerkules, at ating Friday overnight, minamahal. Dumalo lagi, minamahal. At ito'y grabing pagpapala talaga, minamahal. Sabi nga ng man of God, kung nais makasiguro sa kaligtasan, dumalo ka 3 times a week. At ganun din, minamahal, wag din natin kalimutan, minamahal, na laging humayo. Bagamat tapos na po, minamahal, ang ating dinaos, minamahal, na 40th anniversary, minamahal. Talagang ating paghayo, minamahal, ay buhay na natin, minamahal. Lagi tayong humayo pa rin, minamahal, saman tayo magtungo, saman tayo mapunta sa ating mga trabaho, sa ating mga mapunta sa lugar sa kung saan, minamahal, basta sakyan sa kung saan lugar, makatabi ng mga ating mga kababayan, minamahal, talagang mag-share ang Kristiyano, minamahal. Sapagkat sabi nga, yan na ang ating buhay, minamahal.
At ganoon din minamahal, hallelujah, sa ating mga minamahal na kababayan po sa mga lugar, minamahal, sa buong mundo, minamahal, ay talagang ang kaligtasan ay ngayon, minamahal. Talagang lumapit na po sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, ng Jesus Miracle Crusade. Meron po yan sa lahat ng bansa, minamahal, na malapit po sa atin. Talagang tayo lumapit na, minamahal. Ating tanggapin ang ating dakilang Diyos. At ating paglingkuran, minamahal, malapit na po magbabalik ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay na talagang dapat siguraduhin ng kaligtasan. Kaya maglingkod na sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din, minamahal, dito sa malapit sa lugar ng dito sa Pangasinan, sapagkat may gawain po dito sa lugar ng San Carlos, minamahal, dito po sa Barangay Mamar, Palaming Road, 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Lalo na kung malapit kayo dito, minamahal, sapagkat nagdadaos dito ng mga services, minamahal. Every Sunday po ang ating general worship ay alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Yung ating general worship every Sunday. At ganoon din ang ating midweek service tuwing Miyerkules po yan, minamahal. Alauna ng hapon hanggang alas 5:30 po ng hapon. Yan po ang ating midweek service tuwing Miyerkules po, minamahal. At tayo din po nagdadaos ng ating overnight prayer every Friday, alas 9 ng gabi ng Biyernes at ang natatapos po ng alas 6 ng umaga ng Sabado, minamahal. Yan po ang ating overnight prayer, minamahal. At sabi ng man of God, talagang ating pagsumikapan, minamahal, sapagkat katubas niyan ay 3 days fasting sa kapangyarihan. Kaya lagi po natin pagsumikapan ang mga bawat dalong yan, minamahal, upang talagang sabi nga ng man of God, para makasiguro tayo sa ating mga kaligtasan, minamahal. At huwag kalimutan, minamahal, idaan yung ating 10 piso, 5 piso sa ating beloved sisters information, minamahal, sapagkat marami sa ating mga minamahal na kababayan ang naliligtas dyan, lalo na sa ating mga kababayan, minamahal, na talagang grabe ang mga problema, hindi makatulog sa problema, hindi makatulog sa mga karamdaman, grabing kirot, sakit na naramdaman kapag kanilang mapanood yung minamahal. Ang ating panagawain sa TV at radio program, minamahal, yan ay talagang marami sa ating mga minamahal na kapatid ang naligtas na po dyan, kaya ating patuloy na suportahan yung minamahal. At huwag talagang kalimutan din, minamahal, manood sa ating TV program sa PTV 8, minamahal. Every Saturday po yan, alas 10:30 ng gabi. Every Saturday, hanggang alas 12 po ng hating gabi. Ang nangaral po dyan ang ating beloved Honorable Evangelist Pastor Belsa Almeda, at ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, upang talagang tayo laging ma-remind, minamahal, sa mga turot aral ng mga lingkod ng Diyos. At talagang sa patuloy natin talagang paglilingkod sa ating pinakamamahal Panginoon, kinakailangan po natin, minamahal, para tayo laging ma-remind, ma-refresh sa mga turot aral, minamahal, na talagang lagi natin napapakinabangan, minamahal. At ganoon din sa ating mga anak, minamahal, upang kanilang makita din at kanilang masundan din, minamahal. At kanilang makita kung gaano tayo lubos sa pinagpala ng ating dakilang Diyos sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At ganoon din, minamahal, sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah, na may mga nais maliwanagan, sa ating mga beloved sisters, hallelujah, may mga katanungan, pwede pong lumapit sa ating beloved sisters information kay beloved ate, minamahal, just sisters information po. At sa ating mga beloved brothers naman po, na may nais matugunan, may katanungan, minamahal, at pwede pong lumapit dito sa luhuran po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier. At ganoon din, minamahal, sa ating mga minamahal na beloved choir, sa ating beloved adults choir, meron po tayong practice right after po ng ating closing prayer sa ating beloved adults choir po. At ang ating beloved youth and singles choir, maging sa ating beloved finest choir po, meron pong practice mamaya po ng alas 6, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At mamayang alas 6 po, minamahal, ang practice ng ating youth and singles choir, maging ating beloved Jesus Finest Generation Choir. At kung meron pong karagdagan, Kuya, praise the Lord. Opo. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. At sa ating mga minamahal na kapatid po, dahil meron po tayong kapatid minamahal, talagang kailangan na natin ding suportahan din minamahal. Sa ating mga kapatid na talagang, dahil meron po tayong kapatid minamahal na talagang ililibing po ngayon, hallelujah, na po sa may dako ng Orbis Tondo minamahal.
Sa ating mga minamahal na kapatid, pwede pong mag-abot tayo, minamahal, ng konti nating maitutulong sa kanila, minamahal. At ibigay na lang po sa ating beloved, dyan po sa may sister's information dito po, kaya beloved Sister Beng po, minamahal. At dyan na lamang iabot po, minamahal, sa mga nais tumulong po, minamahal. Mag-abot ng kanilang konting maitutulong po, minamahal, para po sa ating mahal na kapatid na namatayan po, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon and praise the Lord. At ang mahal na Panginoon po magbalik sa inyo ng maka-milyong beses, hallelujah, sa mga pagpapalang yan. Talagang yan ay talagang grabing pagpapala, ibalik sa inyo ng milyong beses na ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Kung may karagdagan pa akong ibang announcement, ate, amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon at tayo magpasalamat sa ating dakilang Diyos, tagumpay ng ating mahal na gawain sa magdamagang pagpupuri, tayo lubos sa pinagpala ng ating dakilang Diyos. At sa ating pong magtatapos, ating na po binibigyan mo pagkakaroon sa ating beloved elder, beloved brother Ron Benitez, upang tayo pangunahan sa ating pasalamat. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord.